Dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Hello! And we are back! Dito po sa ating RTV Tarlac Channel 26. Nagugulat ako doon. Magandang umaga po ulit. Welcome sa ating mga learners and teachers. Ito na po ang opener natin ng Aral TarlakHenyo at kami pa rin po ang inyong napapanood, napapakinggan. At ngayon, syempre, meron na tayong live streaming sa Facebook at sa ating YouTube. Lynn Gabilan po, kasama ko ang ever beautiful na si... Ate Leng, ikaw yun. Leng Lopez Chamson po. Nagpapik po kami ng aking partner para sa opener ng ating Aral TarlakHenyo. Silipin lang natin, Lynn, ano? Siyempre, mga estudyante, mas, alam mo, iba yung kilig eh. Opo. Kilig factor. Ang pangalan. Yes. Nababate. Oo, ayan na sila, Ate Leng. Sila Leslie Maurera, sila Jerwin Robert Hidalgo from Herona North District. Yes. Shout out muna tayo sa kanila. Magandang morning po sa inyo, no? Yung mga teachers natin, mga parents na, ayan, si Ichiro Kurosaki. Kumusta ka na, Ichiro? Namimiss ko si Ichiro. Sila Jerwin Robert Hidalgo po from Herona. Binanggit ko na pala siya. Sila Arlen Pasko, Ate Leng, Alvan Pasko, magandang morning sa inyo pong lahat. Ilagay din po ninyo yung kung saang munisipyo yung inyong school. Ayan, katulad po ni Geo Narnola at si Jopin Flores Pineda. Good morning po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga viewers natin ngayon, ng mga estudyante na nakatutok na sa atin ngayon. Ate Leng? And of course, abangan po ninyo, live na live yung ating mga teacher broadcasters sa kani-kanila pong mga tahanan. Doon po sila nagbo-broadcast. Mamaya po, starting at 8:30, start na po yung ating mga lessons, Naku, mukha yatang parang naiwan ko yung aking schedule. Makikisuyo na lang po ulit ako sa ating mga kasamahan dyan sa tech. Pasensya na, ulyanin na rin yata ako. Ate Leng, naiwan ko yung aking schedule. Inabot kanina ni Inabot na sa akin kanina ni Direk Kiko. Madalas ka nang makakalimot, ano iniisip mo? Oo nga, ate. Namimiss na kasi kita. Ayan. Thank you kay Sir James. Ayan, inabot na. Nasa akin na, Ate Leng, yung ating schedule. Siguro mainam na banggitin ko na po muna yung ating schedule para sa ating mga bago natin batiin itong mga nagsusulputang mga estudyante, mga teachers na nagpapagreet. Go ahead, Lynn. Yes, thank you po, Ate Leng. So today is Wednesday. Ayan, April 14, 2021. At narito po yung ating schedule for today. Yung pang-umaga po natin, starting at 8:30 hanggang 8:55, grade 4 po yan. Walang iba kung hindi si Teacher Lea Monica Guzman. Ituturo po ni Teacher Lea Monica Guzman, ESP. Ayan, edukasyon sa pagpapakatao. Si Teacher Lea Monica Guzman, I'm sure nakatutok na rin po ngayon, nakaantabay na itong si Ma'am Lea dahil siya po ang first subject natin.
Kasunod po ni Ma'am Leia, si Sir Christian Zulueta. Science naman po ang ituturo ng ating teacher broadcaster na si Teacher Christian by 9 o'clock till 9:25. And then, kasunod po dyan, math. Ayan, ang favorite subject po ng lahat. Si Teacher Ludeline S. Mariano. Siya po yung ating teacher broadcaster ng math. By 10 o'clock till 10:25 naman, si Teacher Beth Azel Cortez. Filipino po ang ituturo sa atin ni Teacher Beth. And kasunod po from 10 o'clock till 10:25, Filipino naman po. Ayun nga, siya nga, si Teacher Beth Hazel Cortez. Filipino po, 10 o'clock till 10:25. And then, by 10:30, grade 5 naman, ESP po, yung first subject natin, si Teacher Kathleen Valeriano, yung ating teacher broadcaster for grade 5 pupils ng 10:30 hanggang 10:55. Kasunod po niyan yung science, si Teacher Maureen Garcia from 11 till 11:25. And then from 11:30 hanggang 11:55, si Teacher Marlon Pexon naman po. Ang ituturo po ni Teacher Marlon sa atin ay math. Ayan. And then from 12 o'clock till 12:25, babalik po si Teacher Beth Azel Cortez. Magtuturo po ulit siya ng Filipino para naman po sa mga grade 5 pupils. And then by 12:30 hanggang 12:55, meron po tayong homeroom guidance, para naman sa mga grade 8. Si Teacher Doan Joy Gabriel Aquino, ang ating pong teacher. Siya po ang makakasama natin mamayang 12:30 hanggang 12:55. In the afternoon naman po, mga panghapong klase natin para po sa mga junior high school students natin. For grade 8 students, ang first subject po natin mamayang alauna ay si Teacher Ivan Ave Ocampo, ESP po, para sa mga grade 8. Then from 1:30 hanggang 1:55, susunod po si Teacher Robin Hulipas. Science naman po ang ituturo sa atin. And then, ang next subject po, after po ng science ni Teacher Robin, 2 o'clock till 2:25, meron po ulit tayong math para naman po sa mga grade 8 pupils natin. So, wala pa pong name ng teacher, pero abangan nyo lang po yan. And then, from 2:30 hanggang 2:55, si Teacher Madeline Supan po. Filipino naman po ang ituturo ni Teacher Madeline para sa mga grade 8 students natin. By 3 o'clock hanggang 3:25, first subject naman para sa mga grade 9 students natin. With Teacher Maria Luisa Dupa, ESP po ang first subject. And then from 3:30 hanggang 3:55, si Teacher Peter Beltran po. Science po ang ituturo sa atin ni Teacher Peter. Kasunod po niya si Teacher Renilyn Lapitan. Math naman ang ituturo ni Teacher Renilyn from 4 o'clock till 4:25. Kasunod po nun, si Ma'am Rowella Torres, Filipino po, from 4:30 hanggang 4:55. And then, ang last subject natin sa hapon mamaya, Atileng, HGP, o yung ating homeroom and guidance. Ayan, sa mga grade 8 students natin. So, yan po, Atileng, mga teachers at mga learners na nanonood ngayon, yan po yung ating schedule for today, April 14, 2021. Araw po ngayon ng Miyerkules. Okay, Ate Yes. Leng, go Okay. ahead sa ating So mga this time naman, shout-out. Yes. batiin na natin. Mm-mm. Shout out tayo, no? Para naman mas lalo silang ganahan sa kanilang mga lessons for today. Alexander Fronda, happy morning. Evangeline Bacate Milyado, good morning. Kay Kyla. Kay May Milyado, watching from Agaspat Elementary School, Hirona North District. Si Ethel Grace Locom, ayan, meron pa siyang heart, blah, blah, blah. Si Francisco Uno, Francisco A. Hernando po, from Pau Elementary School, Kamiling West District. So may Kamiling na tayo. At kay Lai Tangan, good morning po. Kia Jane watching. Then si Maridel Noki, good morning, watching from Nambalan National High School, Santa Ignacia, Maya Paabak, Maimbagabigat kada kayo amin. And si Angeline Reyes, good morning. Si Co Tolentino Crane Sesme, happy morning, watching from Banban Central Elementary School. Ganun din kay Leslie
Maurera Parcasio, watching Mm-mm. from Matindig, Pura, Tarlac. Si Chloe, ayan, nasabi ko na ata si Chloe, ay hindi pa. Chloe Jastens Gomez, good morning, watching from Montada North, Central Elementary School, SSES Grade 4. Wow, ready na Mm-mm. siya mamaya. At eto pa din, si Opo. Adona Acosta Galanza. Good morning, watching from Sadumagi Elementary School, Annex, Paniki, Tarlac District. Kay pare kong Pikes, kay Mare kong Mera and family na nanonood na, Lin. Mm-mm. Hello po sa Si inyo. Kylie, sila yung mga kumpare ko, ano? Ito yung mga anak niya na kinasal yesterday. Oh, Si Kylie, congratulations. Opo. yes, oo. Si Kylie Jade Molidor, good morning, watching from Moncada North Central Elementary School. Si Mm-mm. William Lim, grade 4 tayo, William, ha? Grade 4 tayo. Grade 4 Uh-huh. tayo pamaya-maya. And grade Yes. 5. Si Odette Millado, good morning po. Infinity Gwen Millado from Magaspa, Quirona, watching po. Si Mm-mm. Noel Anton Ricor, Yes. ayan, Hello kids din from kay, Victoria opo. West Central Elementary Hello School. din kay Bea Alexa Simbre Lynn, sige. Garcia. Ate Leng, favorite subject nga raw po niya ang math. Sabi ni Bea. Sige nga, Bea, 1 plus Wow, 1. oo. 11. Ayun, ako, maraming salamat Joke sa lang yun, mga, ha? yun lang alam ko, wag ng 2 digits walang ganyanan. Walang 2 digits, 1 plus 1 lang muna. Ayun, sa mga learners natin, na nanonood ngayon, maraming salamat sa inyo. Dapat, maging ganyan kayo ka-active, pagka kayo ay nagpapa-shout out. Sana maging ganyan din kayo ka-active kapag nagle-lesson na yung ating mga teacher broadcasters. Kasi talagang nagtsatsaga po itong mga teachers natin, Ate Leng, naturuan po sila during this time of pandemic, And meron lang tayong isisingit siguro na balita kasi I'm sure may mga estudyante din dito sa lalawigan po ng Tarlac na baka naman nanghihingi rin sila ng ano tawag dito, yung parang academic ease or academic break. Kasi yun Yes, yung oo. sinisigaw ng ibang mga estudyante, Ate Leng, Kasi kailangan daw nila may Alam mo, academic. yung mga estudyante ngayon, ng ano, ha? Marunong na silang sumigaw. Oo, Ate Leng. So, kailangan daw nila ng academic break. Alam nyo, Oo. hindi rin kasi Oo. natin masisisi yung iba talaga, Ate Leng. Kasi, ako na-experience ko din, Ate Leng, kasi nagtuturo din tayo sa gabi. Nakikita natin yung online, iba rin kasi talaga siya eh. Yung tipong, eto, tinuturuan mo siya, pero kasi since nakabukas yung kanyang computer o kung ano man yung ginagamit niyang gadget, pwede pa kasi siyang mag-navigate dun sa iba eh, 'di ba? So hindi siya nakafocus sa Tama nga, oo. Oo, parang hirap Mm. kunin yung attention nila eh. Parang, teka lang sa akin ka muna makinig. Pero minsan hindi eh. Kasi nakikinig sila or may Ano mga sila ibang kasi, multitasking. Ayun. alam mo yung mga yan hindi sila talaga nakatutok na naka-focus. May mga naka-focus pero meron yung kunwari nakikinig, Mm-mm. naka-zoom na siya. Tapos Opo. may iniisip pa lang iba, tapos naalala niya, pupunta siya dun Mm-mm. sa sabi mo nga, magna-navigate siya, no? Opo. Totoo yun. Wala tayong magagawa doon kung masyadong, di ba? Oo. Minsan choice na ng estudyante Kaya yun nga, Ate Leng. Kaya napakaano talaga Mm. nito pong tindi nitong challenges na kinakaharap po ng mga estudyante, ng mga teachers, at ng mga parents. Kaya may mga estudyante po na nanghihingi ng tinatawag po nilang academic break. Sabi nila sa DepEd, pwede ba mag-academic break muna tayo? Pero alam niyo po, nanindigan ito pong Department of Education o ang DepEd na hindi daw po kailangang itigil ang pag-aaral ng mga estudyante natin kahit pa daw tayo ay nahaharap sa pandemya dulot po nitong COVID-19. So ayan, ang pahayag pong yan ay nilabas ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio. Kasunod po yan ng mga kahilingan nga ng ilang mga estudyante na magpatupad naman kayo ng academic break dahil nahihirapan daw po sila na makaagapay sa mga hamon na kinakaharap po ngayon ng umiiral na distance learning sa bansa dahil nga po sa pandemya.
Ayon pa rin po kay San Antonio, mayroon naman daw pong tinatawag na academic ease. Ano ba tong academic ease against academic break, okay? So ito daw po yung mas mainam na alternatibo upang matulungan yung ating mga estudyante na makaagapay sa kanilang pag-aaral. Ano? Paano ba to? Sinabi po ni San Antonio na ang kawalan daw po ng access sa teknolohiya ay hindi daw dahilan upang itigil ang klase. Kasi hindi naman lahat Ate Leng ay privilege, no, na merong maayos na internet connection, 'di ba? Meron din mga kababayan po tayo na hindi naman talaga sila pinalad na magkaroon ng maayos na internet connection. Yung iba talagang lalabas Meron pa. naman tayong mga modules din kasi, di Opo, may ba? mga Pwede naman printed, yung mga opo. modules na yan, printed modules na yan. Mm-mm. Pwedeng i-request ko sa mga teachers din kung Mm-mm. talagang wala po silang, di ba, kakayahan na talagang Yes. mag-internet, Totoo po mag-online. 'yun. So, kaparaanan na ng magulang yan, kaparaanan Mm-mm. na rin ng mga estudyante yan, na Opo. mag-request na po from the teachers. Eh, Oo. sila naman siguradong magbibigay. Ready naman yung mga modules na mga yan, bukod dun sa mga Yes. online na mga lessons, Classes, okay, Kahit tayo dyan, sa ating Aral TarlakHenyo, So, Opo, minsan alam natin, nagre-request din sila ng mga modules din po sa kanilang opo. mga teachers. 'Yun. Alam niyo yung academic ease naman, so sa mga ano 'to, usually siguro sa mga college, ano, sa mga college students kasi nakikita din natin ano, Ate Leng, na tindi. Ewan ko ba bakit may mga teachers na talagang binubuhos yung lahat ng project or assignments naman sa mga estudyante na medyo nahihirapan din, no? Kaya yung sa iba po, umaapila po sila sa mga teachers na itigil naman daw yung pagbibigay po ng Oo, strictong deadlines, no? Yung masyado silang strict sa deadlines sa mga estudyante. tama. Maging Magbigay maluwag naman. naman. Tama po Maging yun. maluwag naman po yung mga teachers, ibang mga teachers, At Yes. sa dami kasi ng mga Mm-mm. ginagawa din, hindi na rin sila magkanda-ugaga. Para bang Totoo. masyado na silang, 'di ba, burden na rin sila sa isip Opo. Naba-burned out ng din po sila. pag-aaral. Oo, sa Ayan. kanilang pag-aaral. Ito pa, kaliwat ka ng project. Pwede ba? Mm-mm. Na po, may mga ibang teachers kasi na ganyan Meron Yung ganun. project na lang ng project, isipin din ninyo, gastos din po yan. Totoo Ikaw ka, Ate kasama Leng. din. Mm. So, kaya medyo nababurnout din, Ate Leng, ano, yung ibang mga estudyante natin. So, luwagan lang po ng konti. Konting konsiderasyon lang din sa mga estudyante natin, ano? Ayan. So, buti naman dito, Ate Leng, meron tayong Aral TarlakHenyo, no? Meron tayong RBI or Mm. TVI na instruction. At least, medyo nakakaagapay itong ating mga estudyante. At meron nga, yun nga, binanggit mo kanina, Ate Leng, may mga printed learning materials po sila, yung modules na binibigay, ano, sa mga parents para magawa po ng mga estudyante. Gabayan na lang po natin sila at lalo-lalo na yung mga teachers natin, ayan, Yes, ginagabayan sila sa pagsagot ng Lynn. kanilang mga modules. Yes, Ate Leng? Alam mo yung mga tinuturo ng mga teacher broadcasters natin, siguro Mm. yung mga yan, piniprint out din nila yung mga yan, di ba? Opo. Para at least pwedeng ibigay sa mga estudyante, pag-aralan muli, lalo Mm. na kung hindi nakaka-catch up yung mga students natin na grade 4, grade 5, grade 8 and 9. So Mm. yun, saktong-sakto na yun, kung ano yung mga pinag-aaralan nila everyday. Siguro yung mga magulang, kapag hindi nakaka-catch up yung estudyante, pwede namang mag-request sa mga teachers natin, di ba? Alam ko may mga Yes. closely coordinated naman po yan. Yung Mm. mga teachers, yung mga students, plus yung mga magulang. Tama po yan, Ate Leng. At nako, naka-monitor ngayon ng DepEd Tarlac, Ate Leng. Yung ating mga DepEd executives. Ayan. So, nanonood po sila ngayon. Sila Sir Lambert, Ate Leng, hello sa kanila. I'm sure. Sir, miss Mm. na natin yan. Opo, nakakamiss din ano. Maraming salamat po at kayo po ay nakaisip din na bumuo ng ganito pong proyekto. Ito nga pong Project Shine, Aral TarlakHenyo na I'm sure ay napapakinabangan po ng ating mga estudyante ngayon dito po sa lalawigan ng Tarlac. So, ayun, Ate Leng, yung mga nagpapa-shoutout, naku, dumadami na sila. Kasi, Shout out muli. Eto nga. Mm. opo, Ayan, si Doc Emmanuel Corpus Reganet. hi Issue Doc. din po doon. Nakita ko na yung kanya, pagbati niya. At ganun din, eto yung mga
Pati daw siya, sabi niya, si Christina Mireille Mendoza, si Lailan Sangan. Mhm. Happy morning. Okay, wait lang. Ano yung mga lumalabas sa akin dito? Si Ayan. Robert Lorenzo, hindi na sila in order ha. Si Oo. Rimple Ray, Pilaw Isla, happy morning. Good morning daw Ayan, sa atin. Sabi ko na eh, naka-monitor si Doc Lambert, Ate Leng eh. So good morning daw po sa oo, oo, lahat. oo. Mm. Yes, thank you so much, Sir Doc Lambert. At Yes. si Emmanuel naman sabi niya, HGP8 today. Don't Yeah. forget the HGP8 today. Okay. Good morning everybody for watching from Kamiling Central Elementary School. Hello, Shane Manila. Jesusa Dimple G. Castales. Nagpapa-shout out. Ayan, na-shout ko na. Patricia Great Company Medina watching from Tolega Sur Elementary School. Keep safe po. Yan, kayo rin. Mm-mm. And si Jennifer Fario, happy morning po. Stephanie Ann Fario watching from Batang Elementary School. Malapit kami dito. Sa ating Mm. mga kapwa ko guro, salamat sa inyong pagpupunyagi ninyo at sa mga mag-aaral natin. Pakinabangan ninyong mabuti itong ating gawain sa Project Shine, Aral TarlakHenyo. Tayong lahat ay safe. Yes, sir. At ako safe na safe dito na sa bahay. Si Francesca Sofia Quijano. Good morning, watching from Batang. Okay. Si Chloe. Yan, nakailang ka na Chloe, ha? Oh, go ahead, Lynn. Opo, si Miss Catherine Agliam Caronongan, dyan po sa may San Miguel Elementary School, San Manuel District. Ayan, ako, ang bilis, no? Yan, San Miguel, San Manuel. And hello kay Stephen Carl Pineda. Good morning daw sa atin, Ate Leng at Ate Lynn. Good morning din sa'yo, Stephen. Thank you. Hello. And kay Cristel Katigay, watching from San Raimundo Elementary School. Magandang morning po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi ha, kahit nandyan lang kayo sa inyong mga bahay, o kung lalabas kayo, naku, make sure na meron po kayong suot na face mask at face shield. At lagi po kayong may dala dapat na alcohol para po at least nasa-sanitize yung inyong mga kamay. Ano? Yung mga estudyante natin, bawal pa po yung mga lumalabas sa mga 15 years old, Ate Leng, di ba, na mga bata. At yung mga 65 years old and 17 above. pababa. O yun, 17. Okay. Ayan, so bawal muna. So dyan muna kayo mag-aral sa inyong mga tahanan, sa ating mga estudyante ngayon. Okay, Ate Leng? Yes, si Ivan Lugma. Hi. Si Mhm. Lana, si Shane Manila. And si Jillian Cordoba, watching from Malwid, Cabrera Elementary School. Oo. Si Bea Alexa Simbre Garcia. Si pare kong Pikes. Ayan, nanonood daw siya din. Talagang hindi talaga Wow. napalampasan ni pare kong Pikes. Ano? Tsaka si Marco Nera. Oo. Okay. Good morning Teacher po. Babe, pasok ka na dyan. Habang naglalampaso daw siya. Wow. Retired teacher nito ng San Vicente, si Teacher Babes ko. Ayan. Aha. Yung ating birthday At, celebrator kahapon, Ate Leng, si Ate Teresa Pacheco Galvez. Ayan, nanonood din siya ngayon. yeah. Ingat-ingat Oo, dyan sa Metro Tere. Manila. Opo. Related ha. Ingat-ingat. Si Mm-mm. Ma'am Babes, eto nakikinig na siya. Hello, happy morning po. Sandali lang. At i-check ko lang. Baka may gustong, gustong Okay. ipanambagan. Okay. Aha. Meron na lang tayong last At 2 eto, minutes, Ate Leng. yes, eto, public service lang daw. At Okay. galing dun sa isang nag-text, no? Wala siyang pangalan, bagong natin to, listener. Sige po. So, blessed day po. At maraming beses po, kulang-kulang modules na nagbibigay. Kung pwede daw po, sabihin sa teacher kung ilang modules yun na kukunin nila para sa school pa lang ma-check na kasi hirap po, kulang-kulang na nakukuha nilang modules at mali Mm. sa admission. So Mhm. yun, may nag-text po, wala naman pong pangalan. Mm-mm. Or lang, siguro new listener natin to. So please lang po, pwede pong sabihin, ano ba ito, Tarlac City or di ba? Oo, Ah, oo. mga kulang-kulang na modules po. So para at marami po nakikinig sa atin ng mga teachers. So Mm-mm. ulitin ko,
kulang-kulang daw yung mga modules na naibibigay. Kung pwede, Mhm. mga teachers, ilan ba yung modules na dapat nilang makuha Mm. at para ma-check na po sa school kasi hirap po kung kulang-kulang at malilate daw po Yes. yung mga bata sa admission. Thank Okay. you po. Listener Okay. natin 'to. Mm. Mm. And with that, Ate Leng, tayo po ay pansamantala ng mamamaalam dito po sa ating opener ng ating Aral TarlakHenyo. Ingat lamang po kayo palagi. Ito po ang inyong lingkod, Lynn Gabilan. Leng Lopez Chamson po. Thank you so much. Stay safe. Aral TarlakHenyo. Susunod na. Okay. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac,
Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Binibining Lea Monica R. Guzman, sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ko kayo sa Most Essential Learning Competency na nakapagpihan sa pakikinig o pagbabasa ng mga pamanang kulturang material at di material. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang learning activity sheets sa ika-4 na baitang sa ESP. Mangyaring buksan ito at ating tuklasin ang aralin ngayong araw. Bago natin simulan ang ating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang aralin noong nakaraang linggo. Matanong ko lang, ano ang kulturang material? Sabi ni Jade, ang kulturang material ay bahagi ng ating kultura na tuwirang kinakatawan ng mga pisikal na bagay. Tama ka dyan, Jade. Ito ay tumutukoy sa ating mga kasuotan, panitikan, gaya ng alamat, tula, at epiko. Mga pagkain at kagamitan kung saan tayo ay nakikilala bilang isang lahi o bilang mga Pilipino. Patunay lamang na tayo sa Pilipinas ay sagana sa maipagmamalaking kultura. Ngayon ay may maikli tayong pagsusulit tungkol sa nagdaan nating aralin. Pero huwag kayong mabahala sapagkat ang layunin ng pagsusulit na ito ay upang matulungan kayong mas maunawaan pa ang nakaraang aralin natin. Ihanda ang lapis at papel sa pagsagot. Para naman sa mga nanonood ng ating FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong kasagutan. Taglayin pa rin ang disiplina at respeto sa pagko-comment. Umpisahan na natin! Heto, at babasahin ko ang panuto. Isulat ang thumbs up kung ang mga sumusunod na larawan ay halimbawa ng material na kultura sa Mindanao. At thumbs down naman kung hindi. Ulitin ko, isulat ang thumbs up kung ang mga sumusunod na larawan ay halimbawa ng material na kultura sa Mindanao. At thumbs down naman kung hindi. Ano ang nakikita nyo sa larawan, mga bata? Ito ay sikat na pagkain ngayon na fermented na gulay
gaya ng repolyo, carrots, sili at iba pang pampalasa. Ito ay tinatawag na kimchi. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Ang tamang sagot ay thumbs down! Dahil ang kimchi ay pagkain ng bansang Korea. Ano naman ang makikita niyo sa sunod na larawan? Makikita sa larawan ang makukulay na tela na may kakaibang disenyo na hinabi gamit ang himaymay ng abaka. Ang nasa larawan ay isang uri ng kasuotan ng pangkat tibuli. Ito ba ay thumbs up o thumbs down? Ang tamang sagot ay thumbs up. Ito ay kasuotan na ipinagmamalaki ng pangkat etnikong tibuli sa Timog Cotabato sa Mindanao. Ang tawag dito ay tinala. Para sa pangatlong bilang, ano ang nakikita ninyo? Ito ay uri ng tambol na hugis barrel na may parang dalawang ulo sa magkabilaan na kadalasan daw ay gawa sa balat ng hayop. Sa tingin nyo, ito ba ay thumbs up o thumbs down? Ang tamang sagot ay thumbs up. Ang tawag dito ay tinonggong na isang instrumento sa musika ng katutubong etniko sa Mindanao pa rin. Pinabati ko kayo ng may ngiti sa aking mga labi dahil sa batid kong kayo ay porsigitong matuto at handang maging inspirasyon para sa iba. Mamaya ay may maikli muli tayong pagsusulit pero hep hep hep, huwag kayong mag-alala. Tiyak na masasagutan niyo ito basta't makikinig kayo sa akin. Sa puntong ito, ating tuklasin ang bagong aralin ngayong araw. Handa na ba kayo? Kung handa na, halina't umariba, makinig at maging alerto sa ating aralin na pinamagatang Kultura ko, ipagmamalaki kong tunay. Ang mga Pilipino ay kilala sa buong mundo sa kanilang natatanging pagpapahalaga sa kultura. Kaya't ating tuklasin ang kulturang di material ng Mindanao. Pero, bago ang lahat, ano nga ba ang kulturang di material? Ang kulturang di material ay mga bagay na hindi nahahawakan o di nahihipo tulad ng kaugalian, paniniwala, wika, edukasyon at pagpapahalagang taglay ng mga Pilipino. Halimbawa ng kulturang material ay ang wikang manobo, ang pagmamano, pagkamatapat, bayanihan at pagmamahal sa kapwa. Alam niyo ba na nakamamangha ang Mindanao? Ang mayaman na kultura nito ay bukod tangi. Halika at samahan mo akong alamin ang ilan sa mga tradisyon at paniniwala sa Mindanao. Ayon sa matatandang panitikan, ang Mindanao ay hango sa salitang Magindalaon na tumutukoy sa pinakamakapangyarihang pinuno ng katutubo. Tinatawag rin ang Mindanao na lupaing pangako. Gaya ng nabanggit ko noong nakaraan, malaking porsyento ng Mindanao ay kinabibilangan ng Muslim at Morong na hindi tuluyang nasakop ng mananakop na Kastila upang impluwensyahan ng relihiyong Kristyanismo. Bisaya o Cebuano ang karaniwang dialekto ng tao roon. At alam nyo rin ba na mayaman sa pangkat etniko ang Mindanao? Oo, ilan sa mga ito ay ang Maranao, Tiboli, Tausug, Bantiao, Subanen at marami pang iba. Upang mas mapahalagahan natin ang natatanging kultura sa ating bansa, ay dadako tayo sa segment na #ishare mo, kung saan ay may ilang ipipicture tayong mga karanasan ng ilan sa ating mga kababayan. Ngunit may 3 kong paalala, ang stop, look, at listen. Ang stop o itigil muna ang mga
gawaing maaaring makaapekto sa pakikinig ninyo. Look o tignan na ang hawak na learning activity sheets at itala ang mahalagang impormasyon at syempre ang listen, makinig at unawain ang mapapakinggang kwento. Ang sulat ay mula kay Janice, isang guro na nadestino sa Surigao del Norte. Kumusta ang lahat? Siguro ay nagtataka kayo kung bakit wala pa rin ako sa Tarlac. Miss na miss ko na rin kayo, pero huwag kayong mag-alala sa akin dito dahil maayos at masaya ako. Naaalala ko tuloy, noong papunta pa lamang ako dito, ay labis na ang pagkabahala ni Mama sapagkat bali-balita noon na delikatong magpunta sa Mindanao dahil mapapanood sa balita ang mga bakbakan ng armadong kalalakihan. Ngunit buo ang loob kong makipagsapalaran sa Mindanao dahil sa pangarap kong makapagturo. Hindi maaalis sa akin na malungkot sa una dahil namimiss ko na ang Tarlac. Pero no worries dahil masayang-masaya ako sa trabaho. Alam niyo ba na kay bubuti ng mga tao rito? Salungat sa inaakala ko. Naalala ko pa noong bagong salta ako dito ay takot akong lumabas sa inuupahan kong bahay dahil sa wala akong kakilala. Isang araw, habang papunta ako sa eskwelahan, ay napansin ko na ang lugar ay ibang-iba sa Tarlac. Umira lang pakiramdam kong ako ay naiiba sa kanila at baka ayaw nila sa akin. Pero, alam niyo ba, nang ako ay papunta na sa eskwelahan, kung saan ako magtuturo ay malugod akong pinati ng isang babaeng may balabal sa ulo na ang tawag daw ay kumbong o hijab. Isa pala siyang Muslim. Siya ay si Amina. Napag-alaman kong kapwa kaming guro sa iisang paaralan. Naging kaibigan ko siya at marami akong natutunan sa kanya. Sa maikling panahon ay agad kaming naging matalik na magkaibigan. Sa kabila ng pagkakaiba namin ng relihiyon ay mas umiral ang pagiging dugong Pilipino namin. Nagbabahagian kami ng mga paniniwala pero nandun pa rin ang respeto sa bawat isa. Sinabi niya na siya ay nakatakdang ikasal ayon sa kasunduan ng dalawang pamilyang kinabibilangan niya. Nasaksihan ko ang pagbibigay kaya o dowry ng mapapangasawa niya sa kanya. Ito ay yung pagkakaloob ng maaaring pera, yaman na pamana, o ari-arian ng isang lalaking Muslim sa kanyang nais pakasalan. Ito ay pagpapakita di umano ng wagas na pagmamahal at malinis na intensyon. Noon ay natanong ko na rin kung bakit sila ay balot na balot ang kasuotan, lalo na sa kababaihan. Yun pala ay sumisimbolo ito sa kanilang pagkatao sa pagiging malinis, dalisay at marangal. Nasaksihan ko rin ang lalim ng pananampalataya nila kay Allah, ang kanilang Diyos, kapag sila ay nag-aayuno tuwing sasapit ang Ramadan. Labis pa akong namangha nang napag-alaman kong ang mga tuturuan ko ay halong Muslim at Kristiyanong mga bata. Nakita ko na ang Mindanao ay lugar na hindi dapat katakutan. Ito ay lugar ng pagmamahalan. Ang mga ngiting babati sa iyo at mga kaugaliang ikamamangha mo ay ilan lamang sa dahilan kung bakit napamahal ako ng gusto sa lugar na ito. Sana balang araw ay mabisita niyo rin ang lugar kung nasaan ako upang marami rin kayong magagandang aral na matututunan sa mga tao rito. 10 taon na rin ang nakakalipas at ako ay patuloy pa rin na humaling, hindi lamang sa lugar na ito, maging sa kultura at mga taong naririto. Masasabi ko na natagpuan ko ang pangarap kong tungkulin dito sa lupaing pangako. Sana mapili itong kwento ko. I Heart Mindanao, I Heart Philippines, mabuhay! Naibigan niyo ba ang kwento mga basta?
ano ang reaksyon nyo sa kwento ni Johnny? Sabi sa isang comment, wow naman, astig! Hindi nga ba't nakamamangha? Dapat nga ba nating ingatan ang mga paniniwalang ito kahit taliwas ito sa kinalakihan nating kaugalian? Well, mahalagang ingatan ito sapagkat anumang tribo o pangkat tayo nabibilang, dapat tayo ay magbuklod-buklod bilang isang lahi. May tanong o comment ka ba? Mag-share ka naman ng iyong karanasan gamit ang hashtag na #iHeart mo at #iHeartMindanao. Sa katunayan ay humingi na ako ng saloobin mula sa ilan sa mga mag-aaral ng San Francisco Elementary School. Heto ang ilan sa kanilang mga naging reaksyon. Sabi ni Monica ay gusto ko pong magpunta sa Mindanao. Wow! Sabi naman ni Jam Matangkay, wala naman po sa relihiyon makikita ang pakikisama ng tao, kundi dahil sa pakikipagkaibigan sa kapwa. Wow naman. Sabi naman ni Alexis, totoo po ba na si Pangulong Duterte ay taga Mindanao? Tama ka dyan, Alexis, dahil si President Duterte ay taga Davao. Ayan. At sabi naman ni Jasmine, wow, sana all maraming mababait sa lugar. Sana all maraming gumagalang sa'yo kagaya dyan. I Heart Philippines, mabuhay. Ayan, tamang hugot lang, Jasmine, ano? Pero maraming Pilipinong mababait, Jasmine. Fighting! Ayon naman kay John Bridge Aguilar, tara na, ipagmalaki. Balang araw makakapunta din ako dito kasama ang aking mga kaibigan. #Jeric, #iHeartMindanao, #mabuhay. Wow, hintayin namin ang kwento mo, John Bridge. I-share mo ha. Sana nga matapos na ang pandemyang ito upang makabisita tayo ng walang pangamba sa kalusugan. Maraming salamat sa masugid na pagsubaybay sa i-share mo. Aasahan kong kayo rin ay masayang-masaya sa mga kaibigan nyo anumang pangkat o lugar na kinabibilangan nyo. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Ngayon naman ay ang pagkakataon niyong ipamalas ang inyong natutunan sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Pero hep, huwag mapahala. Tiyak na masasagutan niyo ito ng mahusay. Humingi ng patnubay at gabay kay nanay, tatay o kung sino mang kasama niyong maaaring gumabay sa pagsagot. At kung game na, i-comment at pikasin ang aarangkada kayang-kaya. Papasahin ko ang panuto, kaya maging alerto at makinig ng mabuti. Ihanda ang lapis at papel para naman sa nanonood ng ating FB Live. Gamitin ang FB chat box ha. Ito ang panuto. Iguhit ang puso kung sa tingin nyo ay nagpapakita ito ng kawilihan o pagpapahalaga sa kultura ng Mindanao at bilog naman kung ito ay hindi. Ulitin ko, iguhit ang puso kung sa tingin nyo ay nagpapakita ito ng kawilihan o pagpapahalaga sa kultura ng Mindanao at bilog naman kung hindi. Para sa unang bilang, pinagtawanan mo ang kaklase mong badyaw nang minsan siyang sumayaw sa isang programa. Ulitin ko, pinagtawanan mo ang kaklase mong badyaw nang minsan siyang sumayaw sa isang programa. Puso o bilog? Ang tamang sagot ay bilog. Sa bawat tugtugin at sayaw, nakakubli ang kinang ng makulay na kultura. At para sa ikalawang bilang, basahin ang pangalawang bilang. Masayang tinanggap mo ang durian na bigay sa iyo ng iyong kaibigang galing Davao. Ulitin ko, masayang tinanggap mo ang durian na bigay sa iyo ng iyong kaibigan galing Davao. Ang tamang sagot ay puso. Magaling mga bata. At para naman sa ikatlong bilang, magiliw mong tinanggap ang imbitasyon
ng mga katutubong manobo na makilahok sa kanilang pagtatanghal. Ulitin ko, magiliw mong tinanggap ang imbitasyon ng mga katutubong manobo na makilahok sa kanilang pagtatanghal. Ang tamang sagot ay puso. Ayan, magaling mga bata. At para sa ikalimang bilang, nagkalat ka sa moske ng mga Muslim. Kahit na alam mong ito ay sagradong lugar para sa kanila. Ang tamang sagot ay bilog. Irespeto ang relihiyon ng bawat isa. At syempre, ang sunod, pinahalagaan at iniingatan mo ang kultura ng Pilipinas kahit magkakaiba ang paniniwala ng bawat isa. Ulitin ko, pinapahalagahan at iniingatan mo ang kultura ng Pilipinas kahit magkakaiba ang paniniwala ng bawat isa. Ang sagot ay puso! Pinabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Tunay nga na mahalagang malaman natin ang di-material na kultura sa iba't ibang panig ng bansa. Tandaan na ang mga bagay na hindi nahahawakan o di nahihipo tulad ng kaugalian, paniniwala, wika, edukasyon at pagpapahalagang taglay ay ilan lamang na makakatandaan na tayo ay Pilipinong magkakapatid at iisa ang lahi. Ang mga katutubong pangkat sa amang sulok ng bansa tulad mo ay Pilipino rin. Sa gitna ng mga pagbabagong dulot ng teknolohiya at malayang pagpasok ng bagong kaalaman, isang malaking hamon para sa mga katutubo natin ang mapanatili ang kanilang kultura. May ibang mga tao na di nauunawaan ang kanilang kultura, kaya't may mga pagkakataong sila ay naisasantabi o kung minsan naman ay hindi tinatanggap. Hanggat ang kanilang mga gawi ay hindi lumalabag sa karapatang pantao, dapat silang igalang at unawain. Ang kailangan nila ay pagtanggap. Higit sa pagiging Pilipino, sila rin ay taong tulad mo na may karapatang mabuhay ng matiwasay. Kaya, bilang isang Pilipino ay nararapat lamang na ipakita sa mundo kung gaano tayo kayaman sa mga pamanang kultura ng ating lahi. Tangkilikin ang sariling musika, sayaw, kwentong bayan o anumang bagay na pamana sa atin ng ating lahi sa amang sulok ng bansa. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Yan. At panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natututunan sa araw na ito ay iyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Binibining Lea Monica R. Guzman na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod.
may problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Magandang buhay mga bata sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Good morning once again, everyone. Good morning to you, and to you, especially you, my grade 4 science learners. Sir Z is back for another exciting learning adventure that I prepared for you today. It's me, your teacher, broadcaster, and explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. You are now tuned in to Aral TarlakHenyo of our very own DEPED Tarlac Province Division, and we are live on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, 82.8 on your AM radio. And of course, to keep me safe like you guys, I am broadcasting remotely from my very own home here in Herona, Tarlac. We are now class on our part 2 of our discussion. It is Wednesday today, and our topic is still the same: how light travels. Science 4, third quarter, week 4. And once we're done with this module, I hope you will learn everything that I will share to you so that 1. You will be able to define and explain in your own words what light is. 2. Identify how light travel. 3. Be able to describe how light travel. And be able to perform simple activities that shows how light travel. So if you're all excited, me too. So with no further ado, go get your pens, your notepads, and your copy of the Science 4 module for this week, because our roller coaster ride for today in Science 4 is about to begin. How do light behave or travel? Now, of course, before we proceed with our actual discussion for today, question: do you still remember all the things that we have covered last Monday? To see if you can still recall the details of our previous discussion, let's go ahead and do a pop quiz. I have here 10 questions related to the last discussion, and you got 10 seconds to throw your answers. Send your answers, of course, to the comment section down below for your participation if you are watching Facebook Live, okay? Very good. First question. Light is derived from what word? Again, light is derived from what word? The correct answer, class, is photon, which is the Greek word for light. Number 2. Photon is made up of what combination of energy? Just one word, class, but it is a combination of 2 different types of energies. What is this word? Photon is made up of electromagnetic energy, a combination of electrical energy and magnetic energy. Were you able to remember that, class? Comment your answers, okay? Down on the comment section below if you're watching Facebook. Very good. 3. Is light a form of matter? Again, is light a form of matter? No, it's not, because light is a form of energy. Next question. 4. If heat energy is also thermal energy, or known also as thermal energy, light energy is blank. So class, what is the other term for light energy?
Light energy is also known as radiant energy. Very good, class. You are doing well with the questions. Very good. Next, what is the approximate speed of light, or should we say, what is the speed of light? Approximately. The answer is 300 million meters per second. Wow, that is so extremely fast. Number 6, true or false? Visible or white light is actually a combination of different colors. Is it true or false? It is true, of course, if you remember. And I know you do. 7, we can change the arrangement of the colors of light when bended. Is it true or is it false? False. It will always be arranged as Roy Jeviv, or red followed by orange, yellow, green, blue, indigo, and always ends with violet. What materials through which light can easily pass through? That's transparent materials, or simply transparent. Nice. 9, these are materials through which only some parts of light can pass through. What type of material is this? Translucent materials. Amazing, guys. Keep it up, okay? Just keep it up. You're doing well. And for the last pop quiz question, number 10, light cannot pass through this type of material. Again, light cannot pass through this type of material. It is an opaque material. And that is totally awesome, class. I'm so thrilled to know that you have remembered everything we learned from last Monday. Very good. But just in case some of you now here miss our previous episode, let's do a quick recap. Last time, we learned that light is not matter. Instead, light is energy and that it travels through space in a straight line. But of course, coming from the source of light, these particles radiate outward or spreads outward. We also learned that the other term for light energy is radiant energy. Light is made up of many tiny photons. The word photon is a Greek word that means light. And photons are small particles of electromagnetic energy. Photons don't have mass, meaning they don't have physical bodies, so they can travel very fast, that we now call the speed of light. The approximate speed of light is 300 million meters per second. Visible or white light, or simply any light, is made up of many different colors with different wavelengths arranged in the order of Roy Jeviv. Roy Jeviv stands for red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. In reality, the visible light is made up of many different colors that combine to form a single white light that we have around us every day, class, or every time. At some point of the day, when the sun changes its angle, the color of the sky changes depending on the angle of the sun. Because of these colors inside the light that are visible to our naked, invisible, to our naked eyes. But in some parts of the world, especially those close to the northern and southern poles of the Earth, they can regularly see colorful lights dancing in the night sky. These are the northern lights, which is also called aurora borealis, and the southern lights, or the aurora australis. We also learned that there are different types of materials that can affect light. These are transparent materials, or materials that allow light to easily pass through; translucent materials, which allows only some part of the light to pass through; and the opaque materials that do not allow any light to pass through. Because opaque materials block off light, they form shadows behind them, which is the part or area that is not receiving any light. Some materials, mostly those that are transparent, can actually bend light and break it down into the different colors of the rainbow. This process of bending light is called refraction, one of the many things we will discuss today.
So those are the things we covered last time, class, about transparent, translucent, and opaque materials, and how these materials affect light. This time, we will talk about the light itself, how light behaves, and there are basically four different ways how light behaves, namely transmission, reflection, refraction, and absorption. For transmission, this is light going through an object or the transfer of light from one end to the other end, or from one side to the other side. The key word or main idea to help us remember transmission, class, is transfer of light, okay? The different mediums or types of objects involved in the transmission or transfer of light are those that we already covered last time: transparent materials, translucent materials, and opaque materials. These different types of materials affect how light can be or cannot be transferred, okay? Imagine, class, that this vertical thingy is a transparent object. Since transparent materials allows light to easily pass through, that means all the color frequencies inside the visible or white light can go through it and can be seen from the other side. With translucent materials, only some parts of light can go through. So that means only some of the color frequencies can be seen from the other side of the object. In this example, again, just an example, okay? The orange, yellow, and green colors were able to go through, but the material blocked the red, blue, indigo, and violet colors. But with opaque materials, all the color frequencies of the white light are blocked off. So that means we will not be able to see anything from behind the object that is blocking our view. Here is another illustration as example. Transparent materials allow all the colors of light to pass through it, so we can clearly see everything behind. Not all colors can pass through translucent materials, so we can only see some colors and the view is blurry or cloudy. While opaque materials do not allow any of the colors of light to pass through, so we could not see anything anymore if the view is blocked by an opaque material. Here is a cool trivia for you, class. Do you know that light can also be transmitted through irregular solid paths? Here are some examples of materials that even when bended, the light can be easily transmitted or transferred from one end to the other. Class, have you seen something like this before? I bet you do, because sometimes we have decorations that uses this type of material. And also, this material is used for internet connections, telephone connections, and other similar connections because it can transmit light extremely fast. So in this case, light is the signal. This type of material, class, is called fiber optic cables. Now we go to reflection. Reflection is the bouncing of light off or from a surface or a number of surfaces, depending if these surfaces can reflect light. Our keyword to remember or main idea for this one is bouncing of light. Imagine this, class, as an object that can reflect light, say a mirror or water or maybe a piece of shiny metal. Here, for example, is our light source. And this is, for example, again, our eyes as the person observing. When it comes to reflection, light from the source hits a reflective object, and then this light will bounce off the object towards the eyes of the person looking at the reflection. But class, the reflection of light is not always about hitting and bouncing off objects that can reflect light, okay? Like mirrors, glass, water, or metal. In fact, everything we see around us is the result of light being reflected by all and every object around us. Here is an example. We have, for example, two pieces of apple on a table in a very dark room. When light hits and bounces off these apples, the light bounces off the apples and goes straight to our eyes. That's why we can see the apples.
If we turn off the light in this dark room, we will not be able to see the apples even though it is right in front of us because there is no light bouncing off them. Light can also bounce many times in many different directions, class. Here, we have a light source, the apples from the last example, a mirror, and our eyes. When light hits the apples from a certain angle, the light reflected by the apples can bounce off towards, for example, in this case, a mirror. And then, this light that bounced off the apples and hit the mirror can also bounce again towards our eyes if we are looking at the mirror. Here are some other examples how light or colors can be reflected. Now, let's talk about refraction. Refraction is the bending or distortion of light as it passes through a medium or an object, particularly a transparent material. The key word to remember refraction is bending of light. Remember, class, that we learned from our last discussion that light can be bended, okay? Light can be bended as it passes through certain objects that can bend light. And since our eyes rely on lights to see, the bending of light can also affect how we see things since this light is the one that goes to our eyes. For example, we have here a light source and an illustration of a clear drinking glass. We put a pen or a pencil inside the drinking glass. And then we pour into the glass some water. In this case, class, the light will hit and bounce off the pencil in two different ways because some parts of the pencil are inside the water. Some of the light will hit and bounce off the exposed part of the pencil, but some of the light will hit the water first. This light will be bended by the water before it finally hits the part of the pencil that is under the water. So, the light that hits the exposed part of the pencil will bounce off the normal way, while the rest of the light that is bended by water will bounce off the part of the pencil under the water in a different way. This results to our eyes seeing different wavelengths of lights that made the pencil look either broken or with two different sizes. Here are other examples how bending of light can affect how we see things depending on how light is received by our eyes. So you can imagine that light can play tricks on our eyes, class, right? Just look at those pictures. Take note, class, that bending of light or refraction can also result to breaking up the visible white light into the different colors hidden inside it. Here is a simple experiment that you can do at home with a piece of white paper and a small clear drinking glass with some water. Notice that the water in the drinking glass caused the sunlight to bend and it broke down into the different colors like a rainbow on the paper. That is how refraction works. Now, absorption. With absorption, the light is absorbed by the material and converted into energy. The main idea for absorption to remember is absorbing light. Class, remember that light is energy, okay? Don't forget that. Light is energy. So it means that we can collect and use it as energy. One example how light energy is used every day is through the process of photosynthesis. Photosynthesis is the process used by plants to make their own food using the energy from the light. Note, class, that in the word photosynthesis, you will find the word photo. There you go. Photo, of course, like I said, means light. And it came from the Greek word photon. Now you know why during hot summer days, you should wear light-colored clothing that can reflect off light. Because dark-colored clothes will absorb light energy that will convert into heat energy, making you feel more hotter than normal, okay? So wear light-colored clothes, especially today, it's very hot, okay? Speaking of absorption and reflection of light,
Like I said a while back, the objects we see are actually the reflected colors or colors bended from the white light that reflected from the object into our eyes. While in the case of objects that appear colored black, these are actually objects that absorb all the colors of light. So no light bounced from them, making them look like colored black objects to our eyes. Example, this object reflected the blue color frequency from the white light, while absorbing the rest of the colors, so this object appears blue to the eyes of the observer. This one, a piece of leaf, reflected the green color frequency. That's why to us, the leaves of plants and trees look green. This beetle reflected mostly the red color frequency, so we see it as colored red. While the black parts, like I said, are the parts that absorb all the colors, so there is no color reflected from those parts, making them appear like colored black. Finally, to summarize, in today's discussion, we learned about the different ways how light behaves or travel through different materials, namely the reflection, absorption, and transmission. And not to forget, of course, refraction, which is the distorted or bended transmitted light. Now, class, it's time to test what we have learned so far. Did you remember all the things that I discussed? Okay, let's test that, all right? Everyone, go to page 9 of your modules and look for assessment. Again, all of you, turn your modules to page 9 and we will answer the activity assessment. If you still have time, you only got 2 minutes to complete this activity. Just select the letter of the correct answers, okay? Timer start. Let's begin. For this page, we have number 1 to number 5. You got 30 seconds before I go to the next questions. How are you doing so far, class? Oh, I mean 1 minute for this page. I know you can do this. 29 seconds to go for this page and for this set of questions. And I do believe there's music playing behind this presentation. Enjoy the music, class. We are about to go to the next set of questions. Are you now on number 4? I hope you're done because it's going to be the next one. So on this case, you will select the statement. For number 6, which statement is true? And for number 7, which statement is false? Once we're down to 30 seconds, we'll go to the last set of questions. There you go. These are the last set of questions. Number 8, number 9, and number 10. And we're now down to the last 20 seconds. Ten seconds to go. 5, 4, 3, 2, and 1. Time's up, class. All right, time's up, class. Pens down. Let's all go ahead and check your answers. No cheating, okay? Like I always say, if you made some mistakes, it's fine. Just go back, study, and master your lessons at your own pace. The correct answers are 1D, 2B, 3A, 4B, and 5C. For number 6 and 10, 6 to 10, B, D, D, B, and for number 10, letter C. Great job, class. Whether you got a perfect score or got some wrong answers, it's okay because for me, all of you, just like me, are awesome adventurers and explorers of science. And with that, the lesson for this week is done.
I hope you enjoyed your time learning with me, and I hope you've learned a lot of cool new stuff in science. Got some questions? Feel free to drop by my Facebook page and send me a question or two so I can get back to you with the answers. Don't forget to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26 to keep you up to date with the latest lessons and happenings here in your one and only Aral TarlakHenyo by our very own DEPED Tarlac province. Let me share to you one of my nuggets of life for a better future. Education is the key, and learning is everything. Tune in again next week, same time, same channel, grade 4. This is Sir Z, your teacher, broadcaster, and explorer body in this amazing world of science. Good luck, God bless, and stay safe. Class dismissed. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Congratulations, Radyo Filipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ika-5 baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Hello! Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for Grade 4 learners. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And always remember, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, April 14, 2021. We are now on the 4th week and lesson 7 for 3rd quarter. In going through this learning adventure, we will be discussing about relating one quadrilateral to another quadrilateral. The next 25 minutes is a group of series of activities and examples which will help you to learn and understand the relationship of quadrilateral to another quadrilateral. Are you ready to learn a new lesson today? Then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. But before we start, dear learners, please prepare the following: your math notebook, pen or pencil, and your learning activity sheet or last. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly, listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now, so we can start this exciting Wednesday learning experience. But first, let's have a recap on the previous lesson. Can you tell our topic last Monday? Absolutely correct! Last lesson was discussed by teacher Shiraline, and it's all about relates triangles to quadrilaterals. Let us check your knowledge of the previous lesson. Can you still remember what is a triangle and a quadrilateral? How are they related to one another? Very good. Triangle is a polygon with 3 sides and 3 angles with 180 degrees sum of angles. Quadrilateral is a polygon with 4 sides and 4 angles with 360 degrees sum of angles. Triangles and quadrilaterals are related in some aspects like about lines, sides, and angles. Let's have a short review test. I want you to identify the figure presented. Write A if the figure is a triangle, and B if the figure is a quadrilateral. I will give you 10 seconds after all the figure was presented. Are you ready? Very good. Then let's begin. Figure 1. A triangle, B quadrilateral. Figure 2. A triangle, B quadrilateral. Figure 3. A triangle, B quadrilateral. You may start to write your answer now.
Time is up. Let us answer. Our first figure has 4 sides and 4 angles. Therefore, it is a quadrilateral. And the correct answer is B. Figure 2 has 3 sides and 3 angles. It is a triangle. Therefore, the correct answer is A. And for figure 3 has 4 sides and 4 angles. Therefore, the correct answer is B. It is a quadrilateral. Did you have the same answers too? You are amazing! Are you excited for our lesson today? Great! Then let's begin. Listen to the story that I'm going to read. Ready? Very good. Yesterday, I was invited by a king to visit his palace. The name of the king is King Quadrilateral. But he is so sad. He forgot the name of his son and grandsons. He asked for our help. He wants us to identify the name of his sons and grandsons by describing each to us. Can we help him? Good job, learners! If someone needs help, do not hesitate to help the person. Helping one person might not change the whole world, but it could change the world for one person. And never get tired of doing little things for others. Sometimes, those little things occupy the biggest part of their hearts. Remember, it is cool to be helpful. Let us now help King Quadrilateral by completing the name of Quadrilateral's family tree. I will describe the sons and grandsons of the king. You can write the name of his sons and grandsons in the comment section of our FB live streaming. Let's begin. I am a quadrilateral with both pairs of opposite sides are parallel. Who am I? Very good. It is a parallelogram. Is a parallelogram a quadrilateral? Yes, it is. Next. I am a quadrilateral with exactly one pair of parallel sides. Who am I? Great job! It is a trapezoid. Is a trapezoid a quadrilateral? Yes, it is. And lastly, I am a quadrilateral with 2 pairs of equal adjacent sides. Who am I? You are amazing! It is a kite. And they are the sons, parallelogram, trapezoid, and kite. Now let us identify the grandsons of King Quadrilateral. You can notice in the quadrilateral's family tree, there are 3 grandsons below parallelogram. Let us recognize and identify the grandsons of King Quadrilateral. First, I am a parallelogram with 4 sides of equal length and 4 right angles. Who am I? Absolutely correct. It is square. Next, I am a parallelogram with 4 right angles with 2 pairs of opposite sides are equal and the other sides are longer than the other. We are talking about rectangle. You are correct. And finally, I am a parallelogram with 4 sides of equal length. Who am I? Excellent. It is rhombus. We already completed the quadrilateral's family tree. We identify and describe each sons and grandsons of King Quadrilateral. Do you think the king is happy now? I'm sure he is. He is already happy and grateful to everyone because his family now is complete. Great job and thank you everyone for helping King Quadrilateral. Let us go back again with the quadrilateral family tree. It is composed of parallelogram, trapezoid, kite, rhombus, rectangle, and square. Let us understand more about the properties of each quadrilateral. Let us begin with the properties of parallelogram. Opposite sides of parallelogram are parallel. AB is parallel with CD, and same as AD and BC is parallel. Opposite sides are equal. Opposite angles of parallelogram are equal. Angle ADC is equal with angle ABC. Likewise, angle DAB is equal with angle DCB. Diagonals of parallelogram bisect each other.
The parallelogram has diagonal AC and diagonal DB that bisect each other. Consecutive angles of parallelogram are supplementary. Angle A and angle B are supplementary with sum of 180 degrees. Angle B and angle C are supplementary with sum of 180 degrees. Angle C and angle D are supplementary with sum of 180 degrees. And angle D and angle A are supplementary with sum of 180 degrees. That is all about parallelogram. Properties of square. Square is a parallelogram, a rectangle, and a rhombus. It has all those characteristics. Has 4 equal sides. Has 4 right angles. The diagonals of a square bisect each other. The diagonals are equal. The diagonals are perpendicular, which creates 4 right angles. The diagonals bisect opposite angles. That is all about square. Properties of rectangle. Opposite sides are equal. Opposite sides are parallel. Every angle is a right angle. It has 4 right angles, and the sum of each angles is 360 degrees. Diagonals of rectangle are equal. Diagonals of rectangle bisect each other, which create 2 pairs of equal triangles. That is all about rectangle. Properties of rhombus. Same properties as a parallelogram. Opposite sides are equal. Opposite sides are parallel. Opposite angles are congruent. Diagonal bisect each other. Diagonals bisect opposite angles. Consecutive angles are supplementary. Angle A and angle B are supplementary. Angle B and angle C are supplementary. Angle C and angle D are supplementary. And angle D and angle A are supplementary with sum of 180 degrees. That is all about rhombus. Properties of trapezoid. A trapezoid is a quadrilateral with exactly 1 pair of parallel sides. The parallel sides of the trapezoid create 2 bases. Has 2 pairs of base angles, angle D and angle C, angle A and angle B. The non-parallel sides are the legs of the trapezoid. That is all about trapezoid. And lastly, properties of kite. 2 pairs of adjacent sides are equal. The side of each pair are congruent. Sides A and B, sides C and D are congruent. Diagonals intersect each other. One diagonal is perpendicular to another, and the angle between unequal sides are equal. That is kite. That is all about the properties of each quadrilaterals. We can now understand the relationship of each quadrilaterals. Using the quadrilateral family tree, we can see that there is connection between each quadrilateral. Parallelogram, trapezoid, kite, square, rectangle, and rhombus are all quadrilaterals. Rectangle, rhombus, and square are all parallelogram. They are all belong to parallelogram. Square is always a rectangle and a type of rhombus. From their given definition, rectangle and rhombus has 4 equal sides, same as the square. Rhombus can never be a square because square has 4 right angles, unlike rhombus which don't have 4 right angles. Trapezoid and kite are not parallelogram because they don't have 2 parallel sides. To further understand the relationship of each quadrilateral, we can also use this chart. The chart shows the characteristics of each quadrilateral, its similarities and differences. Let us start with characteristic of parallelogram. Opposite sides are equal. Opposite sides are parallel. Opposite angles are equal. Diagonal bisect each other. Characteristics of a square. Opposite sides are parallel. Opposite sides are equal. Opposite angles are equal. Diagonal bisect each other. Diagonals are equal. Diagonals are perpendicular. Has 4 right angles and has 4 equal sides.
Characteristics of rectangle. Opposite sides are parallel, opposite sides are equal, opposite angles are equal, diagonal bisect each other, diagonals are equal, and has 4 right angles. Characteristic of rhombus. Opposite sides are parallel, opposite sides are equal, opposite sides or opposite angles are equal, diagonal bisect each other, diagonals are perpendicular, and has 4 equal sides. Characteristic of trapezoid. One pair of opposite sides are parallel, and one pair of opposite sides are equal. And lastly, characteristics of kite. Diagonals are perpendicular. With all the properties and characteristics of quadrilaterals that we have learned today, we can now easily relate them with one another. Let us try to relate rectangle to rhombus. There are similarities between the two quadrilaterals. The opposite sides of rectangle and rhombus are parallel. The opposite sides are equal. Opposite angles are equal, and diagonal bisect each other. Isn't it easy now to relate them with one another? Yes, very good. Let us try another example. Relate parallelogram to square. The opposite sides of parallelogram and square are parallel. Opposite sides are equal, opposite angles are equal, and diagonal bisect each other. Great job, kids! We are already done with our lesson. I hope you have clearly understood the relationship of each quadrilateral. Remember, when we start to compare and contrast quadrilaterals, we find that some of these special characteristics are the same, while the others are completely different. Remember, there are many different types of quadrilaterals, and they all share the similarity of having 4 sides, 2 diagonals, and the sum of their interior angles is 360 degrees. They all have relationship to one another, but they are not exactly all alike and have different properties. I hope you understand and were able to follow our lesson on relating one quadrilateral to another quadrilateral. With that, I think you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just do your best and apply what you have learned for this session. Let us try to answer the activities that I will be given to you. You can see this on your learning activity sheets on page 17. Please listen carefully as I will read the direction on our first activity. Those who are watching through FB live streaming, you can write your answer in the comment section. 3 seconds will be given to you after each question. The direction given is answer the statement with yes or no. Again, I will repeat. Answer the statement with yes or no. Ready? Number 1. Do all quadrilaterals have 4 sides and 4 angles? Yes or no? If your answer is yes, then you are correct because all quadrilaterals have 4 sides and 4 angles. Number 2. Is a square a rhombus? Yes or no? The answer is yes. Every square is a rhombus because a square has all the properties of rhombus. Number 3. Is a trapezoid a parallelogram? Yes or no? No, because a trapezoid has only one pair of parallel sides. Number 4. Is a kite a trapezoid? Yes or no? No, it is not similar to trapezoid and no one pair of opposite sides are parallel. And lastly, number 5. Is a parallelogram a rectangle? Yes or no? Yes, it is.
when the parallelogram has 4 right angles? Did you have the same answers too? Wow! Great job, my dear learners! You deserve 5 claps. For our next activity, the given direction is draw and answer the questions that follow. For number 1, draw a rectangle and a parallelogram. Relate them with one another. In what aspect they are the same? In what aspect they are different? Number 2, draw and compare a square and a rhombus. Are there similarities between the two figures? Number 3, how kite and rhombus related to one another? I will give you 30 seconds to draw and write your answers. You may start now. Time is up! Let us answer number 1. Draw a rectangle and a parallelogram. Relate them with one another. In what aspect they are the same and in what aspect they are different? Did you draw the rectangle and parallelogram? Good job! Here are the similarities of rectangle and parallelogram. They are both quadrilaterals. Opposite sides are parallel to each other, opposite angles are equal, and diagonal bisect each other. Here are the differences between the two figures. All angles of rectangle are 90 degrees each, like in right angle at each vertex, while angles of parallelogram can be different. Diagonal of rectangle are equal length, while diagonals of parallelogram are not of equal length. For number 2, draw and compare a square and a rhombus. Is there similarities between the two figures? Yes, there are similarities between the two figures. They are both quadrilaterals. They also belong to parallelograms. Opposite sides are parallel to each other. Opposite sides are equal. Opposite angles are equal. Diagonal bisect each other. Diagonals are perpendicular, and they have 4 equal sides. And lastly, for number 3, how kite and rhombus related to one another. They are both quadrilaterals, and their diagonals are perpendicular. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall what we have learned so that we won't forget it. Remember, when we start to compare and contrast quadrilaterals, we find that some of these special characteristics are the same while others are completely different. There are many different types of quadrilaterals, and they all share the similarity of having 4 sides, 2 diagonals, and the sum of their interior angles is 360 degrees. They all have relationships to one another, but they are not all exactly alike and have different properties. With all the activities that we have made, I hope you have learned and enjoyed. For your better understanding with our lesson today, you can go back with your learning activity sheets, read it again, and try to do more examples. You may also continue to answer the activities that we are not able to finish. If you have any questions, clarifications about our lesson today, you can text me through this mobile phone number 0949 0109 That's 0949-0109-074. Or you can also message me on Messenger on my Facebook account at Laudilin Lumboy Salvador. And of course, don't forget to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26 so that you will be updated with the new lessons and activities we have for you in these coming weeks and months. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to my grade 4 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Laudilin S. Mariano,
your teacher broadcaster, saying again, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo! Have a great day, everyone! Goodbye! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac,
Channel 26. At DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang araw, mga magigiliw mong mag-aaral, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. At sa mga magulang na walang sawang nakaantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod at naghahatid ng impormasyon. Ang paaralang panghimpapawid sa Filipino. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Masaya kami at makakasama namin kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan. Ako si Binibining Beth Azel Facun Cortez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ika-4 na baitang. Sumasahing papawid mula sa Santa Ignacio, Tarlac. Isang panibagong araw, panibagong sigla, na puno na naman ng kaalaman. Pagbati at paghanga ang aking sanggit sa inyo mga minamahal kong mag-aaral, na laging nakikiisa sa bawat talakayan. Matanong ko lang mga bata, kamusta na kayo? Okay ba ang araw ninyo? Okay ba ang gising natin? Mabuti naman kung oo. Kaya't halina't sabay-sabay nating pagyamanin ang ating kaalaman. Ngunit bago yan, nais kong kunin ninyo ang inyong gagamitin na papel, panulat, at ang inyong learning activity sheet. Siguraduhin nasa maayos at tahimik na lugar ng inyong bahay upang mas maintindihan ang ating leksyon sa araw na ito. Paalala, kung may tanong o hindi naiintindihan sa ating pag-aaral, maaari ninyong i-text ang numero na ito, 0906-348-6496 o di kaya sa numero ng inyong mga guro sa Filipino. Maaaring ipasuyo kay Papa, Mama, o kung sino man ang kasama mong nakikinig na marunong sa telepono at sisikapin kong basahin ang inyong mga katanungan. Upang matiyak kong may natandaan pa kayo sa ating nakaraang aralin patungkol sa pagtukoy sa pang-abay, magbibigay ako ng isang pangungusap at tukuyin nyo kung ano ang pang-abay na ginamit dito. Pero bago yan, hawak nyo na ba ang papel, panulat at learning activity sheet na pinakuha ko? Mabuti naman kung ganon. Halina at atin nang simulan. Bilang panuto ng inyong gawain, pakinggang mabuti ang pangungusap na aking sasabihin o babasahin at tukuyin nyo kung ano ang pang-abay sa pangungusap. Isulat ang sagot sa papel na hawak ninyo. Handa na ba kayo? Pakinggan akong mabuti mga bata. Niyakap ni nanay ang aming bunso ng mahigpit. Niyakap ni nanay ang aming bunso ng mahigpit. Maaari nang sumagot. May nasulat na ba kayo? Sige nga, bago natin tignan kung tama ang inyong sagot, tatanungin ko muna kayo. Ano ba ang pang-abay? Tama, ang pang-abay ay naglalarawan ng kilos. Sa pangungusap na niyakap ni nanay ang aming bunso ng mahigpit, anong kilos ang ginawa ni nanay? Magaling!
Ang kilos na ginawa ni nanay sa pangungusap ay niyakap. Ano naman ang naglalarawan sa kilos na ginawa ni nanay sa bunso? Mahusay mga bata, ang sagot ay mahigpit. Ngayon mga bata, ano ang pang-abay sa pangungusap? Mahigpit. Lagi ba kayong niyayakap ng inyong mga nanay? Mabuti kung ganon. Tanda lamang na mahal kayo ng inyong mga nanay. Tandaan mga bata, lagi nating mahalin at igalang ang ating mga magulang. Maliwanag ba? Mabuti kung ganon. Ako'y nasisiyahan at natatandaan niyo pa ang pinag-aralan natin nung Lunes. Dahil bagong umaga, bagong sigla, bagong saya at bagong kaalaman, ay may inahanda akong isang laro para sa bago nating leksyon ngayon. Sabik na ba kayong malaman kung anong larong ito? Sige, bago tayo maglaro, nais ko munang uminom kayo ng isang basong tubig upang ang inyong umaga ay mas sumigla at mas sumaya. Oo, tama ang inyong narinig. Pasisiglahin at pasisiyahin ko ang inyong umaga. Kaya tayo na at maglaro. Ang larong ito ay tinatawag nating bugtong-bugtong. Mula sa pahayag na aking sasabihin, tutukuyin niyo kung anong tinutukoy ni teacher. Alam kong alam niyo na ang larong ito. Maliwanag ba ang panuto ng ating laro? Magaling! Ngayon ay ihanda na ninyo ang inyong papel, panulat at ang inyong sarili dahil sisimulan na natin ang ating laro na pinamagatang bugtong-bugtong. Uulitin ko, tukuyin nyo kung ano ang tinutukoy ko. Handa na ba? Isulat sa papel ang inyong hula sa bawat pahayag. May tanong ba? O sige, simulan na natin. Unang pahayag. Bugtong-bugtong, bilog na malikot, paikot-ikot. Bugtong-bugtong, bilog na malikot, paikot-ikot. Natukoy niyo na ba kung ano ito? Mahusay kung ganon. Sabihin mo nga ng malakas ang sagot na isinulat mo sa papel. Magaling! Ang sagot ay bola. Pangalawang pahayag. Bugtong-bugtong, hiyas akong mabilog, sa daliri isinusuot. Bugtong-bugtong, hiyas akong mabilog, sa daliri isinusuot. Sabihin mo nga ulit ng malakas ang sagot na isinulat mo sa iyong papel. Mahusay, ang sagot ay sing-sing. Ano ang nakatulong sa inyo upang mahulaan nyo kung ano ang tinutukoy ko? Magaling! Ang kanilang katangian na panlabas. Nag-enjoy ba kayo sa ating laro? Masaya ako at nag-enjoy kayo. Gusto niyo pa ba? Huwag kayong mag-alala dahil mamaya maglalaro ulit tayo. Sa pagkakataong ito ay sisimulan na natin ang bagong talakayan. Handa na ba ang lahat? Alam niyo ba na mula sa ating laro kanina ay nagpakita kayo ng galing sa pagtukoy kung ano at paano ang anyo o katangian ng isang bagay at may kaugnayan ang ginawa nyo sa aralin natin sa araw na ito. Tama ang inyong narinig dahil ang paksa ng ating aralin ngayon ay tungkol sa pagtukoy sa panguri. Pagkatapos ng leksyon natin ngayon, ay inaasahan kong matutunan ninyo ang kaibahan ng pang-abay sa pang-uri na kung saan noong nakaraan ay nalakay na ang pang-abay. Naniniwala na talaga ako na mas ganado at aktibo na kayo sa ating panibagong aralin. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Mabuti kung ganon. Halina't sabay-sabay nating banggitin ang ating paksang aralin ngayon. 1, 2, 3, pagtukoy sa pang-uri. Ngunit ano nga ba ang pang-uri? Narito, babasahin ko ang kahulugan ng pang-uri. Ang pang-uri ay salitang ginagamit upang maglarawan ng tao, bagay, hayop at lugar o ang pangalan. Nakuha na ba kung ano ang kahulugan ng pang-uri? Ulitin natin ng sabay-sabay. Ang pang-uri ay salitang ginagamit
upang maglarawan ng tao, bagay, hayop, at lugar. Dahil alam na natin kung ano ang kahulugan ng panguri, magkakaroon tayo ng gawain. Nakikita niyo ba ang nasa larawan? Ano ang nakikita niyo sa larawan? Ayon sa nakikita ko, ay may mga batang naglalaro, may padulasan o slides sa Ingles, may duyan, may naghahabulan. Alam niyo ba kung ano? Alam niyo na ba kung ano ito? Mahusay! Ito ay isang palaruan o playground. Alam kong sabik na kayong bumalik ulit sa palaruan o playground. Darating din ang araw mga bata na makakabalik kayo ulit sa mga palaruan kapag natapos na ang problemang kinakaharap natin ngayon. Manatili lang muna tayo sa ating mga tahanan ha. Maaari muna tayo makipaglaro sa ating mga kapatid o sa ating mga pinsan o sa ating mga tahanan. Paliwanag ba mga bata? Mabuti kung ganon. Dahil hindi muna tayo pwedeng pumunta sa palaruan sa ngayon, alam kong nakapunta na kayo, di kaya alam na ninyo kung ano ang itsura ng isang playground. Ngayon, ang nais kong gawin ninyo ay alalahanin ninyo ang inyong mga karanasan nung pumunta kayo sa playground o palaruan. Ilarawan nyo kung ano ang nakikita ninyo sa palaruan o playground, anong ginawa nyo doon. Alalahanin muna natin ang ating mga karanasan nung pumunta tayo sa palaruan. Magbibigay ako ng halimbawa. Ang tao na kasama ko noon ay ang aking kaibigan o kaklase na si Maria, na masayang nakikipaghabulan at nakipaglaro sa akin. Nakuha ba? O sige, maaari nang magsimula sa pagsagot. Ako'y nagagalak at may naisulat kayo. At talaga namang naiintindihan nyo na kung ano ang pangalan. Mamaya, maaaring ilagay ninyo iyan sa inyong envelope para mabasa ng inyong guro sa Filipino. Ngayon naman ay nais ko munang basahin ang isang tula sa inyo. Handa na ba kayo mga bata? Halina't sabayan niyo akong tumula. Ang tula ay Magandang Pilipinas. Pilipinas, ang bayan kong sinta, lupain ng mga maganda. Sa pamamasyal, ikaw ay sumama. Ano pang hinihintay mo? Halika, halika na. Lalawigan ng Batangas, maraming dalampasigan. Balitang-balita itong matabungkay, malinaw na tubig, animoy kristal, makinis at pino, ang puting buhanginan. Maliit na pulo, daan-daan ang bilang. Sa paligid nito, tubig na mababaw. Maganda't malapad na dalampasigan, pinong buhanginan, busilak sa kaputian. Ngayon ay dako na tayo sa mga katanungan. Unang tanong, anong bansa ang pinag-usapan sa tula? Ang sagot? Pilipinas. Pangalawang tanong, anong lalawigan ang pinasyalan? Sagot? Batangas. Ano naman ang sinasabi patungkol sa pulo? Ang sagot? Maliit o daan-daan ang bilang. Ang tubig? Sagot? Linaw. Ang dalampasigan? Maganda at malapad. Ang buhanginan? Pino o busilak sa kaputian? Mauhusay mga bata. Ang mga salitang maliit, malinaw, maganda, malapad, busilak sa kaputian ay ang mga salitang naglalarawang ginamit sa tulang ating binasa. Tandaan natin, class, na lahat ng bagay, hayop, tao, lugar ay may katangian na naglalarawan sa kanila base sa ating nakikita at napapansin.
Gaya na lang sa pulo, ang paglalarawang ginamit ay maliit. Ngayon mga bata, ay magkakaroon tayo ng gawain. Tukuyin kung ang pang-uri ay naglalarawan sa tao, bagay, hayop, o lugar. Alamin natin kung tao, bagay, hayop, o lugar ang nilalarawan sa pangungusap. Ang mga maaaring sagot ay tao, bagay, hayop, o lugar. Makulit si teacher, no? Liwanag ba? Isulat lamang sa papel ang inyong sagot o di kaya ilagay ang sagot sa comment section sa ating Facebook Live. Sige, umpisahan na natin. Mamaya ay ating iwawasto, ilagay lamang ang mga sagot sa comment section. Handa na ba? Unang bilang. Ang ating punong bayan ay masipag at matapat. Ang ating punong bayan ay masipag at matapat. Ikalawang bilang. Ang malawak na parke ay laging malinis. Ang malawak na parke ay laging malinis. Ikatlong bilang. Inaayos ng mga bata ang makabagong palaruan. Inaayos ng mga bata ang makabagong palaruan. Ikaapat na bilang. Ang mga matatapang na aso ay hindi pinababayaang nakakalat sa kalye. Ang mga matatapang na aso ay hindi pinababayaang nakakalat sa kalye. Ikalimang bilang. Ang mga upuan sa parke ay luma. Ang mga upuan sa parke ay luma. Tapos na ba mga bata? Kung tapos na, ay atin na itong iwasto. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay tao. Bakit tao? Ang inilarawan dito ay ang punong bayan. Paano inilarawan ang punong bayan? Masipag at matapat. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay lugar. Bakit lugar? Ang inilarawan dito ay ang parke. Paano inilarawan ang parke? Malawak. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay lugar. Ano ang inaayos ng mga bata? Ang makabagong palaruan. Ano ang inilalarawan dito? Palaruan. Paano inilarawan ang palaruan? Makabago o bago? Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay hayop. Ang inilarawan dito ay ang aso. Paano inilarawan ang aso? Matatapang. Sa ikalimang bilang, ang tamang sagot ay bagay. Dahil upuan ang inilarawan sa bilang na ito at inilarawan ito na luma. O mga bata, bilangin na ang tamang sagot. Ilagay ang score sa taas ng inyong papel. Ilan na nakuha ninyo? 1, 2, 3, 4, o 5? Sino ang naka-perfect? Binabati ko kayo sa inyong partisipasyon sa ating gawain. Huwag kayong malulungkot kung di nyo ito na perfect o mababa ang nakuha. Dahil may susunod pa tayong mga gawain. Bawi tayo ha! Masaya ako dahil naiintindihan nyo kung ano ang inilarawan sa bawat pahayag na ating tinalakay. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pang-uri. Handa na ba kayo para sa isang aktibidad? Pakikuha na ngayon ang learning activity sheet at panulat mga bata. Ang gagawin ninyo ay pupunan lang ng angkop na pang-uri ang patlang sa bawat pangungusap. Sabay-sabay nating basahin ang panuto. Punan ng pang-uri ang patlang upang mabuo ang mga pangungusap. Piliin ang angkop na pang-uri na nasa kahon. Isulat ang sagot sa patlang.
Basahin ko naman ang mga salitang pagpipilian. Sariwang, lanta, malaki, magandang, marami. Unang bilang. Bagong pitas ang patlang bulaklak. Bagong pitas ang patlang bulaklak. Kalawang bilang, binili ko ito sa patlang tindera. Binili ko ito sa blank tindera. Ikatlong bilang, inilagay ko ito sa isang patlang florera. Inilagay ko ito sa isang patlang florera. Ikaapat na bilang, kalimutan kong lagyan ito ng patlang tubig. Kalimutan kong lagyan ito ng patlang tubig. Kalima, kinabukasan ay patlang na ang bulaklak. Maaari nang sumagot, mga bata. Nasagutan niyo ba ng tama, mga bata? Tignan natin kung ano ang mga tamang sagot. Unang bilang. Tamang sagot ay sariwa. Dahil bagong pitas ang sariwang bulaklak. Ikalawang bilang. Ang tamang sagot ay magandang. Binili ko ito sa magandang tindera. Ikatlong bilang. Ang tamang sagot ay malaking. Inilagay ko ito sa isang malaking florera. Ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay nalimutan kong lagyan ito ng maraming tubig. At ang panglima, lanta. Kinabukasan ay lanta na ang bulaklak. Nakuha ba mga sagot, mga bata? Ulitin ko ang mga sagot ay sariwang, magandang, malaking, marami, at lanta. Sulat ang bilang ng tamang sagot sa kanang bahagi ng inyong papel. Ang husay niyo, mga bata. Ako'y nasisiyahan at tutukoy niyo na kung ano ang nilalarawan sa pangungusap at kung ano bang pang-uri ang angkop sa mga pangalan base sa kanilang mga katangian. At sigurado ako ngayon na matutukoy niyo na ang tamang pang-uri na angkop sa larawang ipapakita ko o di kaya sa mga larawan na nasa learning activity sheet ninyo. Pakilabas ulit ang learning activity sheet upang sagutan ang maikling pagsusulit tungkol sa pang-uri. Nuto, ano ang angkop na pang-uri ang maaaring gamitin sa mga sumusunod na larawan? Bumuo ng pangungusap gamit ang angkop na pang-uri. Unang bilang, ito ay kape. Nang mabuti ang larawan para makagawa tayo ng pangungusap. Ikalawang bilang, alon. Ikatlong bilang, bahay. Maaari na kayo sumulat ng pangungusap na ginagamitan ng pang-uri base sa mga larawang pinakita ko. Nakasulat na ba kayo ng pangungusap, mga bata? Nagawa na ba ang gawain pinagagawa ko? Mabuti kung ganon. Ang inyong guro na lang sa Filipino ang magbibigay ng puntos sa mga pangungusap na inyong sinulat kapag inyo na itong pinasa. Maliwanag ba, mga bata? Mabuti kung ganon. Pero nais kong ilagay niyo sa comment section ang inyong nabuong pangungusap. Kahit sa unang larawan lang, ano ang nabuo ninyong pangungusap? Nakikita ko na halos komento ninyo ay ganito. Ang kape ay mainit, magaling, tama at nakakabuo na kayo ng pangungusap na may pang-uri. Kamusta ang ating mga gawain? Nahirapan ka ba? Wow, naman talagang kinaya talaga. Good job, mga bata! Binabati ko kayong lahat. At ako'y nagagalak at lubos nyo nang naunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Umaasa ako na lubos nyo itong naunawaan. Tandaan, ang lahat ng bagay, hayop, tao o lugar sa mundo ay may katangian na pang-uri na naglalarawan sa kanila. Kaya pahalagahan natin lahat ng nilikha ng ating Panginoong Diyos. Ngayon ang tanong, ano na ang kaibahan ng pang-abay sa pang-uri? Ang pang-uri ay ang mga salitang naglalarawan sa pangalan, ngunit ang pang-abay ay naglalarawan sa pandiwa, pang-uri at maging sa kapwa nito pang-abay. Ngayon, ang nais ko ilagay ninyo yung learning activity sheet sa inyong mga envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matumpi o madumihan ang mga ito dahil titignan ng inyong guro sa Pilipino ang inyong mga nasagutang papel. Masaya ako at nakasama ko kayo sa araw na ito, mga bata, dahil nagkaroon tayo ng isang makabuluhang talakayan
at natitiyak ko na naghatid ito sa atin ng bagong kaalaman. Muli, isang masayang araw sa mga minamahal nating mag-aaral ng ika-4 na baita. Siguraduhin tumutok sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac na naghahatid ng impormasyon at tumutok tuwing Lunes at Miyerkules para sa Signatura Filipino. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ng ika-4 na baita, Binibining Beth Azel Facun Cortez mula sa Santa Ignacio Tarlac, na nag-iiwan ng kataga, mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Hanggang sa muli, paalam! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu.
I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, na sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng magandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran, pagmamalasakit sa kapaligiran, sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga programang pangkapaligiran. Ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Naaalala niyo pa ba ang kahulugan ng pagiging mapanagutan? Atin itong balikan. Ang pagiging mapanagutan ay pagiging responsable natin sa ating kapaligiran. Napag-aralan natin ang 5 responsibilidad natin na dapat nating gampanan. Una, huwag magtapon ng basura kung saan-saan. Ikalawa, magtanim ng mga puno at halaman na makatutulong upang maging sariwa at malinis ang hangin. Ikatlo, panatilihing malinis ang mga daluyan ng tubig. Ikaapat, makiisa sa mga programang pangkapaligiran. At ikalima, pagiging mapanuri sa mga iligal na gawain na nakasisira sa kapaligiran. Natitiyak ko na kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin sa araw na ito na may pamagat na pangangalaga ng kalikasan, responsibilidad ko. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Mga anak, nasubukan niyo na bang makilahok sa mga programang pangkalikasan? Anong programa ito? I-comment na yan sa Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26, at atin itong babasahin maya-maya lamang. Lahat tayo ay may tungkulin at responsibilidad na nakaatang sa ating mga balikat na kailangan nating isakatuparan. Bilang isang mag-aaral, dapat alamin ang mga wastong paraan sa pangangalaga ng kapaligiran. Kailangan na maging isang responsableng mamamayan tungo sa isang magandang kinabukasan.
Isa sa mga paraan upang maipakita mo ang pagiging isang responsableng tagapangalaga ng kalikasan ay ang paglahok o pakikiisa sa mga programang pangkapaligiran. Makikita nyo sa larawan ang batang nagtatanim ng puno. Ang pakikilahok sa mga tree planting activity ay isang halimbawa ng isang programang pangkapaligiran. Susunod na larawan naman ay makikita nyo ang mga batang nagwawalis ng mga kalat. Ang cleanup drive o paglilinis sa isang lugar ay halimbawa ng isang programang pangkapaligiran. Makikita naman sa susunod na larawan ang National Greening Program na nilahukan ng mga pulis. Ito ay ang programang naglalayon na makapagtanim ng iba't ibang uri ng puno sa mga lugar kung saan ang mga kabundukan ay kalbo o nakakalbo na. Makikita naman sa larawan ang Pasig River Rehabilitation Program. Ang programang ito ay naglalayon na matutukan at mapataas ang kalidad ng tubig sa buong Pasig River System. Ang nasa larawan naman ay isang clean-up drive, isang programang pangkalikasan na nagpapakita ng pagtutulungan at pagkakaisa para sa kalinisan at kaayusan ng kapaligiran para sa kaligtasan ng lahat. Sa mga nabanggit na programang pangkalikasan, ano-ano sa mga ito ang iyo nang nasalihan? I-comment na yan sa Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26 at atin itong babasahin maya-maya lamang. Ang paglahok sa mga programang pangkalikasan ay nagpapakita ng pagiging isang responsableng tagapangalaga ng kapaligiran o steward of nature. Ang ating pamahalaan at mga pribadong grupo o organisasyon ay nagtakda ng mga programang pangkalikasan na naglalayong paigtingin ang paglaban sa mga ilegal na mga aktibidad na nakasisira sa ating kapaligiran. Kailangan tayong makita sa mga programang pangkalikasan. Tayo ay magmalasakit sa ating inang kalikasan. At pag-ibayuhin pa natin ang ating kasipagan sa pangangalaga ng ating kalikasan. Kung hangad natin ang maaliwalas na paligid, sariwang hangin, at malinis na bukal ng tubig, gaya ng nakikita nyo sa larawan, higit nating pakatandaan na ito ay nakasalalay lahat sa ating mga kamay. Pangalagaan, ingatan, at gamitin ito ng wasto. Tayo ay lumahok sa mga programang pangkalikasan dahil ito ay isang paraan upang ating ipakita ang pagmamalasakit natin sa ating kapaligiran. Tayo pa rin ay napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at sabayang napapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26. Mga anak, mahilig ba kayong magbasa o makinig ng tula? Kung oo ang iyong sagot, mainam!
Dahil sigurado akong magugustuhan mo ang tulang ito ukol sa ating kapaligiran. Ang pamagat ng ating tula ay Responsable ako, sasali ako, ni Ginang Kathleen B. Valeriano. Presko ang hangin, masarap langhapin, malamig sa balat, sa tanghaling tapat. Clean Air Act, ating lahukan, upang kalidad ng hangin ay tumaas ang antas. Tapat ko, linis ko, sigurado ako, nakikita mo ito. Magandang programa, mga kababayan ko. Upang paligid mo ay palaging aprobado. At maayos, sigurado lagi ito. Halina, halina, magtanim tayo. Sa bakanteng lote, pwede din sa paso. Pwede ang gulay at kung ano-ano. Greening program ng gobyerno. Sumali po tayo. Mga programang ito ay dapat lahukan upang ang ating paligid ay maalagaan. Mga ate at kuya, mga nanay at tatay, tayo na at sumali para sa magandang buhay. Ayon sa tulang iyong narinig, ano-ano ang mga programang pangkalikasan ang nabanggit? Kung ang sagot mo ay Clean Air Act, Tapat ko linis ko, at Greening Program, mahusay! Tama ang iyong sagot. Ngayon, ating malalaman ang iba't ibang mga programang pangkalikasan na maaari nating salihan. Ang ating gobyerno at mga pribadong grupo at organisasyon ay nagsasagawa ng iba't ibang mga programang pangkalikasan na naglalayon na maalagaan at iwasan ang pagkasira ng ating kapaligiran. Narito ang iba't ibang mga programang pangkalikasan na maaari nating salihan. Isa sa mga programang pangkalikasan ng ating pamahalaan, national man o lokal, na maaari nating salihan ay ang Clean Air Act. Ito ay naglalayong pataasin ang antas ng hangin sa ating paligid. Maaari natin itong gawin sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagsakay kung malapit lamang ang iyong pupuntahan. Maaari kang maglakad o magbisikleta upang maiwasan ang usok sa ating paligid. Tapat ko, linis ko. Ito ay isang programang pangkalikasan na naglalayon na panatilihing maging malinis ang ating kapaligiran sa paglilinis ng lugar na iyong nasasakupan. Mahalaga na ang lahat ay makilahok sa programang ito upang masiguro na ang ating paligid ay malinis at ligtas sa mga kapahamakang dulot ng maduming paligid. Sa pamamagitan ng tapat ko linis ko, nagiging mapanagutan ang bawat isa sa ating bakuran at nasasakupan. Kampanya laban sa illegal logging. Ito ay programa ng DENR o Department of Environment and Natural Resources. Ito ang ahensya ng gobyerno na nangangalaga sa ating mga likas na yaman. Maaari tayong lumahok sa programang pangkalikasan na ito sa pamamagitan
ng pagsusuplong sa mga illegal loggers at pag-iwas sa walang habas na pagputol sa punong kahoy. Ang pagkaubos ng punong kahoy ay nagdudulot ng landslide at pagbaha. Ang susunod na programa ay ang 3 R's campaign o ang Reduce, Reuse, Recycle campaign. Mahalaga na tayo ay lumahok sa mga programa na may kinalaman sa 3 R's sa kadahilanang nababawasan ang basura sa ating paligid kagaya ng mga plastic. Ang 3 R's o Reduce, Reuse, Recycle ay naglalayon na mabawasan ang mga single-use plastic na nagiging sanhi ng mga basurang hindi nabubulok. Kung magamit muli ang mga kagamitang patapon na. Earth Hour. Ang programang pangkalikasan na ito ay ginagawa upang magpakita ng pagmamalasakit sa kalikasan kung saan ang mga kalahok ay sabay-sabay na magpapatay ng ilaw sa loob ng 1 oras. Ang payak na programang ito ay malaking tulong upang mapangalagaan ang ating kalikasan dahil nababawasan ang konsumo ng elektrisidad na nakatutulong upang mabawasan ang epekto ng global warming sa ating bansa. Isa pang programang pangkapaligiran na maaari mong salihan ay ang Fun Run. Ito ay programang pangkalikasan na may iba't ibang layunin. Maaring layunin nitong maging malinis ang isang lugar. Maaring upang maiwasan ang paggamit ng sasakyan upang tumaas ang kalidad ng hangin o humalap ng pondo upang suportahan ang isang makabuluhang programa. Ang pagsali sa mga fun run ay isang makabuluhang gawain dahil nakatutulong ka na sa ating kalikasan, magiging malakas pa ang iyong katawan. Ang tree planting o tree growing activities ay isang programang pangkalikasan na maaari niyong lahukan mga anak. Naglalayon itong magtanim at magparami ng mga puno sa kabundukan o bakanting lote upang maging maaliwalas ang ating paligid at maiwasan ang pagguho ng lupa at matinding pagbaha. At ang huling programang pangkalikasan na maaari niyong salihan mga anak ay ang Coastal Cleanup. Ang programang ito ay naglalayon na malinis o maalis ang mga basura sa ating mga yamang dagat at sa paligid nito. Layunin din ng Coastal Cleanup Drive na mapaabot sa publiko ang kahalagahan ng paglilinis sa paligid at tamang pagtatapon ng basurang nakasasama sa yamang dagat at kalusugan ng tao. Napakahalaga na tayo ay makilahok sa mga programang pangkalikasan. Sa ganitong paraan ay naipapakita natin ang ating pagiging magandang halimbawa at pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit.
Sa lahat ng mga manonood sa FB Live, gamitin ang chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, pakinggang mabuti ang mga sitwasyon. Piliin ang programang pangkalikasan na tinutukoy. Uulitin ko ang panuto. Pakinggang mabuti ang mga sitwasyon. Piliin ang programang pangkalikasan na tinutukoy. Para sa unang bilang, nagtanim ng mga halamang ornamental at mga gulay ang pamilya ni Gino sa bakanteng lote sa likod ng kanilang bahay. Uulitin ko, nagtanim ng mga halamang ornamental at mga gulay ang pamilya ni Gino sa bakanteng lote sa likod ng kanilang bahay. Anong programang pangkalikasan kaya ito? Letter A, Clean Air Act. Letter B, Clean Up Drive. Letter C, Earth Hour. Letter D, Greening Program. O letter E, 3 Hours Campaign. Kung ang sagot mo ay letrang D, Greening Program, magaling! Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ang magkakaibigang Christopher, Vinchel at John Frank ay lumahok sa programa ng barangay kung saan sila ay naglinis sa palibot ng kanilang barangay plaza. Anong programang pangkalikasan ang kanilang sinalihan? Letter A, Clean Air Act. Letter B, Clean Up Drive. Letter C, Earth Hour. Letter D, Greening Program. O letter E, 3 Hours Campaign. Kung ang sagot mo ay letter B, Clean Up Drive, tama ka! Para sa ikatlong bilang, ang pamilya de la Cruz ay lumahok sa isang oras na pagpatay ng kanilang mga appliances at ilaw. Anong programang pangkalikasan kaya ang kanilang sinalihan? Uulitin ko, ang pamilya de la Cruz ay lumahok sa isang oras na pagpatay ng kanilang mga appliances at ilaw. Anong programang pangkalikasan kaya ang kanilang sinalihan? Letter A, Clean Air Act. Letter B, Clean Up Drive. Letter C, Earth Hour. Letter D, Greening Program. O letter E, 3 Hours Campaign. Kung ang sagot mo ay letrang C, Earth Hour, magaling! Tama ka! Ika-4 na bilang, lumahok ang magpinsang Leo at Francis sa programang pangkalikasan kung saan, imbes na sila ay magmotor patungo sa paaralan, ay naglakad na lamang sila upang makaiwas sa polusyon sa hangin. Anong programang pangkalikasan kaya ang kanilang sinalihan? Uulitin ko, ika-4 na item, lumahok ang magpinsang Leo at Francis sa programang pangkalikasan kung saan, imbes na sila ay magmotor patungo sa paaralan, ay naglakad na lamang sila upang makaiwas sa polusyon sa hangin. Anong programang pangkalikasan kaya ang kanilang sinalihan? Letter A, Clean Air Act. Letter B, Clean Up Drive. Letter C, Earth Hour. Letter D, Greening Program. O letter E, 3 Hours Campaign. Kung ang sagot mo ay letrang A, Clean Air Act, mahusay! Tama ito. Ika-5 item, nangolekta ang magkapatid na Andrew at Andre
ng mga plastic bottles upang gawing hanging pots para sa hardin ng kanilang nanay na si Aling Sally. Anong programa kaya ang kanilang sinalihan? Ulitin ko, nangolekta ang magkapatid na Andrew at Andre ng mga plastic bottles upang gawing hanging pots para sa hardin ng kanilang nanay na si Aling Sally. Anong programang pangkalikasan kaya ang kanilang sinalihan? Letter A, Clean Air Act. Letter B, Clean Up Drive. Letter C, Earth Hour. Letter D, Greening Program. O letter E, 3 Hours Campaign. Kung ang sagot mo ay letrang E, 3 Hours Campaign, napakagaling! Tama ka na naman! Binabati ko kayong lahat, mga anak, at natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin nyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Hoy mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Maureen Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 5. It is nice to be back with a new episode of fun and exciting lesson in Science 5. It is a lovely Wednesday morning and it is a day perfect for learning. Good morning, grade 5 learners, and welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. Please make sure that you have with you your module in Science 5, Quarter 3, Module 3, which has a title of Materials that can block, absorb, or transmit light to their use. Again, the title is Materials that can block, absorb, or transmit light to their use. If you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0919 83 833. Remember, avoid any unnecessary comments in our chat box. RTV Tarlac Channel 26 is a platform exclusively used for educational purposes. So might as well maximize this program by participating actively and listening intently to your teacher broadcaster. Are you ready to learn and enjoy? Good. Well then, let's begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 5. Previously, you learned that light is a kind of energy that can travel through the vacuum of space. It is the very reason why we see everything around us. You learned too that objects and materials interact with light. When light shines on an object, the object may refract, reflect, or absorb the light. The object's properties determine which of these events take place. Now, let us have a jumpstart activity to assess if you could still remember how light interacts with an object. Your task on this activity is very simple. How does light interact with object? Complete the graphic organizer by filling in the blank with the correct answer. Choose the correct word or words from the given parentheses. Again, how does light interact with object? Complete the graphic organizer by filling in the blank with the correct answer. Choose the correct word or words from the given parentheses. You may write your answer on a piece of paper or comment down in our chat box if you are watching via Facebook
live. 1. The bending of light as it passes through different materials. Your choices are absorption or reflection. The bending of light as it passes through different materials. Your choices are absorption or refraction. 2. The material is taking in the light and not reflecting it back. Choices: reflection, absorption. Again, for number 2, the material is taking in the light and not reflecting it back. Choices: reflection or absorption. Number 3, the bouncing back of light when it hits an object. These are your choices: reflection, refraction. Again, for number 3, the bouncing back of light when it hits an object. Reflection, refraction. Number 4, the light strikes a polished metal. This will be your choices. Reflected light bounces back, or absorbed light changes to heat. The light strikes a polished metal. Reflected light bounces back, or absorbed light changes to heat. And for number 5, the black shirt soaks up under the heat of the sun. These are your choices. Transmitted light passes through, or black light cannot pass through. For number 5, the black shirt soaks up under the heat of the sun. Your choices are transmitted light passes through, or black light cannot pass through. Finalize your answers now and let us check them after 5 seconds. Here are the answers. For number 1, it is refraction. 2, absorption. 3, reflection. 4, reflected light bounces back. And for number 5, black light cannot pass through. That's it, grade 5 learners. By the way, what are your scores? Wow, that is great. There are more other fun activities waiting as we go through our discussion for this morning. So brace yourself as we explore another fun and exciting lesson in Science 5. For today's lesson, we will focus on the materials that can transmit light. There are different fun activities where we will work together so that at the end of the module, you will be able to relate the ability of the materials to block, absorb, or transmit light to its use. Describe transparent, translucent, and opaque materials. Categorize which materials block, absorb, or transmit light. And appreciate the importance of materials that block, absorb, or transmit light. Again, for today's topic, we will talk about how materials can transmit light. We already know that different materials can have different interactions with light energy. Some materials reflect light. Some change the direction of light through refraction. Other materials allow light to pass through them. It is even possible for a material to do 2 or more of these things. So aside from refraction, reflection, and absorption,
light can also be transmitted to objects. Yes, you heard it right. Light can also be transmitted to objects. This makes transmission as our fourth observable fact as light interacts an object. If your question is how, let us discover as we work together. What happened to light as it transmits an object? Let us have these examples so you can easily understand what transmission is. For those who are watching via RTV Tarlac, please watch closely. And for those who are listening via DCTC Radyo Pilipino Tarlac, we will work a little bit extra in using our imagination. I have a set of materials here: flashlight, plastic cover, band paper, and a book. I will be placing the materials in front of the flashlight, then I will turn the flashlight on. I will point the flashlight on a wall and let us observe what will happen to the light. First stuff to be used is the plastic cover with the flashlight on. Can you imagine what will happen to the light as it strikes the plastic cover? Will the light pass through the plastic cover? How much light do you think will pass through? You are right. As the light from the flashlight strikes the plastic cover, the light passes through. Most of the light passes through the plastic cover because it is a transparent material. How light behaves when strikes an object depend on the material the object is made of. Object that allows most light to pass through them are transparent. Objects that allow most light to pass through them are transparent. Glass and some plastic are transparent. Can you think of other transparent objects? Very good. With our example earlier, the plastic cover and the flashlight, we cannot see a shadow of the plastic cover on the wall. It does not stop light. The light goes through the plastic cover because it is a transparent material. So remember, transparent material allows light to transmit easily. The eyeglass, glass window, and clear plastic are examples of a transparent material. Second stuff to try on is the band paper with the flashlight on. Can you imagine what will happen to the light as it strikes the band paper? Will the light pass through the band paper? How much light do you think will pass through? Correct. Light passes through as it strikes the band paper. But there seems to be a problem. Did you notice that there is a little amount of light pass through the material? Nice, you are a very good observer. It is because a band paper is a translucent material. Band paper makes a dim shadow on the wall. The band paper is translucent. Translucent objects stop some, but not all the light. Some other substances can transmit light, but allow light to scatter and diffuse, making it difficult to distinguish objects that are behind them. You cannot see objects clearly through these materials because they blur the light that pass through them. We call these substances or materials as translucent. What objects do you know are translucent? Very good.
So remember, translucent material permits some light to transmit because most of it is spreading in the opposite side and some are being absorbed. Gelatin, gummy bears, and cellophane wrap are examples of translucent materials. Last stuff to try on is the book with the flashlight on. Imagine what will happen to the light as it strikes through the book. Will the light pass through the book? How much light do you think will pass through? You are correct. No light will pass through the book. It is because book is an opaque material. Some materials do not transmit light. They do not allow the light to pass through them. These materials are called opaque materials. Wood, door, and tire are some examples of opaque objects. When light falls on opaque materials, light is blocked and cannot pass through. Again, when light falls on opaque materials, light is blocked and cannot pass through. The blocking of light on the opaque materials creates a black image of the object called shadow. The shadow formed depends on the distance and the direction where the light source came from. When an object is placed in different position, it can form shadows of different shapes. When the light source is closer to the object, the shadow formed is bigger. When the light source is further from the object, the shadow of the object is smaller. So remember, opaque material does not allow light to transmit. The light is absorbed and reflected. Different materials have different ways of transmitting light. Transparent, translucent, and opaque materials have their unique ways of transmitting lights. Just like us humans, we are individuals who have a unique way of emitting radiance and positive vibes to others. Just like you, my dear learners, you don't have to feel insecure or inferior towards others because everyone is born fundamentally unique. You have your own purpose and expertise in life. You focus in them and you learn to develop them. Shine with your own light, my dear learners. And once you shine, do not forget to illuminate this glow to others. Be an inspiration to them. Remember, transparent, translucent, and opaque materials have different ways of transmitting light, which helps us define that transmission is the passing of light through the substance it strikes. Again, transmission refers to passing of light through the materials. Let's wrap up everything now and have a quick walkthrough of what we have discussed for today. Transmission refers to passing of light through some materials. Different materials have different ways of transmitting light. 1. Transparent material allows light to transmit easily. Number 2. Translucent material permits some light to transmit because most of it is spreading in the opposite side and some are being absorbed. Number 3. Opaque materials. Opaque material does not allow light to transmit. The light is absorbed and reflected. So let us remember these three things.
transparent, translucent, and opaque materials. There you have it, grade 5 learners. What an amazing lesson we have for today. I hope you learned a lot in our lesson for this morning. And of course, to evaluate what you have learned for this activity, I would like you to prepare these things, your pen and paper. Then, write your name, grade, section, and number it 1 to 10. Your task is to classify the following materials as transparent, translucent, or opaque. Again, classify the following materials as transparent, translucent, or opaque. Are you ready? Let's begin with number 1, eyeglasses. Eyeglasses. Number 2, frosted window. Frosted window. Number 3, water bottle. Water bottle. Number 4, wooden door. Wooden door. 5, plastic cup. Plastic cup. 6, sunglass lenses. Sunglass lenses. And for number 7, wood blocks. Wood blocks. Number 8, clear glass window. Clear glass window. Number 9, apple. Apple. And for number 10, colored cellophane. Colored cellophane. Ready to finalize your answer? Because after 5 seconds, we're going to check them. Let's have number 1, transparent. 2, translucent. 3, transparent. 4, opaque. 5, transparent. 6, translucent. 7, opaque. 8, transparent. 9, opaque. And number 10, translucent. That's it, grade 5 learners. What are your scores in our short quiz? Job well done to everyone. And for your take-home work, I would like you to do this activity. We will integrate arts and science together. Fairly exciting, right? I know it is. It is because I would like you to explore your skill and at the same time, learn from it. The activity goes like this. Plants are good absorbers of heat and light. Again, plants are good absorbers of heat and light. Presently, we are experiencing global warming. As a student, how can you be at help in minimizing the effect of global warming? Show your answer through a poster. Again, as a student, how can you be at help in minimizing the effect of global warming? Show your answer through a poster. Once you finish your artwork, submit it to your teachers through your parents or guardians when the retrieval of module comes. I am sure your parents, guardians, and teachers will be very proud of your works and ideas. Do not forget to tune in on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac
Channel 26. Remember, science is fun and exciting. Do not forget to share what you have learned to your friends and classmates. To our viewers and listeners, thank you for tuning in. May this program bring you greater learning and eagerness to strive despite COVID-19 pandemic. For our next lesson, we will focus on the conditions necessary to make a bulb light up. Again, we will focus on the conditions necessary to make a bulb light up. Remember to tune in on Wednesday, that's April 19, 2021. That's 11 o'clock to 11:25 in the morning for another fun and exciting lesson in Science 5. So there you have it, Grade 5 learners. I am Maureen Ferrer Garcia, your teacher broadcaster for this morning, saying science is fun and exciting. Until next time, happy learning, kids! masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ika-5 baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Today is Wednesday, April 14, 2021. I am Marlon Gutierrez Pexon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, bringing your lesson on air live via remote broadcast from Malahampa, Kamiling, Tarlac. Dear learners, join me today as we explore and learn another fun-filled lesson. Make sure that you are free from any distractions so that you can focus on your lesson and hear me well over our broadcast. May you not miss the important details of our discussion. Please prepare your compass, pencil, ruler, and short bond paper. And of course, your Mathematics 5 learners materials. Also, don't forget to have a glass of water beside you so that you can get hydrated anytime. Now, then, let's begin. Last Monday with Sir Michael Eugenio, you have learned about the different terms related to a circle. Can you still recall? Let me check if you really remember your previous lesson. Let us have a 5-item review activity. Let us play What is it? Listen to each item carefully. Choose the letter of your answer and write it in your notebook. If you are watching live on Facebook, you can also type in your answers in the comment section. Are you ready? Let's proceed. Number 1. It is a set of points having the same distance from the center. A. Chord. B. Circle. I repeat, it is a set of points having the same distance from the center. A. Chord. B. Circle. If your answer is letter B, very nice. You are correct. Number 2. It is a line segment whose endpoints are on the circle passing through the center. A. Diameter. B. Radius. Again, it is a line segment whose endpoints are on the circle, passing through the center. A. Diameter. B. Radius. Did you answer letter A? Thumbs up. You're right. Number 3. It is a line segment joining 2 points on a circle. A. Radius. B. Chord. Once again, it is a line segment joining 2 points on a circle. A. Radius. B. Chord. Letter B is the correct answer, children. Did you get it right? Fabulous! Number 4. It is a line segment from the center to a point on the circle. A. Radius. B. Diameter. One more time. It is a line segment from the center to a point on the circle. A. Radius. B. Diameter. What is your answer? Is it letter A? You got it right. Amazing! Last item, number 5. It is an angle formed by 2 radii.
A. Central angle. B. Inscribed angle. Once more, it is an angle formed by two radii. A. Central angle. B. Inscribed angle. What do you think is the answer? Yes, it is letter A. Wow! Impressive! Well done, grade 5 learners. You are now ready to take our new lesson. In today's lesson, we will be discussing about drawing circles using a compass with different radii. Let us have another activity, small circle, big circle. Get your ball pen and your notebook. Using your ball pen, draw a small circle in your notebook. Then draw a bigger circle below the small circle. I will give you 10 seconds to finish it. Time starts now. Time is up. Have you really drawn a circle? Did your circles look like this? Using our bare hands will not guarantee that you will be able to draw a circle. What will we use to draw a circle? Yes, in drawing circles, we need a compass. But what is a compass? A compass is an instrument or device used in drawing circles. Here are the steps in drawing circles using a compass. First step, insert a pencil into the holder of the compass. Second step, open the compass. The opening must be congruent to the desired length of the radius of your circle. As what we have learned, the radius is the distance from the center to any point on the circle. Third step, put a dot on the center of your paper. Label it with capital letter C. This will serve as the center of the circle. Fourth step, place the compass point on the center of the circle. Fifth step, place the point of the pencil on the desired length of the radius. Lastly, rotate the compass to mark a circle on the paper with the pencil. Draw without lifting the point of the compass off the paper. Now, let us try to draw circles using a compass with the following radii. Number 1, 3 centimeters. Number 2, 2 inches. Number 3, 7 centimeters. Dear learners, please be careful when using the compass, or you might get hurt with its sharp tip. Okay then, let's move on. In number 1, draw a circle with a radius of 3 centimeters. Step 1, make sure that a pencil is inserted into the holder of the compass. Step 2, open the compass. The opening must be 3 centimeters radius for your circle. Use a ruler to have an accurate measurement of your radius. Observe, children, that in my ruler, the unit of measurement is in decimeter. 10 decimeters is equal to 1 centimeter. Therefore, 30 decimeters is equal to 3 centimeters. I hope you will not get confused later. For step 3, put a dot on the center of your paper. Label it with capital letter. You may use the first letter of your name. This will serve as the center of the circle. Next step, step 4. Place the compass point on the center of the circle. Then, step 5, place the point of the pencil on the desired length of the radius. And finally, step 6, rotate the compass to mark a circle on the paper with the pencil. Draw without lifting the point of the compass off the paper. Have you drawn a circle? If yes, your work is first rate.
For those who have not drawn it properly, please do not lose hope. Let us draw another circle with a radius of 2 inches. Step 1. Prepare your compass. Step 2. Open the compass. The opening must be 2 inches for your circle. Step 3. Put a dot on the center of your paper. Label it with capital letter. This will serve as the center of the circle. Step 4. Place the compass point on the center of the circle. Step 5. Place the point of the pencil on the desired length of the radius. And step 6. Rotate the compass to mark a circle on the paper with the pencil. Draw without lifting the point of the compass off the paper. Are you happy with your work? Is it a circle? If yes, you are very talented. And now, let's draw the last circle with a radius of 7 centimeters. Step 1, the compass. The opening must be 7 centimeter radius for your circle. Step 3, put a dot on the center of your paper. Label it with capital letter. This will serve as the center of the circle. Step 4, place the compass point on the center of the circle. Step 5, place the point of the pencil on the desired length of the radius. Step 6, rotate the compass to mark a circle on the paper with the pencil. Draw without lifting the point of the compass off the paper. Check your work, my dear learners. Is it a circle? If yes, you're on target. You deserve a hug. All right, children. I know you are ready for our new set of activities. Please prepare your compass, ruler, and another sheets of pad paper or bond paper. Now, try these 3-item exercises. Draw the following circles with the given radii using a compass. I will give you 10 seconds for each item. Let's start. Number 1. Draw a circle with a radius of 3 inches using a compass. I will give you 10 seconds to draw it. Are you done, children? How do you find your work? Did you draw a circle with a radius of 3 inches? Did you draw it properly? If yes, then you are appreciated. Number 2. Draw a circle with a radius of 5 centimeters using a compass. I will give you 10 seconds to do it. Children, let us see your work. Did you draw a circle with 5 centimeters as its radius? If yes, then you must be proud of yourself. Let's proceed to number 3. Draw a circle with a radius of 8 centimeters using a compass. I will give you 10 seconds to finish it. Finished, children? I'm excited to know if you have drawn a circle with a radius of 8 centimeters. Did you do it properly? If yes, then you are a shining star. To our dear grade 5 learners, I am happy that you are all attentive and active participants. Let us now sum up our lesson.
What instrument or device do we use to draw a circle? Yes, absolutely right. We use a compass to draw a circle. What are the steps in drawing a circle using a compass? First, insert a pencil into the holder of the compass. Second, open the compass. The opening must be congruent to the desired length of the radius of your circle. Third, put a dot on the center of your paper. Label it with capital letter C. This will serve as the center of the circle. Fourth, place the compass point on the center of the circle. Fifth, place the point of the pencil on the desired length of the radius. Lastly, rotate the compass to mark a circle on the paper with the pencil. Draw without lifting the point of the compass off the paper. That's it, our dear grade 5 learners. I hope you will remember them very well. This time, let us see if you have fully understood our lesson. I will guide you doing the activities. Let's continue. Are you ready? Draw the following circles with the given radii using the compass. Number 1, 4 inches. Number 2, 6 centimeters. Number 3, 9 centimeters. Number 4, 4 centimeters. And finally, number 5, 1 inch. Number 1, draw a circle whose radius is 4 inches. I will give you 10 seconds to draw it. Are you done, children? You must have drawn a circle with 4 inches as its radius. Well done, children. Number 2, draw a circle whose radius is 6 centimeters. I will give you another 10 seconds to do it. Finished, children? Have you drawn a circle whose radius is 6 centimeters? If yes, that's remarkable. Number 3, draw a circle whose radius is 9 centimeters. I will give you again 10 seconds to finish it. Are you through? A circle with a radius of 9 centimeters must have been drawn. Nice going! Number 4, draw a circle whose radius is 4 centimeters. I will give you 10 seconds to draw it. Let us see your work. Is your circle have a radius of 4 centimeters? If yes, you are inspiring. Finally, number 5, draw a circle whose radius is 1 inch. I will give you another 10 seconds to do it. Alright, kids, did you draw a circle with a radius of 1 inch? If yes, take a bow. You got what it takes, children. You can now draw circles with different radii using a compass. You made it happen. Now, get your Mathematics 5 learners material. Let us have another activity found in Evaluate B, numbers 1 to 3, page 235. Are you ready to go extra mile? Construct circles with the following conditions.
Number 1, radius is 10 centimeters. Number 2, with center O. Number 3, radii OP and OQ. Number 1, construct a circle whose radius is 10 centimeters. I will give you 10 seconds to draw it. Are you done, children? Your circle must have a radius of 10 centimeters. Bravo! Number 2, construct a circle with center O. I will give you another 10 seconds to do it. Time is over. I hope that the center of your circle has been labeled with capital letter O. Hooray! And for the last number, number 3, construct a circle with radii OP and OQ. I will give you 10 seconds to finish this. All right, children, let us see if you do it right. Your circle must have 2 radii, OP and OQ. Fantastic! Let's go further. Draw circles of given radii at the point as the center. Note, children, that circles can be overlapping. I will give you 60 seconds to do it. Do this on 1 sheet of bond paper. Listen, children. For those who are tuned in on RTV, copy the given figure and do what has been instructed of you. Time starts now. And for those who are tuned in on DZTC, let us do it together. Follow my instructions, children. We have 10 seconds for each circle. Let's begin. First, put a dot at the center of your paper. Label it with capital letter A. Draw a circle with a radius of 5 centimeters. Next, at the upper left of your circle, put a dot and label it with capital letter B. Draw a circle with a radius of 3 centimeters. Then, at the upper right of your circle, put a dot and label it with capital letter C. Draw a circle with a radius of 4 centimeters. Fourth, at the lower left of your circle, put a dot and label it with capital letter D. Draw a circle with a radius of 2 centimeters. Finally, at the lower right of your circle, put a dot and label it with capital letter E. Draw a circle with a radius of 1 inch. Time is up. Did your work look like this one? You have worked so hard, children. I salute you for always doing your best. You made an outstanding performance. But wait, we are not yet done, children. I still have something for you to do. This will be your assigned task after our broadcast. Here is how. Put 5 dots on the different parts on your paper. Draw circles of different radii at the point as the center. Circles may overlap. Make sure that all of your 5 circles will fit on your short bond paper. Do it as creative as it will be. Color them properly. You may seek the assistance of your parents, guardians, or siblings. Make it sure that you will send
to your math teacher your accomplished task when your parents or guardians return it to school on Friday. That's all for today, children. We will be having more exciting activities on our next broadcast. I hope you enjoyed our lesson and learned a lot today. Here on RTV Tarlac, Channel 26, and DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. High five to all of you. Once again, this is Teacher Marlon Gutierrez Pexon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, reminding you to stay home, stay safe, and stay healthy every day. Congratulations, Grade 5 learners. God bless everyone. Until next time. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Hoy mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Dear brothers and sisters, let us pause for a while and have a moment of silence with God, that He will continue to bless us, free from any harm and danger brought about by COVID-19. Let us pray. Lord, thank you for all the blessings and for the gift of life. Lord, we are asking for your protection. Free us from this deadly virus brought about by COVID-19. Bless our families, relatives, co-workers, people of the community, and the entire world. We pray, Lord, that this virus will be washed away and stop from spreading. Lord, we pray for your healing power and give us strength to the people who are infected with this virus. We also pray, Lord, that those who lost their loved ones will find comfort with your loving heart and give them positive minds to cope up with anxiety, fear, and depression. We pray, Lord, that our government officials, leaders, as well as our DEPED officials, the whole community, and each family to have strength, deeper faith, and wisdom to come up with good decisions for the good of everybody. This we ask of you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Isang magandang buhay mga mag-aaral, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baita at sa mga magulang na walang sawang nakaantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At tayo din ay napapanood sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Masaya kami at makakasama namin kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan. Muli, ako si Binibining Beth Azel Facun Cortez, ang inyong teacher broadcaster para sa ikalimang baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Sumasahim papawid muli sa bayan ng Santa Ignacia, Tarlac. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong learning activity sheet at syempre ang inyong papel at panulat. Maaari rin ninyong i-comment ang inyong mga sagot sa ating FB live stream
na mapapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, sa kanilang YouTube channel at sisikaping basahin ko ang inyong mga kasagutan. Siguraduhin lamang na buo ang inyong atensyon at walang anumang abala habang nag-aaral tayo. Simulan na natin! Sa puntong ito, upang matiyak kong may natutuhan kayo sa ating nakaraang aralin, atin munang balikan ito. Naalala pa ba ninyo? Maaari ko bang marinig mula sa inyo ang ating nakaraang aralin? Mahusay, pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan. Ano nga ba ang dapat nating isaalang-alang sa pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan? Una, dapat ang pamagat ay maikli lamang. Pangalawa, ang unang titik sa pamagat at ang mahalagang salita sa pamagat ay nakasulat dapat sa malaking titik ang letra sa unang salita. Pangatlo, dapat alam natin kung ano ang paksang diwa dahil ito ang magbibigay ng ideya kung ano ang nilalaman ng teksto. Wow! Lubos akong nagagalak sapagkat natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Ipagpatuloy lamang yan, mga bata. Sa bahaging ito, tayo ay maglalaro. Oo, tama ang narinig ninyo. Tayo ay maglalaro. Familiar ba kayo sa larong 4 picks 1 word? Mabuti kung oo, dahil may kaugnayan ang larong ito sa larong gagawin natin. Ito ay tatawagin nating 4 picks 1 sentence. Huwag kayong mangamba, kayang-kaya nyo ang larong iyan. Sa larong 4 picks 1 sentence, kailangan lang ninyong pag-ugnayin ang 4 na salitang mabubuo ninyo sa mga larawan upang makagawa tayo ng isang pangungusap. Maliwanag ba? Game na ba kayo? Tara na! Ano ang nakikita ninyo sa unang larawan? Mahusay, isang babae o nanay. Ano naman ang nakikita ninyo sa ikalawang larawan? Magaling, isang kalan. Ano naman ang nasa ikatlong larawan? Kaserola ba? Ang galing! Ano naman ang nakikita ninyo sa ika-4 na larawan? Oo, tama. Kusina nga. Ngayon, naibigay na ang 4 na larawan. Ano kaya ang mabubuo nating pangungusap kapag pinagsama-sama natin ang mga ito? Sige nga, mag-isip kayo. Ang nabuo ba ninyong pangungusap ay ganito? Si nanay ay nagluluto sa kusina. Tumpak, tama kayo mga bata. Sunod na mga larawan. Ano ang nakikita nyo sa unang larawan? Tama, isang sakahan. Ano naman ang nakikita nyo sa ikalawang larawan? Magaling, grab hoe o asarol. Ano naman ang nakikita ninyo sa ikatlong larawan? Mahusay, palay nga. Ano naman ang nasa ika-4 na larawan? Si Mang Tonyo, ang husay ninyo. Nakuha na ba ninyo kung anong pangungusap ang maaari nating mabuo sa mga larawan? Tama, magtatanim ng palay si Mang Tonyo. Ang husay ninyo. Oh, gusto pa ba ninyo? Sige, tara. Marami pang inihanda si teacher para sa inyo. Ano ang nakikita ninyo sa unang larawan? Lobo. Tama mga bata. Ano naman ang nasa ikalawang larawan? Tumpak, kulay, dilaw. Ano naman ang nakikita nyo sa ikatlong larawan? Magaling, kulay, berde. Ano naman ang nakikita ninyo sa ika-4 na larawan? Kulay pula ba? Oo, tama, mahusay mga bata. Batay sa mga larawan, ano kaya ang maaari nating mabuo? Pangungusap. Pareho ba ang nabuo nating pangungusap sa makukulay ang mga lobo?
Kahanga-hangang galing ninyo sa larong ito. Sige, itodo na natin. Ano ang nakikita ninyo sa unang larawan? Lababo, tama mga bata. Ano naman ang nasa ikalawang larawan? Tumpak, mga plato. Ano ang nakikita nyo sa ikatlong larawan? Sponge or dishwashing liquid. Ano naman ang nakikita ninyo sa ika-4 na larawan? Batang babae ba? Oo, tama. Mahusay, mga bata. Ngayon, tignan nga natin kung ano ang nabuo niyong pangungusap mula sa mga larawan. Naghuhugas ng mga plato si Martha. Ganito rin ba ang sagot ninyo? Wow! Ang husay naman ninyo. Nasayahan ba kayo sa ating ginawa? Masaya ako at nagustuhan niyo to mga bata. Ngayon, maaari na tayong magsimula para sa ating bagong aralin. Ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa simuno at panaguri sa pangungusap. Maaari ba ninyong ulitin? Sige, sabihin ninyo ito ng malakas. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Simuno at panaguri. Ang aralin natin ngayon sa araw na to ay tungkol sa simuno at panaguri sa pangungusap. O, ayan. Nakatitiyak akong handa na kayo. Tara, simulan na natin. Balikan natin ang mga salitang nakuha natin mula sa unang mga larawan kanina. Ano-ano nga ulit ang mga ito? Nanay? Kalan? Kaserola? Kusina? Nang pinagsama-sama natin ang mga salitang ito, anong kaisipan ang ating nabuo? Mahusay! Si nanay ay nagluluto sa kusina. Alam ba ninyo kung ano ang tawag sa kaisipang nabuo natin? Oo, tama. Ang tawag natin dito ay pangungusap. Uulitin ko. Ang kaisipang si nanay ay nagluluto sa kusina ay isang halimbawa ng pangungusap. Ano nga ba ang pangungusap? Ang pangungusap ay salita o libo ng mga salita na nagsasaad ng isang buong diwa. Uulitin ko, pangungusap ang tawag natin sa salita o lipon ng mga salita na nagsasaad ng isang buong diwa. Nakuha ba ninyo ito mga bata? Magaling! Pero teka, alam ba ninyo na ang pangungusap ay may dalawang bahagi? Oo, tama ang narinig ninyo. May dalawang bahagi ang pangungusap. Ito ay tinatawag nating simuno at panaguri. Simuno at panaguri ang tawag natin sa dalawang bahagi ng pangungusap. Alam ba ninyo kung ano ang simuno? Ang simuno ay ang paksa o ang pinag-uusapan sa pangungusap. Uulitin ko, simuno ang tawag natin sa paksa o ang pinag-uusapan sa pangungusap. Halimbawa, si nanay ay nagluluto sa kusina. Sino ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap? Tama, si nanay ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap. Sa makatuwid, si nanay ang simuno sa pangungusap. Isa pang halimbawa, makukulay ang mga lobo. Ano ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap? Magaling! Ang mga lobo. Sa makatuwid, ang simuno sa pangungusap ay ang lobo. Liwanag ba? Subukan pa natin sa halimbawang magtatanim ng palay si Mang Tonyo. Ano ang simuno sa pangungusap? Si Mang Tonyo. Mahusay. Bakit nasabi ninyong si Mang Tonyo ang simuno sa pangungusap? Magaling! Dahil siya ang pinag-uusapan. Itodo na natin para sa isa pang halimbawa.
Naghuhugas ng plato si Martha. Ano ang simuno sa pangungusap? Tumpa. Si Martha. Si Martha ang simuno sa pangungusap sapagkat siya ang paksa o pinag-uusapan. Maliwanag ba ang simuno, mga bata? Naiintindihan ba? Mahusay kung ganon. Dumako naman tayo kung sa isa pang bahagi ng pangungusap, ang panaguri. Ano nga ba ang panaguri? Ang panaguri ang nagsasabi o naglalarawan tungkol sa simuno sa isang pangungusap. Ulitin ko, panaguri ang tawag natin sa nagsasabi o naglalarawan sa simuno sa pangungusap. Halimbawa, si nanay ay nagluluto sa kusina. Ano ang sinasabi o inilalarawan sa nanay? Nagluluto ang husay. Tama kayo. Ang salitang nagluluto ang nagbibigay paglalarawan sa nanay. Isa pang halimbawa, makukulay ang mga lobo. Ano ang sinasabi o inilalarawan sa mga lobo? Magaling, makukulay. Sa makatuwid, ang salitang makukulay ang panaguri sa pangungusap. Maliwanag ba? Subukan pa natin sa halimbawang magtatanim ng palay si Mang Tonyo. Ano ang panaguri sa pangungusap? Magtatanim. Mahusay. Ano ang gagawin ni Mang Tonyo? Siya ay magtatanim. Itodo natin para sa isa pang halimbawa. Naghuhugas ng plato si Martha. Ano ang panaguri sa pangungusap? Naghuhugas. Tama. Ano ang ginawa ni Martha? Siya ang naghugas ng pinggan. Magaling. Naunawa na ba ang pangnaguri? Nakuha ba ang bahaging talakayan? O sige, balikan natin para mas lalong maging malinaw. Pangungusap ang tawag natin sa salita o grupo ng salita na may buong diwa. Ito ay binubuo ng dalawang bahagi, ang simuno at panaguri. Simuno ang tawag natin sa paksa o pinag-uusapan sa pangungusap. At ang panaguri naman ang nagsasabi o naglalarawan tungkol sa simuno. Maliwanag na ba? May katanungan ba? Maaari ninyong i-text sa numero ng inyong guro. O maaari rin ninyong i-comment ang inyong mga tanong sa ating FB livestream na mapapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 sa kanilang YouTube channel at sisikapin kong basahin ang inyong mga katanungan. Mukhang naiintindihan ng lahat at walang katanungan. Nagagalak ako sa pinapakita niyong husay sa ating pag-aaral. Dahil dyan, isigaw natin ang galing-galing ko. O, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Ang galing-galing ko! Upang matalakay pa natin na mas malalim na pagtalakay ang simuno at panaguri sa pangungusap, may babasahin tayong isang teksto. Gusto ko, makinig at sabayan niyo ako sa pagbasa. Simulan na natin. Si Teacher Gosoy ay bagong guro sa paaralang elementarya ng Barangay Labo. Nakatawag ng pansin ang kanyang galing sa pagtuturo. Kakaibang kulay at kaika-ikang paglakad. Hindi niya pinapansin ang pangungutya sa kanya. Tuloy lamang siya sa pagtuturo at pagtulong sa kapwa. Isang araw, may ilang mag-aaral ang nagkwentuhan tungkol kay Teacher Gosoy. Alam niyo ba, si Teacher Gosoy, napakagaling magturo, mabait pa! Ang wika ni Noel. Tama ka! At nabasa ko sa dyaryo, iniligtas niya ang mahigit 400 katao sa Marikina noong nanalanta ang bagyong Ondoy. Ang sabi ni Janet. Wow, ang galing! Pero baluga pa rin siya. Pangungutya ni Yulo. Huwag kang ganyan, Yulo. Maputi ka lang. Kasinghal na wika ni Janet na halos tusukin ang hintuturo sa ilong ni Yulo. Si Teacher Gosoy, nasa likuran natin. Pabulong na wika ni Noel. Magandang umaga po, Sir Gosoy.
Sabay-sabay na bati ng mga bata. Bakit para nakakita kayo ng multo? May problema ba? Tanong ni Teacher Gosoy sa mga bata. Wala po, sir. Wika ni Janet. Narinig ko ang pinag-usapan ninyo. Mahinahong wika ni Teacher Gosoy. Nagkatinginan ang mga bata sa kaibinaling ang kanilang tingin kay Yulo. Kahit bata kayo, dapat matutuhan ninyo ang magandang asal na dapat taglayin ng isang bata. Paliwanag ni Teacher Gosoy. Huwag kayong mangutya ng kapwa, anuman ang kasarian, kulay, kalagayan o kapansanan. Isipin ninyo, tao silang marunong masaktan. Seryosong sabi ni Teacher Gosoy. Lahat ng tao ay likha ng Diyos, kaya dapat igalang. Paliwanag pa niya. Niyakap ni Yulo si Teacher Gosoy. Ginantihan naman ito ng guro ng isang mahigpit na yakap. Sinabayan niyo ba ako sa pagbasa, mga bata? Sige nga, tignan natin kung naiintindihan niyo ang ating binasang teksto. Ano ang natutuhan ninyo sa teksto? Kung ang sagot ninyo ay igalang ang lahat ng tao, anuman ang kanilang kasarian, kulay at edad, ay binabati ko kayo sa isang kahusayan. Mula sa mga bahagi ng teksto na ating binasa, hihimayin natin ang mga pangungusap at pagkatapos, tutukuyin natin ang simuno at panaguri nito. Maliwanag ba? Simulan na natin. Unang pangungusap. Si Teacher Gosoy ay bagong guro sa paaralang elementarya ng Barangay Labo. Sino ang inilalarawan sa pangungusap? Si Teacher Gosoy. Sa makatuwid, si Teacher Gosoy ang simuno sa pangungusap. Ano naman ang sinasabi tungkol kay Teacher Gosoy? Bagong guro sa paaralang elementarya ng Barangay Labo. Yun naman ang panaguri sa pangungusap. Ikalawang pangungusap. Siya ay nakatawag pansin sa kanyang galing sa pagtuturo, kakaibang kulay at paika-ikang paglakad. Alin ang simuno ng pangungusap? Siya, tumpak. Ano naman ang panaguri ng pangungusap? Mahusay, nakatawag pansin sa kanyang galing sa pagtuturo, kakaibang kulay at paika-ikang paglakad. Ikatlong pangungusap. Ang mga bata ay nagkatinginan sakay ibinaling ang kanilang tingin kay Yulo. Alin ang simuno sa pangungusap? Magaling ang mga bata. Ano naman ang panaguri nito? Nagkatinginan sa kaibinaling ang kanilang tingin kay Yulo. Magaling. Binigyan ng paglalarawan ng panaguri na sila ay nagkatinginan at ibinaling ang tingin kay Yulo. Ika-apat na pangungusap. Lahat ng tao ay nilikha ng Diyos, kaya dapat igalang. Alin ang simuno sa pangungusap? Lahat ng tao ba ang sagot ninyo? Mahusay. Ano naman ang sinabi tungkol sa mga tao? Tumpak. Sila ay nilikha ng Diyos kaya dapat igalang. Sa makatuwid, ito ang panaguri sa pangungusap. Mas lalong naging maliwanag ba? Naintindihan ba? Basta lagi lamang tandaan, ang simuno, ang paksa o inilalarawan sa pangungusap at ang panaguri naman ang nagsasabi o naglalarawan sa simuno sa pangungusap. At dahil naintindihan nyo na at wala na kayong katanungan, halina't ating subukan ang inyong natutunan. Kung handa na ang lahat, narito ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Basahin ang mga pangungusap at tukuyin ang simuno at panaguri. Uulitin ko, basahin ng mabuti ang mga pangungusap at tukuyin ang simuno at panaguri. Isulat ang sagot sa inyong learning activity sheet. Unang pangungusap. Ang mga tao ay nagtatakbuhan. Ang mga tao ay nagtatakbuhan. Alin ang simuno? Sagot? Tao. Ano ang panaguri? Nagtatakbuhan. Sa makatuwid,
Ang simuno o paksa na tao ay binigyan ng paglalarawan ng panaguri na nagtatakbuhan. Ikalawang pangungusap. Sina ate at kuya ay naglilinis sa labas ng bahay. Alin ang simuno? Ate at kuya. Ano naman ang panaguri? Naglilinis. Binigyan ng paglalarawan ng panaguring naglilinis ang simunong sina ate at kuya. Ikatlong pangungusap. Nagluluto ng masarap na ulam si Laika. Nagluluto ng masarap na ulam si Laika. Alin ang simuno? Laika. Alin naman ang panaguri? Nagluluto. Sa ikatlong pangungusap, inilarawan ang simunong si Laika na nagluluto. Sa makatuwid, ang panaguri sa pangungusap ay ang salitang nagluluto. Ika-apat na pangungusap. Malakas sumigaw ang mga bata. Malakas sumigaw ang mga bata. Alin ang simuno? Sagot, bata. Alin ang panaguri? Malakas sumigaw. Ano ang ginawa ng mga bata? Sila ay sumigaw. Sa makatuwid, sumigaw ang panaguri sa pangungusap. Sino naman ang mga sumigaw? Magaling, mga bata. Ibig sabihin, ang mga bata ang simuno sa pangungusap. Ikalimang pangungusap. Kumanta ng kundiman ang lalaki. Kumanta ng kundiman ang lalaki. Alin ang simuno? Sagot, lalaki. Ang panaguri? Kumanta ng kundiman. Sino ang binigyang paglalarawan sa pangungusap? Ang lalaki. Tama. Ano naman ang ginawa ng lalaki? Siya ay kumanta ng kundiman. Mahusay, mga bata. Basta lagi lamang ninyong tandaan na sa pagtukoy natin sa simuno ay kailangang masagot natin ang tanong na ano at sino ang paksa o inilalarawan sa pangungusap. Sa pagtukoy naman ng panaguri sa pangungusap, kailangang nasasabi o nabibigyan natin ng paglalarawan ang simuno. Kamusta ang maikling pagsusulit? Nahirapan ka ba? Totoo ba yan? Sige, kung totoo yan, ilan ang nakuha mong tamang sagot? Wow! Ang galing naman! Good job! Binabati ko kayong lahat at ako'y nagagalak at lubos yun ang naunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong learning activity sheet, papel at ballpen sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Dahil titignan ng inyong guro sa Pilipino ang mga papel na inyong nasagutan sa ating talakayan. Masaya ako at nakasama ko kayo sa araw na ito, mga bata, dahil nagkaroon tayo ng isang makabuluhang talakayan at natitiyak ko na naghatid ito sa atin ng bagong kaalaman. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Para sa araw na ito, nalaman natin ang kahulugan ng pangungusap at ang dalawang bahagi nito. Lagi lamang ninyong tandaan na sa pagtukoy ng simuno, kailangang masagot natin ang tanong na ano at sino ang paksa o inilalarawan. Kailangang nasasabi o nabibigyan natin ng paglalarawan ang simuno. Muli, isang masayang araw sa mga minamahal naming mag-aaral ng ikalimang baitang. Siguraduhin tumutok sa ating paaralang panghimpapawid tuwing Lunes at Miyerkules. Dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26, DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Hanggang sa muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, Binibining Beth Hazel Facun Cortez, na nag-iiwan ng kataga na
Mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Ito ang susi natin tungo sa masaganang bukas. At laging tandaan ang abakada. Abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli, paalam! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance, Baitang 8, Ginoong Jessie Policarpio, sumasahing papawid sa Barangay Tibag, Bayan ng Tarlac City. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naiuugnay ang mga mabisang paraan sa paglutas ng problema sa pang-araw-araw na buhay ng mga mag-aaral. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating bagong aralin
maging alerto at listo sa anumang impormasyon na magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Simulan natin ang ating pag-aaral sa isang gawain. Tignang mabuti ang mga larawan na makikita sa mga slides at isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Kung kayo ay naka-FB Live naman, i-type sa chat box. Umpisaan na natin. Tungkol saan ang unang larawan? Tungkol ba ito sa bullying? Kung ang sagot ninyo ay oo, tama kayo. Isa ito sa nagiging problema ng mga mag-aaral kung saan ayaw na nilang magpatuloy sa kanilang pag-aaral. Tungkol saan naman kaya ang pangalawang larawan? Tungkol ba ito sa divorce o paghihiwalay ng magulang? Kung ang sagot niyo ay tungkol ito sa paghihiwalay ng magulang, tama kayo. Isa sa nakakaapekto sa mababang performance ng mga mag-aaral ay ang pagkakaroon ng broken family, na kung saan nawawala sa focus sa pag-aaral ang isang mag-aaral. Dagdag pa rito, nagkukulang ang gabay ng mga magulang dahil sa sitwasyon. Ano ang masasabi ninyo sa ikatlong larawan? Nagpapakita ba ito ng kahirapan sa buhay? Kung oo ang inyong sagot, tama kayo. Dahil sa kahirapan ng buhay, lalo na ngayong pandemya, mayroon pa ring mga iilang mag-aaral ang nahihirapan sa pag-aaral, lalo na yung mga nakatira sa mga malalayong lugar. Itong ika-4 na larawan, tungkol saan ito? COVID-19 o pandemya ba ang nasa isip ninyo? Magaling kung ganoon. Dahil sa COVID-19, nawala ang pagkakataon natin na makapasok sa mga paaralan. Dagdag pa rito, kailangan nating magtakip ng ilong at bibig at gawin ang social distancing para lamang makaiwas sa sakit na ito. Tungkol saan ang panglimang larawan? Naiisip ba ninyo na ito ay tungkol sa bagsak na grado? Tama kayo kung ito ang naiisip ninyo. Bunga ito ng iba't ibang problema na kinakaharap ng mga mag-aaral, kaya hindi malulutas. Hindi ito malulutas at ito'y magdudulot ng pagkabigo na matapos ang kanyang pag-aaral. Nakakasigurado ako na nais ninyong magtagumpay sa inyong pag-aaral. Kaya makinig kayong mabuti at aking sisimulan ang mga mabibisang paraan sa paglutas ng problema at ang mga kasanayan na kailangan upang maisagawa ito ng mabuti. Narito ang mga mabisang paraan sa paglutas ng problema. Una, transparency. Ano ang ibig sabihin ng transparency? Ito ay ang pagsasabi ng anak sa magulang patungkol sa kanyang naiisip, nararamdaman, at mga ginagawa sa kanyang buhay. Paano ito may papakita ng mga mag-aaral? Una, huwag maglilihim sa mga magulang.
Napakahalaga nito sa isang magulang na kung saan walang tinatago na anumang problema ang kanyang anak. Kapag nalaman ng maaga ang problema, mas malulutas din ito ng maaga. Kung itatago ng kanyang anak ang problema, maaaring lalaki ito at mahirap nang bigyan ng solusyon. Pangalawa, gawing regular ang komunikasyon sa mga magulang. Ang mga magulang ang dapat na unang makaalam ng mga problema ng mga anak. Hindi dapat maging hadlang ang trabaho ng magulang para sa madalas na pakikipag-usap sa mga ito. Karaniwang nagiging problema sa mga bumabagsak o hindi pumapasok na mga mag-aaral ay kulang ang patnubay ng mga magulang dahil hindi nila kasama ang mga ito. Kung magkakaroon man ng pag-uusap, limitado lang ang mga oras ng mga magulang. Mahalaga na makahanap ng sapat na oras ang bawat isa upang makapag-usap ng maayos. Pangatlo, magsabi din sa mga guro. Ang mga guro ang tumatayong pangalawang magulang ng mga mag-aaral. Malaki din ang may tutulong ng mga guro sa paggabay sa paglutas ng problema ng mga mag-aaral. Sa aking obserbasyon, hindi kaagad nagsasabi ng problema ang mga mag-aaral sa guro. Napapansin lamang ito kapag hindi sila pumapasok o kaya mababa ang mga nakukuwang grado. Ang pagtitiwala ng isang mag-aaral ay mahalaga. Mahihirapan ang isang guro na matulungan ang isang mag-aaral kung ayaw magsabi ng kanyang problema. Nasa diskarte na lang ng guro kung paano niya matutulungan ang kanyang estudyante. Ang pangalawang mabisang paraan sa paglutas ng problema ay ang huwag isisi sa iba ang pagkakamali. Nasubukan na ba ninyong magturo sa iba? Di ba ang isang daliri lang ang nakaturo sa iba? Pero ang ibang mga daliri ay nakaturo sa iyo. Nangangahulugan ito na mas malaki ang iyong pananagutan at responsibilidad. Paano may papakita ng mga mag-aaral ang pagiging responsable? Una, maging maingat sa paggawa ng pasya. Maglaan ng sapat na oras upang kayo ay makagawa ng tamang pasya. Iwasan na magmadali dahil mas malaki ang posibilidad na magkamali. Ayon kay Santo Tomas de Aquino, kung ang tao ay nagsasagawa ng madaliang pagpapasya, hindi siya nagiging mapanagutan. Bagkus, nagiging pabaya siya sa anumang kalalabasan nito. Pangalawa, iwasto ang nagawang pagkakamali. Laging tandaan, hindi pwedeng iwasto ang mali sa pamamagitan ng isa pang pagkakamali. May wawasto lamang ito sa pamamagitan ng tamang kilos. May mga salik na nakaka-impluwensya sa isang kilos kung bakit ito ay may tuturing na mabuti o masama. Ang mga salik na ito ay layunin, paraan,
sirkumstansya, at kahinatnan ng makataong kilos. Kapag mayroon sa mga salik na ito na hindi maganda, ang kabuuan ng kilos ay nagiging masama. Para masabing mabuti ang kilos, kailangan lahat ng salik ay maganda. Pangatlo, sumunod lagi sa mga patakaran. May iwasan ng mag-aaral ang magkamali kapag siya'y sumusunod sa mga patakaran ng paaralan at ng lipunan. Pero paano susunod ng mabuti kung hindi alam ang mga patakaran o batas na pinaiiral sa paaralan o lipunan? Mahalaga na alam ng isang mag-aaral ang mga patakaran sa paaralan at ito ay madalas sinasabi tuwing mayroong school orientation sa pagbubukas ng klase. Ang kailangan lang ay tandaan dapat ng mga mag-aaral o kaya isulat upang magkaroon ng kopya. Tungkol naman sa ating batas. Sa lipunan, kailangan basahin ang saligang batas upang malaman kung anong batas meron tayo. Mahirap kapag hindi mo alam ang batas. Hindi mo alam kung ano ang susundin o iiwasan na gawin. Ang pangatlong mabisang paraan sa paglutas ng problema ay mag-isip ng positibo. Ang taong may positibong pag-iisip ay laging nakatuon ang isip sa magandang bagay sa buhay. Nakagagawa din ng paraan kahit nasa pangit na sitwasyon. Paano may papakita ng mga mag-aaral ang positibong pag-iisip? May papakita ng mga mag-aaral ang positibong pag-iisip sa pamamagitan ng mga sumusunod. Una, pag-aaral ng mabuti kahit nasa panahon ng pandemya. Bagamat nasa new normal tayo at nahihirapan dahil sa pandemya, maigi pa rin na pagbutihin ng mga mag-aaral ang kanilang pag-aaral. Mapag-iiwanan ng panahon kapag hihinto sa pag-aaral. Maraming learning delivery modalities ang DEPED. Ang mahalaga ay makapili ng akma sa iyong sitwasyon. Pangalawa, isipin na malalagpasan ang paghihirap dulot ng kawalan ng hanapbuhay ng mga magulang. Isipin na lang natin na walang permanente dito sa mundo. Kahit ang paghihirap ay mawawala, basta gumagawa tayo ng paraan upang malagpasan ang mga ito. Ang pang-apat na mabisang paraan sa paglutas ng problema, maging bukas lagi ang pag-iisip. Nangangahulugan ito na marunong tayong tumanggap ng bagong ideya o pananaw galing sa ibang tao. Paano may papakita ng mag-aaral ang pagiging bukas na pag-iisip? May papakita ito sa pamamagitan ng pakikinig sa mga payo ng magulang, guro at guidance counselor. Sa pamamagitan ng mga taong ito, may papakita nila sa mga mag-aaral ang iba't ibang anggulo ng kanyang problema. Makapagbibigay pa sila ng mga mungkahing solusyon patungkol sa problema. Magkakaroon ng pagkakataon ang mag-aaral na pumili sa mga solusyong ito at tuluyan ng maresolbahan ang problema.
Ang panglimang mabisang paraan sa paglutas ng problema ay ang tignan at pag-aralan ang bunga ng ginamit na solusyon. Pagkatapos ginamit ang napiling solusyon, mahalaga na tignan at pag-aralan ng mga mag-aaral kung ito ba ay talagang epektibo o hindi. Masasabi natin na epektibo ang solusyon kung nawala ang problema. Sa kabilang banda, kung ito ay hindi epektibo, kailangan na ito ay masuri ng maayos upang ito ay mapaunlad. Mahalaga sa panahon ng pagsusuri ang gabay ng mga magulang at guro para sa ikatatagumpay nito. Ngayon naman, dumako tayo sa mga kasanayan na kailangan upang malutas ang problema. Ang unang kasanayan sa paglutas ng problema ay ang maging malikain. May mga problema na malulutas sa pamamagitan lamang ng common sense o karanasan. Subalit, may mga problema na nangangailangan ng sistematikong pamamaraan at pagiging malikain upang malutas ito. Ano nga ba ang mga sistematikong pamamaraan upang malutas ang problema? Unang hakbang, tukuyin ang tunay na problema. Pangalawang hakbang, mag-isip ng mga solusyon. Ikatlong hakbang, pumili ng maayos na solusyon sa mga mapamimilian. At ang pang-apat na hakbang, isagawa ang desisyon. Ang ikalawang kasanayan sa paglutas ng problema ay ang kasanayan sa pananaliksik. Ito ay ang kakayahan ng mga mag-aaral na maghanap ng mga sagot sa kanilang mga katanungan o dili kaya mga solusyon sa problema. Marami sa mga mag-aaral, kung tawagin ngayon ay digital natives, bihasa sila sa paggamit ng mga makabagong gadgets. Kaya naman pati ang paraan ng pagsasaliksik ay moderno na rin. Gamit ang internet, madali na para sa kanila ang makakuha ng impormasyon o data. Ang mahalaga na lang ay magabayan sila ng mga magulang at guro sa paggamit nila ng website na mapagkakatiwalaan. Ang ikatlong kasanayan sa paglutas ng problema ay ang kooperasyon. Ito ay ang pakikipagtulungan ng bawat isa upang makamit ang iisang layunin. May papakita ito ng mag-aaral sa pamamagitan ng pagsunod sa payo ng magulang, guro at guidance counselor sa paaralan. Sa pamamagitan din ng kooperasyon, napapadali ng mga mag-aaral ang paglutas sa kanilang suliranin. Dagdag pa doon, napapabuti ang relasyon ng mga mag-aaral sa kanilang magulang, guro at kapwa estudyante. Napapayaman din ng kooperasyon ang mga ideya upang malunasan ang mga problema sa kasalukuyan. Nagkakaroon ng kasiguruhan na magtatagumpay ang mga mag-aaral sa kanyang mga hadikain sa buhay. Ang ika-apat na kasanayan sa paglutas ng problema ay ang emosyonal na katalinuhan. Ito ay ang kakayahan ng mag-aaral na makilala ang kanyang sariling nararamdaman at nararamdaman ng ibang tao. Ang isang mag-aaral na may ganitong katalinuhan ay may kontrol sa kanyang sarili at alam niya kung paano makitungo ng mabuti sa kanyang kapwa.
at mapanatili ang isang magandang relasyon sa mga ito. Dagdag pa rito dahil sa kanyang emotional na katalinuhan, nagagawa niyang makaangat sa kanyang pag-aaral na walang panglalamang sa kapwa. Ang ikalima na kasanayan sa paglutas ng problema ay ang isipin ang mga posibilidad. Naisasagawa ito ng mag-aaral kung titignan ang mga maaaring mangyari. Akibat ng pagtikim sa inaharap ay ang pagiging handa. Kung anuman ang mangyari, maaaring maganda ng alternatibong solusyon kung sakaling hindi umubra ang naunang solusyon. Ang ika-anim na kasanayan sa paglutas ng problema ay ang paggawa ng desisyon. May papakita na isang mag-aaral ang kanyang galing sa paggawa ng desisyon kung ito ay nakabatay sa kanyang mga nakalap na impormasyon o opinyon. Naiwasan niya na gumawa ng desisyon base lamang sa kanyang pakiramdam o haka-haka ng ibang tao. Kung ang lahat ng kasanayan na ito ay may papamalas niya, malaki ang pagkakataon na siya ay magtatagumpay anumang problema ang dumating sa kanyang buhay. Ngayon, dumako tayo sa mga mahalagang konsepto na dapat tandaan. Ang mahalagang konsepto na dapat tandaan, una, bawat problema ay may solusyon. Pangalawa, gamitin ang isip upang makahanap ng mga solusyon. Pangatlo, huwag susuko sa problema kung nais makamit ang inaasam na tagumpay. Panghuli, tandaan hindi ka nag-iisang lumalaban sa problema. Isang aralin na naman ang malapit na matapos. Sa puntong ito, panahon na upang alamin natin kung meron tayong natutunan sa pamamagitan ng isang maikling pagsusulit. Simulan na natin. Number 1, ang transparency ay pagsasabi ng tapat sa magulang. Tama o mali? Kung ang sagot ninyo ay tama, magaling. Number 2, bawat kilos o desisyon ay may kaakibat na pananagutan. Tama o mali? Kung ang sagot ninyo ay tama, mahusay. Ngayon naman, mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko, anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Baitang 8, Ginoong Jessie Policarpio, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan.
Dumungaw tayo sa ating mga bintana at atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito sa kabila ng pandemyang ating kinahaharap ngayon. Ako muli ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong Ivan Ave P. Ocampo, sumasayong papawid mula sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang mga angkop na kilos ng pasasalamat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Paalala lang ha, kung may nais kayong linawin o itanong at sumagot sa ating mga katanungan dito sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment dito sa ating Facebook Live. Magsimula na tayo! Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan. Dito sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Mangyaring
Buksan ito sa pahina 227 hanggang 251. Pero bago tayo magsimula, tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa angkop na kilos ng pasasalamat. Bilang isang taong mapagpasalamat, maipapakita natin ang angkop na kilos ng pasasalamat sa pamamagitan ng pagiging mapagkumbaba, pagkilala ng ibang tao, pagiging positibo sa buhay, ituon ang pasasalamat sa pagkakaroon ng mabuting puso at paghubog ng emosyonal at espiritual na pagkatao. Lagi ninyong tandaan na ang bawat biyaya na tinatanggap mo katulad ng masarap na pagkain sa iyong hapagkainan, maayos na tirahan, o yung maging malusog mong pangangatawan at kaligtasan sa mga sakuna ay iilan lamang sa mga dapat mong ipagpasalamat. Ang mga bagay na ito ay hindi kusang dumadating. May mga tao na naging daan para matanggap mo ang mga ito. Kaya nararapat lamang na bigyan mo rin ng pagpapahalaga ang mga taong naging daan para makamit mo ang mga ito. Ang pagiging mapagpasalamat ay isang magandang birtud na dapat taglayin ng isang tao. Kung iyong maipamamalas ang pagiging isang mapagpasalamat, magiging madali para sa iyo ang makipagkapwa at matututo ka na maging mapagkumbabang nilalang. At para naman sa araw na ito, ay ating ipagpapatuloy ang tungkol sa pasasalamat. Ating tatalakayin ang dulot na benepisyo ng pagsasabuhay ng mga angkop na kilos ng pagpapasalamat. Natalakay natin noong nakaraan na ayon sa pag-aaral ng Institute for Research on Unlimited Love, natuklasan na may magandang dulot ng pagiging o may magandang dulot ang pagiging mapagpasalamat sa kalusugan. At ito ang mga sumusunod. Una, nakapagdaragdag ng likas na antibodies na responsable sa pagsugpo ng bakterya sa ating katawan. Pangalawa, ang taong mapagpasalamat ay may mas focus ang kaisipan at may mababang pagkakataon na magkaroon ng depresyon. Pangatlo, ang taong mapagpasalamat ay naghihikayat na magkaroon ng maayos na sistema ng katawan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mas malusog na presyon ng dugo at pulse rate. Pang-apat, nagiging mas malusog ang pangangatawan at mas mahusay sa mga gawain ang mga mapagpasalamat na tao kaysa sa mga hindi. Panglima, ang benefactor ng mga donated organ na may saloobing pasasalamat ay mas mabilis gumaling. Kuha nyo ba? Gets nyo? Isabuhay ninyo ang mga natutunan ninyo. Napatunayan ng mga ganitong pag-aaral na ang pagsasabuhay ng pasasalamat ay isa lamang sa mga paraan upang maiwasan ang mga sakit at mapanatiling maayos ang ating kalusugan. Maliwanag ba lahat? Bukod sa mga benepisyong na idudulot ng angkop ng pagsasabuhay ng pasasalamat sa kalusugan, mayroon pang ibang benepisyo ang pasasalamat
sa buhay ng tao. Tara at isa-isahin natin! Una, pagkakaroon ng magandang buhay. Paano nga ba nagkakaroon ng magandang buhay? Masasabi mo ba na maganda ang iyong buhay kapag ikaw ay maraming pera, magaganda at malalaking bahay, o mayroong magagandang sasakyan? Ang mga taong mapagpasalamat ay nagkakaroon ng magandang buhay. Ito ay dahil pinapahalagahan nila ang mga simpleng bagay na mayroon sila. Ibig sabihin, marunong silang makontento sa mga bagay na meron sa kanila. Hindi sila mapaghangad nang wala sa kanila, bagkus marunong pa silang magbahagi sa ibang tao. Tumutulong at nakakagawa sila ng kabutihan kahit ito ay sa mumunting paraan lamang. Ang mga ito ay may ganitong pagpapahalaga ay pinagpapala ng puong may kapal. Kuha mo? Gets mo? Isabuhay nyo ang mga natutunan ninyo. Pangalawa, pagkakaroon ng malusog na katawan. Maliban sa mga prutas, gulay at bitamina na ating kinakain at iniinom, ang pagiging mapagpasalamat ay tumutulong din sa mga tao na magkaroon ng malusog na pangangatawan. Ang pagpapasalamat sa kung anong meron tayo ay nagpapalusog ng isip, nagpapatalas ng memorya, at nagpapaganda ng pakiramdam. Mahalaga ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. Kapag malusog ang pangangatawan, magiging malusog din ang ating kaisipan. At dahil dito, ikaw ay magiging produktibong kasapi ng pamilya at ng lipunan. Kuha mo? Gets mo? Isabuhay nyo ang mga natutunan nyo. Pangatlo, maayos ang pagtulog o maayos ang pagtulog. Bakit nga ba mahalaga na magkaroon ng maayos na tulog? Ang pagtulog ay tinatawag na pagkain ng utak. Tumutulong ito para maging mahusay ka sa paaralan, sa sports, sa paglutas ng problema, at sa maraming bagay pa. Ang taong mapagpasalamat ay nagkakaroon ng maayos na tulog dahil walang anumang bumabagabag sa kanyang isipan. Meron siyang maayos na pag-iisip at mababang pagkakataon na magkaroon ng depresyon. Ang taong kulang naman sa tulog ay mas malamang na magiging sumpungin, malungkot o madepres at mahirapang makisama sa iba. Kaya ugaliin nating maging mapagpasalamat sa mga bagay na meron tayo, maliit man yan o malaki, sa mga taong nakakagawa ng kabutihan sa atin. Masarap matulog sa gabi na wala kang iniisip na kung ano pa man, di ba? Klaro ba ang lahat? Ituloy na natin sa pang-apat. Nagkakaroon ng maraming kaibigan. Naniniwala ka ba na kapag ikaw ay mapagpasalamat na tao, marami kang kaibigan? Sinasabi sa Biblia na ang tunay na kaibigan ay umiibig sa lahat ng panahon. At isang kapatid na ipinanganak kapag may isang kapatid na ipinanganak kapag may kabagabagan, gaya nga ng sinabi sa Kawikaan 17:17. Ganyan ang samahan ng tunay na magkaibigan. Hindi nang basta magkalaro o pag may kailangan lang ang simpleng pagsasabi ng salamat o thank you ay nagpapalalim ng relasyon ng magkaibigan. Sapagkat sa pamamagitan nito, ipinapakita mo lang
o ipinapakita mo lamang na pinahahalagahan mo siya at ang kanyang pag-uugali. Kaibigan mo siya sa lahat ng pagkakataon. May problema ka man o wala. Dahil alam nila na ikaw ay mapagpasalamat at mabuting tao. Mas gusto ka nilang kaibigan kesa sa iba. Kaya ugaliin ang pagpapasalamat. Panglima, pagkakaroon ng matiwasay na pag-iisip. Ang taong mapagpasalamat ay mayroong maayos na pag-iisip. Nagiging masaya siya sa buhay niya. Walang inaagrabyadong ibang tao. At dahil dito, panatag ang kanyang kaisipan, maging ang kanyang pamumuhay. Ang mabuting kalagayan ng kaisipan ay nakakatulong upang ang tao ay manatiling aktibo, makagawa ng maayos na pagpipili, at makagawa ng mga positibong pagbabago sa buhay. At pang-anim, napapaunlad ang abilidad sa sarili. Napapaunlad ang abilidad sa sarili. Ibig sabihin, mas tumataas ang kumpiyansa sa sarili ng taong mapagpasalamat sapagkat naniniwala siya na nagagawa niya ang isa sa mga utos ng Diyos na ang tao ay dapat maging mapagpasalamat. Ang pansariling kaunlaran ay isa sa pinakamahalagang bagay na kailangan nating gawin. Maraming paraan upang mapaunlad ang ating sarili. Ang mga paraan kung paano ito gawin ay nakadepende sa kung paano mo palalaguin o pauunlarin. Isa sa mga paraang ito ay ang pakikipagkapwa. Mas pag-ukulan ng pansin ang mga pangangailangan ng iba. Matutong makinig ng mabuti at magpahayag ng ideya ng malinaw. Mahalin at paglingkuran ang mga tao sa paligid mo. Maging matatag at magpatuloy kapag nagiging mahirap na ang mga bagay-bagay. Makibahagi sa mga aktibidad ng paaralan o komunidad. Matutong humingi ng paumanhin, matulog o matutong magpatawad, magsalita at kumilos ng may kabaitan. Kuha nyo ba? Gets nyo? Isabuhay ninyo ang mga natutunan ninyo. Naiintindihan ba ang ating talakayan sa araw na ito, mga giliw kong mag-aaral? Meron ba kayong mga katanungan? Muli, ibigay nyo nga ang mga ilang benepisyo ng pagpapasalamat. Tignan nga natin kung meron ng mga nag-comment o nag-question o nagbigay ng tanong sa ating FB Live. O meron akong nakitang sagot dito. Ang sagot ni Cheska, ang benepisyo ng pagpapasalamat ay pagkakaroon ng magandang buhay at maayos ang pagtulog. Mahusay, Cheska. Talaga nga namang yan ang isa sa mga benepisyong binibigay ng ugaling mapagpasalamat. O meron na namang isa ditong sagot. Meron na namang isa ditong comment. Ayon naman kay Archie, ang pagkakaroon ng malusog na katawan at matiwasay na pag-iisip ay iilan lamang sa benepisyo ng pagpapasalamat. Magaling, Archie! Talaga namang ikaw ay nakinig ng maayos sa ating talakayan. At may humahabol para naman kay Luis. Ang taong mapagpasalamat ay nagkakaroon ng maraming kaibigan at napapaunlad ang abilidad sa sarili. Very good, Luis!
Ako ay umaasa na sa lahat ng mga napakinggan at natutunan ninyo sa araw na ito ay inyong isasabuhay. Itanim sa inyong puso at isipan na bilang Pilipino, ang bertud ng pasasalamat ay isa sa mga katangiang binibigyan ng lubos na pagpapahalaga dahil kinikilala nito ang kabutihan ng kapwa, lalo na sa oras ng pangangailangan. Mahalagang isipin natin ang magandang nagagawa nito sa ating sarili, lalo na sa mga taong dapat paglaanan ng pasasalamat. Mahalaga ring malaman ng tao kung kanino tunay na nagmumula ang mga biyayang natatanggap. Kuha nyo? Gets nyo? Isabuhay ninyo ang mga natutunan ninyo. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw na ito. Una, ito ang pagsasabuhay ng pasasalamat ay isa lamang sa mga paraan upang maiwasan ang mga sakit at mamanatiling maayos ang kalusugan. Pangalawa, bukod sa mga benepisyong na idudulot ng pasasalamat sa kalusugan, nagbibigay din ito ng kaligayahan sa buhay. At pangatlo, mas tumataas ang kumpiyansa sa sarili ng taong may magandang kalusugan at marunong magpasalamat. Isang talakayan na naman ang malapit matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang pangalan, seksyon at pamagat ng ating aralin. Mayroon lamang akong 5 katanungan. Babasahin ko ang bawat tanong o sitwasyon, piliin at isulat ang tama kung ang pahayag ay tama at mali naman kung hindi. Makinig at unawaing mabuti ang mga tanong, ha? Handa na ba kayo? Umpisahan na natin. Para sa unang tanong, ang pasasalamat ay isa sa mga pagpapahalaga ng mga Pilipino. Uulitin ko, ha? Sagutan nyo lamang kung tama o mali. Ang pagpapasalamat ay isa sa mga pagpapahalaga ng mga Pilipino. Ang sagot ay tama. Siyempre, bilang Pilipino, likas sa ating pagkatao ang may ugaling pagpapasalamat. O pangalawang tanong naman, ang pagpapakita ng pasasalamat sa simpleng paraan ay nagdudulot ng kaligayahan sa taong pinagkakautangan mo ng loob. Ulitin natin, ang pagpapakita ng pasasalamat kahit sa simpleng paraan ay nagdudulot ng kaligayahan sa taong pinagkakautangan mo ng loob. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Pangatlong tanong, ang pakikipagkapwa ay
tumutulong din sa tao na mapaunlad ang kanyang sariling kakayahan. Ulitin ko, ang pakikipagkapwa ay tumutulong din sa tao na mapaunlad ang kanyang sariling kakayahan. Ang sagot ay, syempre, tama dahil kailangan natin na matutong makipagkapwa para ma-improve natin ang ating sarili. Dumako na tayo sa pang-apat na tanong. Ang pagkakaroon ng magandang buhay ay nasasalamin sa mga material na bagay na meron ka. Uulitin ko, ang pagkakaroon ng magandang buhay ay nasasalamin sa mga material na bagay na meron ka. Tama o mali? Ang sagot ay mali, syempre. Hindi dapat sa mga material na bagay nakatuon ng iyong buhay. Panglima, ang mabuting kalagayan ng kaisipan ay nakakatulong upang tayo'y maging aktibo, makagawa ng malusog na pagpili at matagumpay na gumawa ng mga positibong pagbabago sa ating buhay. Ang sagot dyan ay tama! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda mga bata ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito'y inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. At panalangin ko sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Ivan Aber P. Ocampo, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Princess D. Palak na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good afternoon, young scientists of DEPED Tarlac Province. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. I am Sir Robin Bautista Hulipas, your teacher broadcaster for today, saying learning science is fun, awesome, and amazing. How are you today, grade 8 learners? I hope you are doing fine. I am grateful that despite the effects of COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to listen, to discover, and learn new things. Today, I am overwhelmed to be with you as we learn together the continuation of our lesson about phases of matter last Monday. Do you have your self-learning module now? What about your printed compendium of notes? Are you ready with your pen and paper? Amazing, young chemists! I hope you are all ready. Reminder, science learners, please take utmost care of the modules given to you by your teachers, study well, and read them with full understanding. If you have questions or queries about our topic for today, feel free to send me a message at 0999-9919-005. And let's try to answer those questions at the end of our discussion. Before we begin, let us have first a short recap about our previous lesson last Monday about the first 3 types of phases of matter. Last Monday, you have learned that phase change is a transition of matter from one state to another. Phase changes occur regularly in nature and can be conducted by people. The phase in which matter exists is determined by the pressure and temperature of its surroundings. By manipulating the pressure and temperature, you can change the phase of matter. Remember, grade 8, that changes of state are physical changes. They occur when matter absorbs or loses energy. There are 6 common phases of matter, namely freezing, melting, evaporation, sublimation, deposition, and condensation. We are done discussing the first 3 examples last Monday. Again, let us define them. First, we have freezing. Freezing occurs when liquid change to solid. Melting occurs when solid change directly to liquid. And lastly, evaporation happens when liquid change directly to a gas. To set your knowledge and skills from what you had learned about the previous topic, I have prepared 5 questions for you to answer. Together,
We will read each item carefully. Then, you will write the letter of the correct answer on your activity notebook. Are you ready? Mahusay, grade 8. Let us begin answering. Let's start with question number 1. What happens to water when it boils? A. It is changed into a solid. B. It is changed into a liquid. Letter C. It is changed into a gas. And letter D. It does not change at all. Write down your answer, grade 8. For question number 2, which of the following processes requires heat energy? A. Condensation. B. Cooling. C. Evaporation. Or letter D. Freezing. You may now write your answer. For question number 3, which of the following refers to the process that absorbs heat and cools the surroundings? A. Exothermic process. B. Endothermic process. C. Sublimation process. And letter D. Deposition process. Grade 8, take down your answer. For question number 4, which of the following is not a process of changing matter phase? A. Evaporation. B. Freezing. C. Melting. Or letter D. Mixing. Write down your answer. For the last question, when you place a pot of water on the stove and heat the water up, you notice that bubbles form throughout. What phase change is the water undergoing? Is it A. Boiling, B. Condensation, C. Evaporation, or letter D. Sublimation? You may now write your answer, grade 8. Are you done with the task, grade 8? Now, let us check your answers. For number 1, what happens to water when it boils? The correct answer is C. It is changed into a gas. Amazing! For number 2, which of the following processes requires heat energy? If your answer is C, evaporation, you are correct. Terrific! For number 3, which of the following refers to the process that absorbs heat and cools the surroundings? The correct answer is B. Endothermic process. Awesome! For number 4, which of the following is not a process of changing matter phase? The correct answer is letter D. Mixing. Marvelous! For the last item, when you place a pot of water on the stove and the heat water up, you notice that bubbles form throughout. What phase change is the water undergoing? That is correct. It's letter C, evaporation. Did you get the correct answers? Congratulations to those who got them correctly. Don't worry if you got a low score. This just means that there are more things that you can learn as we go on with our discussion on phases of matter. I believe you are excited for today's lesson. Are you ready? Great! Prepare yourselves as we take a leap in the new journey of learning. Again, I am Sir Robin Bautista Hulipas, your teacher broadcaster for today. Physical changes can make phase changes in matter. Phase changes typically occur when the temperature or pressure of a system is altered. Remember, grade 8, when temperature or pressure increases, molecules interact more with each other. When pressure increases
or temperature decreases, it is easier for atoms and molecules to settle into a more rigid structure. When pressure is released, it is easier for particles to move away from each other. For this lesson, we will be focusing in this most essential learning competency. You are expected to explain physical changes in terms of the arrangement and motion of atoms and molecules. Specifically, these are our learning objectives. Number 1, you need to enumerate and discuss the different physical or phase changes in matter. Second, describe the phase changes of matter. And lastly, you need to discuss the movement of particles for each phase of matter. Last Monday, we discussed about the evaporation process. It is important to remember that the evaporation of a liquid in a closed container is different from evaporation from an open container. In a closed container, no particles can escape into the air outside the cover of the container. That is why there are droplets of water formed outside the glass when it is left covered. Therefore, evaporation still happens in a covered container. Some of the molecules of water on the surface of the liquid escape and go into the gaseous state. These molecules may then collide with the inner surface of the cover, and as more and more of these molecules do so, some may stay on the cover, accumulate, and form droplets. This process, where gas is changed into liquid, is called condensation. It is the reverse of evaporation. In a closed container, the molecules of water continue to evaporate and condense, but there is no net change in the number of molecules in the liquid or in the gas phase. Molecules of water that previously evaporated are condensing, but other molecules are evaporating. Take note, grade A. There are many other examples of condensation that you may have observed. Condensation is responsible for ground level fog that we can see on some cold days or along the highway leading to Baguio. Also, for your eyeglasses fogging up when you go from an air-conditioned room or vehicle to the outdoors on a hot day. And also, for the water that collects on the outside of your glass of cold drink. To further understand condensation process, let us answer these reflective questions. For number 1, what happens during condensation process? Come to think of it, grade 8. Exactly. Condensation is the process by which water vapor in the atmosphere turns into water. As the surrounding temperature falls, the water vapor turns into very tiny particles of water. Very good, grade 8. For the next reflective question, why condensation important? Mahusay! Condensation is very important to our weather and climate because it is responsible for cloud formation. Without clouds, we would not get to the third phase called precipitation. Next question. Why can you see your breath as you exhale during cold days? Good thinking, grade 8. The air leaving your lungs is much warmer than the outside air temperature, causing the water vapor to condense into a small mist. Amazing! Very good, grade 8.
Were you able to understand the concepts about condensation? Good job, learners! Let us now move on to the next phase change of matter, changes between a solid and a gas, by reflecting on this next example. When you boil water to make spaghetti, the water starts to steam. This is evaporation, or the liquid phase of water going to the vapor phase of water. But when a solid phase goes straight to a gas phase at room temperature without changing first into a liquid phase, what do you call that process? Very good, learners. That is called sublimation process. It is the process in which a solid is changed to a gas. Again, grade 8, what happens during the process of sublimation? Good thinking, grade A. During the process of sublimation, the substance changes directly from a solid to a gas without going through the liquid phase. Sublimation occurs when molecules of a solid move fast enough to overcome the attractions from other molecules and become a gas. Moreover, an increase in temperature causes the kinetic energy of particles to also increase. This allows the particles to overcome the intermolecular forces and become mobile. Low pressure also increases the particles' kinetic energy, as the particles escape the solid and disperse as a gas. Sublimation process occurs. To fully understand the sublimation process, let us have concrete examples. The most well-known example of sublimation is dry ice. Of course, dry ice is not actually ice. It is a frozen carbon dioxide. Remember grade 8, dry ice is really cold. It can burn your skin very quickly, so we can touch it with our bare hands and we never put it near to our mouths or eat it. When energy is transferred to dry ice, the solid carbon dioxide does not melt to liquid carbon dioxide. Instead, the solid changes directly to a gas. Other examples include air fresheners. The solid in an air freshener can sublimate to make the room smell nice. Naphthalene, which is used to make mothballs, is another example of odorous sublimation. It sublimates quickly and the smell keeps the moths away. Another example is medication. Often written in medication bottles that you should keep them in a cool place or at a room temperature. This is because there is a possibility that some of the components contained could sublimate if they get heated up too much. Another example of sublimation, are you familiar with albatross or a toilet freshener? This solid material slowly sublimes and releases the pleasant smell in the toilet over a certain period of time. Very good, grade 8. Were you able to understand the concepts about sublimation process? Good job. Let us now move on to the next phase change of matter. The reverse process of sublimation is called deposition. It refers to the process in which gas changes directly to solid without going through the liquid state. Molecules slow down, move closer together, and release heat energy. One example of deposition of gas to solid that you may be familiar with is the formation of frost. When it is below zero outside,
it becomes so cold that any vapor goes straight from the vapor phase into solid phase. That is why you see frost first thing in the morning. Again, what happens during deposition process? Job well done, grade 8. Deposition is the phase transition in which gas transforms into solid without passing through the liquid phase. As is typical with a transition from a gas state to a liquid or solid. Thermal energy must be removed so the molecules will begin to slow down and come closer together. For the gas to change to a solid, the molecules must be able to lose a lot of thermal energy. Good job, my dear grade 8 learners. We are now done discussing the different phases of matter. To further learn our lesson last Monday and today, let us answer the activity in your self-learning module on page 16 entitled Know the Process. Are you ready, grade 8? Okay, let me read the directions for you. Study the given diagram. Identify the different phases of matter represented by each arrow. Label them and write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper. Can you see the diagram now, grade 8? As you can see, there are 3 pictures, namely ice or in the solid state, water in liquid state, and vapor in a gas state. Let us answer each number. For number 1, it is a change from gas to solid. Very good, grade 8. That is deposition process. For number 2, it is a change from solid to a gas. What's your answer? Amazing! The correct answer is sublimation. For number 3, it is a change from liquid to a gas. I heard that right. The correct answer is evaporation. For number 4, it is a change from gas to liquid. Terrific! That is condensation process. For number 5, from solid to liquid. Again, what's your answer? Mahusay! That is melting. For the last item, from liquid to solid. Fantastic! That is freezing. All right, good job, young chemists. To improve your knowledge more, turn your module on page 17 and let us do an engaging activity. There you go. Here are the instructions. You need to analyze the sentences carefully and determine if the phase change in matter is freezing, melting, evaporation, condensation, sublimation, or deposition. Write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper. Are you ready now, grade 8? Okay, let us begin answering. For number 1, an ice cube melting into water in your drink. Number 2, steam from the shower forming moist on a mirror. Number 3, keeping the canned drinks cold longer. Number 4, drying of wet clothes under the sun. Then number 5, mothballs gradually decreasing in size when exposed to air. You may now start answering, grade 8. Are you done with the task? How was it? Let us check your answers. For number 1, melting. Number 2, condensation. Number 3, freezing. Number 4, evaporation. And number 5, sublimation. Very good, grade 8. Answer the remaining items in your modules in your free time. So how was it?
How did you find the discussion? If you think there is a need to go over the lesson again, yes, you can always go back before the module will be returned to your teacher. Listen carefully now as I give the important concepts in our lesson. Deposition occurs when gas changes directly to solid. Condensation is when changes directly to liquid. Sublimation occurs when solid change directly to gas. Did you enjoy our discussion today, grade 8? Great! How about the activities? Now, it's time for the assessment. Let us see if you gain knowledge from our discussion. Get your science notebook and your pen. Are you ready? Okay, let us begin. I will read the statement and answer what is being asked. Number 1, it occurs when gas changes directly to solid. Number 2, it is the change in state from gas to liquid. Number 3, it is a phase change that exists when a person can see his breath on a cold day. Number 4, it is a transition of matter from one state to another. And lastly, it is a process that requires the addition of heat or energy. Are you done? Let's check your answers. For number 1, deposition. Number 2, condensation. Number 3, condensation. Number 4, phase change. And number 5, the endothermic reaction. Very good, grade 8. Time flies really fast. You've come this far, grade 8. Before we end this discussion, thank you to all my active listeners out there. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Thank you for listening. This is Sir Robin Bautista Hulipas, your anchor teacher for today, saying, true life is lived when tiny changes occur. Don't forget our hashtag, Aral TarlakHenyo, #Shine Tarlac. Goodbye, grade 8. Until next time.
buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. I am Cleopatra Andres Yasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, streaming live from Kamiling, Tarlac. Today's episode is the continuation of Sir Redentor Tabamo's topic that was discussed last Monday. So at this time, we go on with solving corresponding parts of congruent triangles. And at the end of this lesson, you are expected to identify the congruent parts of congruent triangles and solve corresponding parts of congruent triangles. And to deepen your understanding about solving corresponding parts of congruent triangles, let us recall the different postulates that make corresponding parts of congruent triangles congruent. Even though we are apart, you can still participate. If you are watching this through Facebook Live, you can type your answer in the comment box. Again, if you are watching this through Facebook Live, you can type your answer in the comment box. Are you ready for our first question? All right, let's get started. The first question is, how do you know if two triangles are congruent? I repeat, how do you know if two triangles are congruent? Oh, it's awesome. That is correct. By applying the side angle side congruence postulate. Remember that side angle side congruence postulate, or also known as the SAS postulate, states that if two sides and included angle of one triangle are equal to the corresponding sides and angle of another triangle, the triangles are congruent. Okay, aside from SAS postulate, how do we determine if two triangles are congruent? Again, how do we determine if two triangles are congruent? That is right. We can also use the side congruence postulate, better known as SSS congruence postulate. States that if two triangles both have all of their sides equal, that is, if one triangle has side lengths A, B, C, so does the other triangle.
then they must be congruent. As an example, if two triangles are congruent by side-side-side congruence postulate, then it is also true that the angles of two triangles are congruent. Great job, grade 8 learners. Aside from SAS and SSS congruence postulates, what other proof can we use to determine two triangles are congruent? Very good. We can also use the angle side angle congruence postulate. Angle side angle congruence postulate, or the ASA postulate, states that if two angles and the included side of one triangle are congruent to two corresponding angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. So we have the SAS, SSS, and ASA congruence or ASA congruence postulates as proofs in determining triangle congruence. All right, my next question is, can you prove triangle congruence by AAS postulate? I repeat, can you prove triangle congruence by AAS postulate or the angle side postulate? That is great. The answer is yes. Remember that AAS postulate or the angle side congruence postulate states that if two angles and a non-included side of one triangle are equal to the two corresponding angles and a non-included side of another triangle, then the triangles are congruent. Tap your shoulders, grade 8 learners. It seems that you are now confident and ready to apply those mentioned postulates to solve problems on congruent triangles. Okay, now, kindly sit back and listen attentively as we continue with solving corresponding parts of congruent triangles. You may enjoy learning. Corresponding parts of congruent triangles are congruent, which is also known as, or with the acronym CPCTC, means that if two triangles are known to be congruent, then all corresponding angles and sides are also congruent. And if we want to show two segments or two angles are congruent, we may do so by showing that they are corresponding sides or angles of congruent triangles. Okay, let's have our first example. Given that triangle IEF is congruent to triangle HGF, find the value of A. As we can see in the given figure, angle E corresponds angle G because both angles have the same markings and the measure of its angle is 90 degrees. Another set of angles that correspond each other is angle I and H, the way the vertices of the given triangle is named. So angle I corresponds angle H, where angle H is also the unknown value A. So the measure of angle H equals A. And since the measure of angle I is 38 degrees, then the measure of angle H is also equal to
38 degrees. So therefore, the value of A is 38 degrees. Were you able to follow our solution, learners? That's good. Let's proceed to our next example. Example number 2. From the given figure, triangle WXY is congruent to triangle ZYX. So find the value of P. In this problem, we are tasked to identify the value of P. So looking at the figure, the given are the measure of line segment WV is 13 and the measure of a line segment VY is P. The measure of line segment XV is 4 and the measure of line segment VZ is 18. Also, we can say that the measure of line segment WY corresponds the measure of line segment XZ. Then, our working equation would be the measure of side WY is equal to the measure of side XZ. But in order for us to get the measure of side WY, we add the measure of line segment WV and the measure of line segment VY. And to get the measure of side XZ, we add the measure of line XV plus the measure of line segment VZ. Then, substituting these values to our working equation, we have 13 plus P equals 4 plus 18. And 4 plus 18 equals 22. So next step is to isolate P by applying the addition property of equality. So we will add negative 13 both sides of the equation. So 13 plus P minus 13 equals 22 minus 13. And 13 minus 13 is 0. And 22 minus 13 is 9. So therefore, the value of P is equal to 9. So again, the value of P is 9. So before we proceed to our next example, let us take a deep breath to relax ourselves. Ready? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Do you feel good? Oh yeah, that's better. Okay, so moving on, let's answer example number 3. Given that triangle XYZ is congruent to triangle RST. So find the value of A and B. I repeat, given that triangle XYZ is congruent to triangle RST. Find the value of A and B. So referring to the given congruent triangles, their corresponding vertices are named in order. So we can say that angle Y corresponds angle S. And in that case, our working equation would be the measure of angle Y equals the measure of angle S. So the value of angle Y is 4A minus 4, and the value of angle S is 48. So substitute these values to our working equation, which is the measure of angle Y equals the measure of angle S. So we have now
4A minus 4 equals 48. And since we are looking for the value of A, we're going to isolate A by applying, again, the addition property of equality. So we're going to add 4 to both sides of the equation. So we have now 4A minus 4 plus 4 equals 48 plus 4. So simplifying further, we have negative 4 and 4 is equal to 0. And 48 plus 4 is equal to 52. So we write 4A is equal to 52. And for us to identify the value of A, we are going to divide both sides of the equation by 4. So we have 4A divided by 4 is equal to 52 divided by 4. So 4A divided by 4 is 1A, or we simply write A. And 52 divided by 4 is equal to 13. So the value of A is 13. Did you get it, class? Well, very good. Are you still with me, learners? Okay, that's okay. So let us solve for the value of B. Looking at the figure, we can say that angle Z corresponds angle T. So our working equation would be the measure of angle Z equals the measure of angle T. Given R, the measure of angle Z equals 5B minus 3, and the measure of angle T equals 62 degrees. So substituting these values to our working equation, we have 5B minus 3 equals 62. So again, by addition property of equality, solve for B by adding 3 to both sides of the equation. So it becomes 5B minus 3 plus 3 equals 62 plus 3. Negative 3 plus 3 equals 0. And 62 plus 3 equals 65. So therefore, 5B equals 65. And dividing both sides of the equation by 5 will give us the value of B equals 13. And to prove that the measure of angle Z and the measure of angle T corresponds each other, let us substitute the value of B equals 13 to 5B minus 3 equals 62. So solving for the measure of angle Z, we have 5 multiplied by 13 is 65, minus 3 is equal to 62. So therefore, angle Z is equal to angle T. So both have measure of 62 degrees. Did you understand, learners? Okay, very good. Let's answer our last example. So example number 4. Find the values x and y given that triangle mass is congruent to triangle NER. Again, find the values x and y given that triangle MAS is congruent to triangle NER. So in this problem, we are tasked to find the values of x and y. But looking at the given figure, we can easily solve the value of x using the measure of angle E equals 16x, because 16x is a single variable expression. So next is to look for the angle that corresponds angle E. So we can set the measures equal to each other. So angle A corresponds angle E. So therefore, our working equation is the measure of angle A
is equal to the measure of angle E. Angle A is equal to 112 degrees, while angle E is equal to 16x. And in order for us to get the value of x, we divide both sides by 16. So 112 divided by 16 is equal to 16x divided by 16. So 112 divided by 16 is 7. And 16x divided by 16 is equal to 1x, or simply write x. So the value of x is 7. Okay. And to prove that angle E corresponds angle A, substitute x equals 7 to 16x. So 16x multiplied by 7 equals 112. So therefore, angle E corresponds angle A. Both angles is equal to 112 degrees. And now that we already knew the value of x, we can solve for the value of y. Okay, so since side SM corresponds to side NR, then our working equation would be the measure of side SM is equal to the measure of side NR. And the measure of side SM is equal to 41, while the measure of side NR is equal to 3x plus 5y. Okay, so our next step now is substitute the value of x we had solved earlier to the equation. So we now have 41 is equal to 3 multiplied by the value of x, which is 7 plus 5y. So 3 multiplied by 7 is equal to 21. So again, using the same process to isolate y, we will apply the addition property of equality. So we will add negative 21 both sides of the equation. So 41 minus 21 equals 21 plus 5y minus 21. And 41 minus 21 is 20. And 21 minus 21 is 0. So we have 20 equals 5y. Then divide 5, both sides of the equation to get the value of y. So divide by 5, so 20 divided by 5 is equal to 5y divided by 5. 20 divided by 5 is 4, and 5y divided by 5 is 1y, or y. So the value of y is 4. Again, the value of y is 4. So let us prove that the measure of sides SM and NR are equal. So substitute both x and y to the equation 41 equals 3x plus 5y. So substituting the values of x and y, we have 41 equals 3 times 7 plus 5 times 4. And this will give us 41 equals 3 times 7 is 21 plus 5 and 4 is 20.
So 21 plus 20 equals 41. So therefore, 41 equals 41. So side SM and side NR are equal. So learners, have you observed that in all our examples, we have proven two angles and two sides are congruent? Yes, we were able to apply our understanding about solving the corresponding parts of congruent triangles. So let us remember, learners, that two triangles are congruent if their corresponding sides are equal in length and their corresponding angles are equal in size. Now, let us put that understanding to the test by answering the activity on your learning activity sheet, and that will be your assigned task to do. You work on your activity and write your answers in your mathematics notebook. So if there are questions, feel free to type in the comment section or you may ask your subject teacher. Okay, so before we part ways, I want to leave this quote for you to ponder upon. So when the why is clear, the how is easy. That's all for now. Tune in again every Monday and Wednesday, every 2 o'clock to 2:30 in the afternoon for more grade 8 mathematics lessons. Only here at RTV Tarlac, Channel 26, Aral TarlakHenyo. I am Cleopatra Andres Yasay, your teacher broadcaster for today. Stay safe, God bless, and see you all next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Presidential Communications Operations Office.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino, Tarlac. Ako si Ginang Madeline E. Supan, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino Ikawalong Baitang. Kasama ang tagasulat ng script, Ginang Jenaline R. Acosta, kasamahang guro mula sa Tarlac National High School Main. Kayo ay kasalukuyang nakikinig ng isang remote live broadcast mula dito sa Karangyan, Tarlac City. Kumusta kayo mga kapantas? Naway, nasa maayos at mabuti kayong kalagayan upang sa gayon ay magsama-sama tayo sa ating panibagong aralin ngayong hapon. Kaya, tara na! Ihanda na ang inyong mga learning activity sheets. Kuhanin na mga anak. Gayon din ang inyong mga papel at ang inyong panulat. Kung may mga katanungan, katulad ng parati kong ipinaaalala, isend lamang ang mga ito sa numero 0912-243-7344. Uulitin ko mga anak, isend lamang ito sa numerong 0912-243-7344 at aking sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masasagot ng inyong guro, huwag mag-alala at sasagutin ko naman ito offline. Kaya siguraduhin kayo ay nasa inyong komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang matiyak kung talagang natatandaan pa ninyo ang inyong naging aralin noong nakaraang Lunes. Noong nakaraan ay tinalakay ng inyong guro na si Ginoong James Domingo ang kahulugan ng radyo. Natatandaan niyo pa ba ito mga kapantas? Paniguradong tandang-tandaan niyo pa ito. Bilang isa sa mga medium ng komunikasyon, ang radyo ay naglalayong magbahagi ng mga kaganapan sa mundo sa mas malawak na sakop nito. Natalakay din nung nakaraan na ang radyo ang isa sa ikalawa sa pinaka ginagamit at pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng pampulitikang impormasyon sa Pilipinas. Una ay ang telebisyon. Ngayon, isa-isahin natin mga anak kung ano ba ang nilalayong maipabatid sa atin o nilalayong mahatid sa atin na impormasyon ng mga programa sa radyo. Una, ito ay naglalayong maghatid ng impormasyon o information function. Lahat ng mga mahalagang impormasyon na mga nagaganap saan mang panig ng mundo, hindi lamang po sa ating bansa,
ay mapakikinggan natin o maihahatid sa atin ng mga programa sa radyo. Ikalawa, sa pamamagitan din ng radyo, ito ay may hangaring manlibang o tinatawag na entertainment function. So kung gusto nating makinig ng mga makabagong mga musika, ay maihahatid din sa atin ng radyo. At ang ikatlo o ang panghuli ay magbigay ng kaalaman o education function kagaya ng ating isinasagawa ngayon sa Aral TarlakHenyo. Mahalagang mga karunungan at mga kaalaman na ibinabahagi sa atin ng inyong mga guro hinggil sa iba't ibang mga asignatura na kailangan nating matutuhan. Iyan ay magbigay ng kaalaman o education function. Napakagaling mga kapantas. So, maliban sa kahulugan ng radyo at ang layunin nito, noong nakaraan ay matatandaang tinalakay din ninyo ang mga negatibo at positibong pahayag na nabasa ninyo sa akdang Alamat ni Lumawi. So tara, balikan natin yung ating alamat. Maaari ba kayong magbigay mula sa alamat ng isang positibong pahayag? Mahusay! Isa sa mga halimbawa ng positibong pahayag mula sa alamat ni Lumawi ay ang pahayag na "Totoo po, Ama." Ang salitang "totoo" mula sa pahayag na "Totoo po, Ama" ang nagpapatunay na ang pahayag ay may katotohanan. Ngayon naman, dumako tayo sa isang negatibong pahayag mula sa alamat ni Lumawi. Maaari ba kayong mag-isip at magbigay muli? Napakahusay! Isa sa mga halimbawa ng negatibong pahayag na nabanggit sa alamat na yaon ay "Huwag kayong sumunod kay Lumawi, mga kasama." Ang salitang "huwag" ay iniuugnay sa negatibong pahayag na nililimitahan ang pagkilos. So, ako'y natutuwa mga kapantas sapagkat natatandaan niyo pa ang inyong mga naging aralin noong nakaraang talakayan at ito ay isang indikasyon na talagang kayo ay masugid na nakikinig sa ating mga aralin, lalong-lalo na sa asignaturang Filipino 8. Kaya ngayon, alam ko, handa na kayo sa pagtalakay natin sa ating bagong aralin. Kayo ba ay nakikinig o nanonood ng mga balita? Siyempre naman, araw-araw na natin yang nakaugalian, hindi ba mga anak? Lalo tuwing oras ng gabi, habang nagpapahinga, ay sama-sama tayong nakikinig ng balita o nanonood ng balita sa telebisyon kasama ang ating buong pamilya. Pero bakit nga ba natin kailangang makinig o manood ng mga balita? Maaari bang magbigay ng isang dahilan? Tama! Dapat tayo ay nakikinig o nanonood ng balita upang sa gayon ay malaman natin ang mga nangyayari sa ating bansa at upang makakuha tayo ng mga kaalaman o impormasyon na ating magagamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa mga napapanood o napapakinggan nating mga balita, mga anak, ay nalalaman natin kung ano na ba yung mga kasalukuyang nangyayari, hindi lamang sa Pilipinas, ngunit maging sa 4 na sulok ng daigdig. Ngayong araw, ako ay may babasahing isang balita. Ang balitang ito, mga anak, ay nagmula sa teleradyo balita na napakinggan ko noong 16 ng Pebrero taong kasalukuyan. So nangangahulugan, ang balitang ito ay hindi na isang bagong balita at akin lamang iparirinig bilang bahagi ng ating pag-aaral. So ang nais ko mga anak ay pakinggan ninyong mabuti ang iparirinig kong balita at suriin ang nilalaman ng balitang aking babasahin. Kaya ano pa ang ginagawa natin? Makinig upang matuto, tumuto upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng opinyon.
walang MGCQ sa buong bansa. Ipinanukala ng NEDA na isailalim na sa pinakamaluwag na quarantine status ang buong bansa pagpasok ng Marso. Ayon kay NEDA Acting Secretary Carl Chua, dapat nang magpatupad ng Modified General Community Quarantine sa buong bansa dahil sa mahigit 1 trilyong piso na ang nawawala sa ating ekonomiya noong 2020 dahilan sa mahigpit na lockdown. Dagdag pa ni Chua, kinakaya nang makontrol ang mga kaso ng COVID-19 kaya dapat nang buksan ang ating ekonomiya. Ayon pa sa kanya, kailangan na po nating mag-shift to MGCQ simula Marso 1, 2021. Gusto na po nating ma-mitigate o mabawasan ang sickness, poverty, job or income loss that are arising from non-COVID cases. Sa nakita po natin, nagbukas po tayo last October at dumaan po yung Christmas vacation ay hindi pa naman umakyat ang COVID cases. Sinabi din ni Chua na dapat nang itaas ang kapasidad ng mga pampublikong transportasyon para mas marami na ang makababalik sa trabaho. At ituloy ang pilot testing ng face-to-face classes sa mga low-risk areas. Dapat ding unti-unti na ang pagluwag sa age restriction para payagang makalabas ang 5 taon hanggang 70 taong gulang. Ang proposal ay i-gradual ang pag-expand ng age 5 hanggang 70 at pwede nating gawing dahan-dahan in 5-year with safeguard with parents. Initially, in open areas at hindi ibig sabihin na pupunta sila sa mga malls. Nauna nang inanunsyo ng Metro Manila Council na pumayag na silang luwagan ang restriction para lamang sa edad 15 hanggang 65. Samantalang tumataas ang kaso ng COVID-19 sa 8 lungsod ng Metro Manila. Ayon kay Health Secretary Duque, may ilang lalawigan din na nasa moderate at critical level na ang healthcare capacity. Gayunpaman, sa kabuuan ay patuloy pa din ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa buong bansa. So inuulit ko mga anak ha, ang balitang inyong napakinggan ay hindi isang bagong balita at nilalayong iparinig lamang sa ating mga mag-aaral para sa pag-aaral na ito. Naunawaan ba natin ang balita? Magaling! Kung gayon, isa-isahin natin ang ilang katanungan tungkol sa binasang balita upang matiyak ko kung kayo ba ay nakinig. So ihanda na ang inyong mga kwaderno, ang inyong panulat. Narito na ang mga tanong, makinig ng maigi. Unang tanong, tungkol saan ang balita? Inuulit ko mga anak, tungkol saan ang balita? Mahusay! Ang balita ay tungkol sa panukala o rekomendasyon ng National Economic and Development Authority o NEDA na isailalim na ang buong bansa sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Nakuha niyo siyempre ang tamang sagot, hindi ba mga kapantas? Ikalawang tanong. Ayon sa balita, bakit inirekomenda ng NEDA na isailalim na ang bansa sa mas maluwag na MGCQ? Magaling! Ayon sa balita, ipinahayag ni NEDA Acting Secretary Carl Chua na dapat nang magpatupad ng Modified General Community Quarantine sa bansa dahil mahigit 1 trilyong piso na ang nawawala sa ating ekonomiya noong taong 2020 dahil sa mahigpit na lockdown. Nakuha niyo ba muli ang tamang sagot? Ang husay talaga ng aking mga kapantas, binabati ko kayo. Ikatlong katanungan. Ayon sa NEDA, ano raw
ang dapat gawin ng pamahalaan kapag nasa ilalim na ng MGCQ ang buong bansa? Isa-isahin nga natin ang mga ito. Tama, mga kapantas. Una, pagpapataas ng kapasidad ng mga pampublikong transportasyon upang mas marami ng mamamayan ang makabalik sa trabaho. Magbigay pa nga ng isa. Dapat na rin ituloy ang pilot testing ng face-to-face classes sa mga low-risk area. Ikatlo, dapat na rin luwagan ang age restriction mula gulang 5 hanggang 70. Inaasahan ko, mga kapantas, na ang inyong mga kasagutan ay katulad ng inyong mga nakikita sa ating screen at inyong napakinggan. Ngayon, pulsuhan natin ang nilalaman ng aking binasang balita. Gusto kong mapakinggan, mga kapantas, ang inyong personal na opinyon hinggil sa nilalaman ng balitang iyon. Sang-ayon ba kayo sa rekomendasyon ng NEDA na isailalim na sa MGCQ ang buong bansa? Oo o hindi? Bakit? Maaari nyong isulat ang inyong mga sagot sa ating comment section, sa ating FB Live. Ating basahin ang ilan sa mga naging kasagutan. Ano man ang naging desisyon ng ating pamahalaan tungkol sa rekomendasyon ng NEDA, kailangan pa rin nating maging disiplinado upang sa gayon ay makaiwas tayo sa banta ng COVID-19. Totoo iyon, mga anak. Gaano man kaluwag o kahigpit ang magiging desisyon ng ating pamahalaan, ang tanging solusyon, mga anak, para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 ay ang pagkakaroon natin ng disiplina. Ikalawa, pabor ba kayo sa pagpapataas ng kapasidad ng mga pampublikong transportasyon upang mas marami ang makababalik na sa trabaho? Alam naman natin, mga anak, no, na kailangan ng magbalik sa trabaho ng ating mga magulang o ng ating mga kuya at mga ate para sa pang-araw-araw nating mga pangangailangan. Tingnan natin, tunghayan natin ang ilan sa mga kasagutan. Kaugnay naman sa pagpapataas ng kapasidad ng mga pampublikong transportasyon, maaari naman itong maisakatuparan. Nasa atin ding mamamayan nakasalalay ang paglaganap ng nasabing virus. Kinakailangan lamang ng wastong pag-iingat at pagsunod sa safety protocols na itinakda ng ating pamahalaan. Kinakailangan ng maghanap buhay ng mga mamamayan para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Ngunit hindi nangangahulugan na kailangang isaalang-alang ang ating kalusugan. Ayon nga sa kasabihan, ang kalusugan ay kayamanan, ingatan natin ito. Maghanap buhay para sa pamilya na hindi na isasaalang-alang ang ating kalusugan. Wastong pangangalaga at prebensyon ang susi sa malusog na pangangatawan. Napakahuhusay naman ng aking mga kapantas. Lubos akong natutuwa sa inyong paglahok sa ating talakayan ngayong araw. Kaya palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ngayon, dumako tayo sa inyong huling gawain. Ang huling gawain ito, mga anak, ay nakatakdang ipasa ninyo sa inyong kani-kanyang mga guro sa Filipino, ika-8 baitang, o sa inyong Google Classroom sa asignaturang Filipino. Inuulit ko, mga anak, ang gawain ito ay inyong ipapasa sa inyong kani-kanyang mga guro o sa inyong kani-kanyang Google Classroom sa asignaturang Filipino. Narito na ang gawain. Manood kayo ngayon ng balita sa internet o sa telebisyon na maiuugnay ninyo sa isyu ng balitang tinalakay natin.
Huwag ngayon guys ha, mamayang konti pagkatapos nito. Ngayon, kayo ay inaasahang makagagawa ng gawain ito. Sa tulong ng Venn diagram, alamin ang pagkakaiba at pagkakatulad ng balitang tinalakay sa balitang pinanood. So anong klaseng balita ang inyong panonoorin? Ang panonoorin ninyong balita ay balita na sa palagay ninyo ay may kahalintulad na paksa o may kahalintulad na impormasyon sa balitang ating napakinggan o inyong napakinggan kanina lamang. Ano ang dapat ninyong isagawa? So ibibigay dito ang pagkakatulad at pagkakaiba. Sa loob ng bilog, okay, magsulat ng isang pagkakatulad nito. Ano yung pagkakatulad ng balitang napakinggan sa balitang mapapanood nyo pa lang. Samantalang sa magkabilang dulo naman mga anak, okay, kayo ay inaasahang makapagsusulat ng dalawang pagkakaiba ng balitang napakinggan at ng balitang napanood. Ngayon, paano natin iyan isasagawa? Para sa inyong panonood mga anak, okay, kailangan ninyong humingi ng gabay at patnubay una sa lahat sa inyong mga guro para maituro nila sa inyo kung anong mga programa sa telebisyon ang kailangan ninyong tutukan, okay, para siya ninyong panoorin at magiging gabay ninyo para maisagawa itong gawain ito. Okay? Makinig ng maigi sa magiging pamantayan din na ibibigay ng inyong guro. Pero para sa ating pangkalahatang pamantayan o ating pamantayan sa pagmamarka, narito ang dapat nating tandaan. Para sa unang pamantayan, kailangan may pagkakaugnay ang napanood na balita sa balitang tinalakay. Ulitin ko, kailangan may pagkakaugnay ang napanood na balita sa balitang tinalakay. Ito ay magkakaroon ng 15 puntos. Ikalawang batayan natin sa pagmamarka o pamantayan sa pagmamarka, kailangan maayos mo na nailalahad ang mga impormasyon. Ano yung mga impormasyong kinakailangan? Nuulit natin, kailangan natin dito ay ang pagkakatulad, isang pagkakatulad at dalawang pagkakaiba ng balitang inyong napakinggan kanina at ng balitang inyong panonoorin maya-maya. Malinaw po ang ating pamantayan. Uulitin ko mga kapantas ang ating pamantayan para sa higit na ikauunawa ng bawat isa. Una, kinakailangan na yung iyong balitang panonoorin ay may pagkakaugnay sa balitang ating napakinggan kanina. Kailangan yung mensahe, yung mga impormasyon o yung diwa ng balitang inyong napakinggan kanina ay halos katulad ng mensahe, impormasyon at diwa ng balitang inyong panonoorin. Uulitin ko, humingi ng tulong mga kapantas sa inyong mga guro o humingi ng tulong kay nanay, kay tatay, kay ate o kay kuya. Ikalawa, maayos na mailalakad ang mga kalagang impormasyon. Nandiyan po ang pagkakatulad at pagkakaiba ng balitang napakinggan sa balitang inyong panonoorin. Pakatatandaan natin mga kapantas, no? Kung ginagawa ng ating pamahalaan ang kanyang tungkulin para proteksyonan ang mga mamamayan, dapat din nating isagawa ang ating pakikibahagi at pakikiisa sa hangaring ito. Katulad ng nabanggit kanina, disiplina ang susi para maputol na ang pananalasa o ang pagkalat ng COVID-19. Hindi natin maiiwasan na lumabas ang ating mga magulang para magtrabaho sapagkat pangangailangan natin ito. Kinakailangan din nilang mamalengke ng
tinatawag natin mga essential goods, di ba? Subalit, pakatatandaan mga kapantas, kailangan ang labis na pag-iingat upang maiwasan ang pagkahawa at pagkalat ng virus. Siguraduhin natin na tayo ay nakasusunod sa safety protocols na itinatag ng ating pamahalaan. Ang pagpapabakuna ang sinabing isa sa pinaniniwala ang solusyon ng paglaganap ng COVID-19 na siyang isinasagawa ng ating pamahalaan sa kasalukuyan. Ngunit pakatatandaan mga kapantas na mahalaga pa rin mag-ingat sa lahat ng oras saan mang lugar. Naway labis ninyong naunawaan ang ating aralin ngayong araw. Siguraduhin palagi kayong tumutok sa ating paaralang panghimpapawid tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na 2:30 ng hapon. Muli, ako si Ginang Madeline E. Supan, ang inyong gurong broadcaster sa Filipino 8. Kaisa ang naging tagasulat ng ating script, Ginang Jenaline R. Acosta, na nagpapaalalang laging tandaan, kaisipan ay linangin at ating pagyamanin, mag-aral ng maigi upang buhay ay mapabuti. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac,
Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sa Himpapawid mula sa bayan ng Victoria. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagtatapos ng isang gawain o produkto na mayroong kalidad o kagalingan sa paggawa at wastong pamamahala sa oras. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin na ito tungkol sa pamamahala sa paggamit ng oras. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng aralin, atin munang sariwain o balikan ang ating nakaraang leksyon. Una, ang disiplinang pansarili ay nasasalamin sa mabisang pagsasaayos at responsableng pamamahala ng oras at panahon. Ano nga ulit ang tawag sa mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay at nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw? Ang sagot ni Michael Jan de la Cruz mula sa Victoria, Tarlac ay pamamahala sa paggamit ng oras. Tumpak, mahusay. Ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Ang pagsasapuso mo sa kahalagahan ng pamamahala sa paggamit ng iyong oras ay nakaapekto para sa iyong sariling pag-unlad, sa iyong kapwa, sa lipunan, at sa iyong ugnayan sa Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay, kabilang na ang oras. Lahat tayo ay may oras, ngunit sa paraang paggamit na ito ay mayroon tayong pagkakaiba-iba. Ang wastong paggamit ng oras ay isang mahalagang bagay na dapat malaman at matutunan.
ito ay maaaring maging susi sa ating katagumpayan. Sa makabagong panahon, marami pa bang kabataan ngayon ang nag-iisip na maging matagumpay sa kanilang buhay? Bakit nga ba mahalaga sa tao na may pangarap sa buhay? Mayroon ka bang nais patunayan sa sarili o sa bayan? Ang mga katanungang nabanggit ay napapanahon. Ang mga ito ay pilit na binibigyan ng kahulugan ng mas nakararami upang magkaroon ng gabay sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Mahalaga ang oras sa mundong ating ginagalawan. Isa si Rodolph Kaplan M. Bravo sa mga kabataang nangarap magtagumpay sa pamamagitan ng tatag at dedikasyon. Sa edad na 26, isa ng police inspector ng Philippine National Police. Tubong Bulanao, Tabuk City, Kalinga ng Rehiyong Cordillera. Naglilingkod bilang isang alagad ng batas sa PNP Regional Office ni Maropa. Anak ni Ginoong Adolf Bravo Sr., isang magsasaka, at ni Ginang Marvel Madano Bravo, na isang guro ng pampublikong sekundarya sa Tabuk City. Ako, bilang alagad ng batas, ay may 100% loyalty ako sa profesyon ko at sa PNP. Sa pagresponde o anumang police operations. Kung work-related ang magiging cost ng pagkamatay ko, handa kong tanggapin. Kung magkakataon na sabihin ng Panginoon na sasama na ako sa Kanya, maluwag sa puso ko itong tatanggapin dahil ako ay itinalaga at nagtutupad ng batas para sa bayan. I am motivated to work kasi nandyan yung family ko na sumusuporta sa akin. Paliwanag pa ni Rodolph. Sa kanyang huling statement, sinabi niya, I encourage you to join us. Sayang yung chance na makatulong sa bayan at sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa ating bansa. Si Police Inspector Rodolph Kaplan Madano Bravo na nagtapos ng Bachelor of Science in Public Safety sa PNPA ay kasalukuyang kumukuha ng Master in Public Administration sa Divine Word College of Calapan, Calapan City, Oriental Mindoro. Mayroong mga katangiang taglay ang tao upang maisabuhay ang kagalingan sa paggawa. Kasipagan, tiyaga, pagiging masigasig, malikhain, at disiplina sa sarili. Ang mga ito ay tinataglay ng tao na nagsasabuhay ng mga pagpapahalaga, nagtataglay ng positibong kakayahan, at nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos. Ang tao ay bukod tangi ang talento sa kung paano niya magagamit ang wastong pamamahala ng oras upang mapaunlad hindi lamang ang sarili, kundi pati ang ekonomiya ng ating bansa. Ngayon naman, ating talakayin ang mga hakbang na dapat isaalang-alang upang makatapos ng isang gawain o produkto na mayroong kalidad o kagalingan at wastong pamamahala sa paggamit ng oras. Una, pag-aralan ang gawain o produkto. Mas magiging madali ang ating pangunawa sa mga proseso ng paggawa ng mga produkto kung mayroon tayong sapat na kaalaman kung paano ito gagawin. Ikalawa, pag-oobserba sa mga profesional. Ang pag-oobserba sa mga sanay o dalubhasa na gumawa ng gawain o produkto ay makatutulong upang makita at malaman mismo kung paano ito ginagawa at makakakuha tayo ng iba't ibang mga estratehiya. Ikatlo, paggawa ng mismong gawain o produkto.
Sa paggawa mismo ng gawain o produkto, may isasagawa na natin ang ating mga natutunan mula sa iba't ibang tao at sa pag-oobserba sa mga profesional. Ika-4, pagharap at pagtanggap ng kahinaan at suliranin sa paggawa ng mga gawain o produkto o serbisyo. Sa ating paggawa, hindi maiiwasan ang mga suliranin at kahinaan. Nararapat nating harapin ang ating mga kamalian at kahinaan at pagsumikapang itama ang mga ito. Nang sa ganoon ay ating malinang ang kagalingan. At ika-5, paghingi o pagtanggap ng opinyon ng iba. Pagpapakita ng nagawang gawain o produkto sa iba upang kumuha ng opinyon at kritisismo upang magamit sa pagpapaunlad ng paggawa ng produkto o gawain. Ang mga sumusunod naman ay ang mga kahalagahan ng wastong pamamahala ng panahon at oras upang makagawa ng produkto na mayroong kalidad at kagalingan. Makinig ng mabuti. Una, mapaglalaanan ng tamang oras ang mga gawain, produkto o serbisyong gagawin gamit ang tinatawag nating time management. Maiiwasan natin ang pagmamadali sa mga gawain. Magiging mas maayos at dekalidad ang resulta ng ating mga gawain. Ikalawa, kung pamamahalaan natin ang paggamit ng oras, wala tayong masasayang na oras. Magkakaroon tayo ng oras sa pamamahinga at paglilibang dahil mas maaga nating magagawa o matatapos ang mga gawain. Ikatlo, bigyang halaga ang oras sapagkat ito ay kaloob at ipinagkatiwala sa tao. Bilang katiwala, may tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan sapagkat ito ay hindi na natin maibabalik pa kailanman. Ika-4, nakatutulong upang mabigyan ng atensyon ang bawat gawain sa pamamagitan ng matalinong paggamit nito. Ang matalinong paggamit nito ng oras ay lubhang napakahalaga upang mas mabigyan ng atensyon ang mga gawain na nakaatang sa atin. Nakakaisip tayo ng mas magandang ideya upang lalong mapaganda o mapabuti ang magiging resulta ng ating mga ginagawa. Ika-5, ito ang ating ginagamit upang tayo ay maging organisado at produktibo sa ating buhay. Ang pamamahala sa oras ay ang kakayahan sa epektibo at produktibong paggamit nito sa paggawa. Sa puntong ito, mga anak, mayroon akong nais ibahagi sa inyo na isang maikling kwento tungkol sa kung gaano kahalaga ang pamamahala ng paggamit ng oras. Makinig ng mabuti at matuto. Ang pamagat ng maikling kwento ay Huling 5 Oras. Tumunog na ang bell. Hudyat para mag-isuwian na ang mga estudyanteng kagaya ko. Pero bakit ang aga? Siguro ay nagkaroon na naman ng biglaang pagpupulong ng mga guro para sa darating na Foundation Day. Mukhang umaayon sa akin ang tadhana dahil ngayon din ang pag-uwi ng aking ina galing sa abroad. Nasasabik na ako dahil noong 5 taong gulang lang ako nang huli ko siyang makita. Ano na kaya ang itsura niya ngayon? Na ako ay nasa ikalawang baitang na ng pagiging high school. Sa aking pag-uwi, ay may nasulyapan akong isang babaeng umiiyak. Tinulak ako ng aking pagkaosyoso para tanungin kung bakit siya umiiyak. Ale, bakit po kayo umiiyak? Natanong ko sa babae.
Hindi ko na kasi makikita ang aking anak habang buhay. Ang kanyang tugon. Kung hindi niyo po mamasamain, maaari ho ba kayong sumama sa akin upang mawala ang inyong lungkot? Iyon ay kung nais niyo lamang. Hindi ko mawari kung bakit ko nasabi. Ang pagtango niya at pag-abot sa akin ng kanyang kamay ay senyales lamang ng kanyang pagpayag. Hindi namin namamalayan ng oras habang kami ay magkasama. Tila isang panaginip ang nangyayari. Sa kalagitnaan ng aming kasiyahan ay nagwika ang ale. Maaari mo bang ipikit ang iyong mga mata? Sinunod ko ang kanyang utos at gayon na lamang nang maramdaman ko ang pagdampi ng kanyang mga labi sa aking noo at ang narinig ko ay ang kanyang pagsabi sa akin ng, "Mahal kita." Sa aking pagmulat ay nawala na ang ale na hindi ko man lang naitanong kung ano ang kanyang pangalan. Biglang umihip ang malamig na hangin na niyakap ang aking buong paligid. Hindi ko na malaya ng oras. Tiningnan ko ang aking relo. Aba, anong oras na? Kailangan ko na pala umuwi. Nasabi ko sa aking sarili. Nilisan ko ang lugar na iyon nang may tanong na hindi ko alam kung kailan masasagot. Sa aking pag-uwi ay nakita ko ang aking ama na tila katatapos lang lumuha. Anong problema? Lumapit ako sa kanya at nagmano. Siya ay biglang nagwika. "Anak, iniwan na tayo ng nanay mo. Namatay siya sa aksidente 5 oras na ang nakalilipas." Imbis na umiyak, ay naitanong ko lang sa kanya kung may litrato siya ng aking ina. Nagulat na lamang ako sa aking nakita. Hindi niya ako iniwan ng walang paalam. Ipinarating niya sa akin kung gaano ako kahalaga at kamahal niya. Siya pala ang ale na aking nakasama kanina. Ang umiiyak na ale. Ang inakala ko na isang estranghero ay ang mahal kong ina. Kahit sa konting panahon ay nakasama ko siya. Sa huling 5 oras ay pinuno ang buhay ko ng kasiyahan na noon ko lang naranasan. Ang aral sa kwentong ito, laging iparamdam sa mga magulang kung gaano natin sila kamahal. Hindi sa lahat ng panahon ay makakasama natin sila. Kaya, hanggat maaari ay sabihin natin ng mas madalas ang mga salitang "I love you" sa kanila at pahalagahan natin ang lahat ng sakripisyo nila sa atin. Kung ang iyong ama o ina ay nasa ibang bansa, maglaan ng oras upang makausap sila sa telepono man o sa mga chat. Maliit na bagay ito para sa atin, ngunit sa kanila ay sobrang mahalaga nito. Kahit sa ganoong paraan, ay maiparamdam mo na mahalaga sila sa iyo at kaya mo ring magsakripisyo ng kahit kaunting oras para lang makasama at makausap sila. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagsunod sa mga hakbang sa pagsasagawa ng isang produkto o serbisyo o gawain ay lubhang napakahalaga. Malaki ang naitutulong nito upang maging maayos, tama, at may kalidad o kagalingan ang mga gawaing nakaatang sa atin. Ito ang nagiging basehan upang mas lalo pa tayong magsumikap na makagawa ng mga produktong maipagmamalaki at makatutulong upang matugunan ang ating mga pangangailangan. Sa paggawa ng produkto o gawain, mahalagang ipakita ang kalidad o kagalingan sapagkat ito ay sumasalamin sa ating kakayahan, pagpapahalaga at pagkatao. Ang kagalingan sa paggawa at ang wastong pamamahala sa oras
ay ang mga katangiang dapat malinang ng isang manggagawa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Paalala, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box o comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba kayo, mga anak, para sa ating panuto? Babasahin ko ito ng 2 beses. Isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, makinig ng mabuti, mga anak. Ang wastong pamamahala sa paggamit ng oras ay maaaring maging susi sa ating katagumpayan. Inuulit ko, ang wastong pamamahala sa paggamit ng oras ay maaaring maging susi sa ating katagumpayan. Ang tamang sagot ay tama. At para naman sa ikalawang bilang, ang pagkakaroon ng oras sa pamamahinga at paglilibang ay pag-aksaya ng panahong matapos kaagad ang gawain. Uulitin ko, ang pagkakaroon ng oras sa pamamahinga at paglilibang ay pag-aksaya ng panahong matapos kaagad ang gawain. Ano kaya ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Ang tamang sagot ay mali. Para naman sa ikatlong bilang, may tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan. Inuulit ko, may tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan. Ano kaya ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay tama. Para sa ika-4 na bilang, ang kagalingan sa paggawa at ang wastong pamamahala sa oras ay ang mga katangiang dapat malinang ng isang manggagawa. Inuulit ko, ang kagalingan sa paggawa at ang wastong pamamahala sa oras ay ang mga katangiang dapat malinang ng isang manggagawa. Ang tamang sagot ay tama. At para naman sa ika-5 bilang, matutong tumanggap ng opinyon at kritisismo sa iba upang magamit sa pagpapaunlad ng paggawa ng produkto o gawain. Uulitin ko, matutong tumanggap ng opinyon at kritisismo sa iba upang magamit sa pagpapaunlad ng paggawa ng produkto o gawain. Ano kaya ang tamang sagot sa number 5? Ang tamang sagot ay
Tama! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa ating susunod na pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mga mabuting tao. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria. Kasama ang manulat ng script, Ginang Catherine H. De Chavez, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan.
Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good afternoon, grade 9 students, and to all our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. I am glad that you can join our broadcast this afternoon. I am Teacher Peter Beltran, and I'll be your teacher broadcaster for Science Grade 9. Live here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic for today, you may reach me through this number, 0918-468-4535. I repeat, that's 0918-468-4535. And for those who are watching our remote live broadcast through Facebook at RTV Tarlac Channel 26, just type in your full name, your school, and your questions for this activity. And at the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after these sessions. So, how are you feeling right now? You feel okay? Please let me know by typing an emoticon in our Facebook live chat right now. At this moment, I want you to find a place where you are comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly get your pen and paper so you could take note of the important details on our lesson that I will discuss later. Please see to it that you have with you your compendium of notes and your learning activity sheets. You may refer to page number 21 to 26 for your guidance during our discussion. Are you eager to learn, my dear learners? All right. Let's put in our mind that today we can learn, we can do, and we can become better through learning science. Let us check if you can still recall your lessons about geothermal energy. At this point, we will have a simple true or false activity. Are you game? Then let's go. Everybody grab your pen and paper and write true if the statement is correct and false if it is not. Are you ready now? Let's do it. For number 1, true or false? Geothermal energy is a renewable source of energy as it exploits the abundance in Earth's interior heat and water. True or false? Next, number 2. Geothermal energy is also converted as electrical energy for power supply as its direct use.
true or false. Number 3, geothermal reservoir can be suspected in areas where we can find volcanoes, fumaroles, hot springs, and geysers. Kindly write true or false. Number 4, geothermal energy does not help raise plants and dry crops effectively inside greenhouses. True or false? And number 5, using geothermal energy has important implications for preserving the environment. True or false? Are you finished answering? Then let's check your work. These are the answers on our simple review. Number 1, the answer is true. Number 2, the answer is false. Number 3, the answer is true. Number 4, the answer is false. And number 5, the answer is true. Well, did you get all the correct answers? Well done! Amazing, grade 9. You really are doing great. So at this point, we can now further continue our topic. For today, we will find out how geothermal energy or geothermal power plant works to be able to tap volcanoes' energy for human benefits. Let us do a simple activity once again before we proceed to our discussion. In the last discussion that we made last Monday, we have already talked about how geothermal power plant capture volcanoes' energy. Can you still remember that from our previous topic, my dear learners? Well, amazing! To engage you in a more detailed view of how geothermal power plant works, join me by performing this activity. Are you game with that? Well, then let's do it. I want you to rearrange this group of letters to find out the key instrument in harnessing geothermal energy. The first word has the letters B, E, N, T, I, R, and U. And the second word has the letters N, A, R, E, G, O, P, E, and R. Your clue for this one is this machine functions when a moving fluid like water, steam, combustion gases, or pure air pushes a series of blades mounted on a rotor shaft. The answer in our simple guessing activity is, that's right, turbine generator. Amazing, grade 9. The force of the fluid on the blades spins or rotates the rotor shaft of the turbine generator. The generator, in turn, converts the mechanical or kinetic energy of the rotor to electrical energy. A turbine generator is considered an electric generator that converts a form of energy into electricity. Did you know that there are many different types of electricity generators? Well, most of the electricity generation is from generators that are based on scientist Michael Faraday's discovery in 1831. A moving magnet inside a coil of a wire induces an electric current to flow in a wire. He made the first electricity generator called a Faraday disc, which operates on this relationship between magnetism and electricity, and which then led to the design of the modern electromagnetic generators that we use today. Thanks to Sir Michael Faraday's invention, we are living comfortably. You can also become just like him. Just believe in yourselves
and study hard in science. You're an amazing young scientist, my dear learners. With the idea of using a turbine generator, how do we now harness geothermal energy? Please share your answers by typing your comments on our chat box. The first thing that we should do is to locate geothermal reservoir. If you were to dig a big hole straight down into the earth, you would notice that the temperature is getting warmer the deeper you go. That's because the inside of the earth is full of heat. Doing that, the thermal energy can now be found in the rock and fluids under the earth's crust in hot molten rock called magma. Deep drilling and underground testing of temperature by geologists plays a vital role in putting up a geothermal plant. You are most likely to find one of these power plants in an area that has a lot of hot springs, geysers, or volcanic activity, because these are places where the earth is particularly hot just below the surface. Geothermal power plants require high temperature scales ranging from 150 degrees Celsius to 700 degrees Celsius to fully operate. The hydrothermal resources that come from either dry steam or dry steam wells or from hot water wells serves as its materials for the turbine generator to move. Well, let's take a closer look on how these geothermal power plants operate. Don't forget to take down notes, okay? Thank you, my dear learners. After the geologists certify the place where there are enough hydrothermal resources, wells are drilled 1 or 2 miles deep into the earth to pump steam or hot water to the surface. The hot water pumped from deep underground through a well are always under high pressure. When the water reaches the surface, the pressure is dropped, which causes the water to turn into steam. The steam spins a turbine, which is connected to a generator that produces electricity. The steam cools off in a cooling tower and condenses back to the water. Then lastly, the cooled water is pumped back into the earth to begin the process again. That's how renewable energy is being put up to use. And it's amazing, right? That's science in action. But how much electrical power do you think can a geothermal power plant produce? Feel free to comment down your answers, okay? Amazing, grade 9. A typical geothermal power plant has an electrical power output around 300 or 30 to 50 megawatts, enough to supply electrical power to almost 45,000 houses with basic electrical consumptions. Amazing, right? And it's a source of renewable energy. Knowing how geothermal power plant function is good, but identifying different types of geothermal power plant is better. Do you know these types? Please share it with us by typing your answers on the comment box. One of the most common type of geothermal power plant is the flash steam power plant. They use geothermal reservoir of water with temperatures greater than 182 degrees Celsius. This is very hot water flows up through wells in the ground under its own pressure. As it flows upward, the pressure decreases and some of the hot water boils into steam. The steam is then separated from the water and used to power a turbine or a generator. Any leftover water and condensed steam are injected back into the reservoir,
making it sustainable resource. Another type of geothermal power plant is the binary power plant that operates on water at lower temperatures of 107 degrees Celsius to 182 degrees Celsius. These plants use the heat from the hot water to boil a working fluid, which is actually an organic compound with a low boiling point. The working fluid is vaporized in a heat exchanger and used to a turbine generator. The water is then injected into the ground to be reheated. The water and the working fluid are kept separated during the whole process. So there is little or no air emissions. And the simplest geothermal power plant is the dry steam power plant that draws from underground steam as resource of energy. The steam is piped directly from the underground wells to the power plant, where it is directed to a turbine generator unit. Having this kind of geothermal power plant literally provides us advantage and disadvantage on our daily lives. So let's hear it one by one. And if you have one in your mind right now, please share us your answer. Amazing, grade 9. The advantages of geothermal power plant on our lives are the following. Geothermal power plants are environmentally friendlier than conventional fuel sources, such as coal and other fossil fuels. In addition, the carbon footprint of a geothermal power plant is low, while there is some pollution associated with geothermal energy. This is relatively minimal when compared to fossil fuels. It has renewable energy source that will last until the Earth is destroyed by sun in around 5 billion years. The hot reservoir within the Earth are naturally replenished, making it both renewable and sustainable. Since there is geothermal energy which is naturally occurring, there is no fuel required, such as with fuels or fossil fuels that are finite resource, which needs mining or otherwise extracting from the earth. On the other hand, there are disadvantages of having geothermal power plant. The largest single disadvantage of geothermal power plant is that its location is specific. So geothermal power plant need to be built in places where there is energy or where there is accessible energy, which means that some areas are not able to exploit this resource. Geothermal energy also runs the risk of triggering earthquakes. This is due to alterations in the Earth's structure because of digging. This problem is more prevalent with the enhanced geothermal power plants, which force water into the Earth's crust to open features to greater exploitation of the resources. However, since most of the geothermal plants are away from population centers, the implications of these earthquakes are relatively minor. It is important for the government and industry to assess the geothermal energy pros and cons in order while mitigating against any potential problems. I wish one day, one of you, my fellow TarlakHenyos, will be able to enhance and incorporate new technology to harness Earth's energy. In the Philippines, geothermal power plants are used to generate electricity in Tiwi, Albay, Kidapawan, North Cotabato, Calaca, Laguna, Tangonon, Leyte, Bago City, Negros Occidental, Valencia, Negros Oriental, and Bacon, Sorsogon.
Let us now wrap up today's lesson. The key instrument in harnessing geothermal energy is a turbine generator, which converts energy into electricity. To harness geothermal energy, we should understand the steps how geothermal power plant works, and the first one is that a geologist must certify a place where there are enough geothermal hydro resources. Wells will be drilled 1 or 2 miles deep into the earth to pump steam or hot water to the surface. The hot water pumped from deep underground through a well are always under high pressure. The second is when the water reaches the surface and the pressure is dropped, which causes the water to turn into steam. Third will be the steam will spin the turbines, which is then connected to a generator that will now produce electricity. Fourth step is when the steam cools off in a cooling tower. It will now condense back to the water. And finally, that cooled water is pumped back into the earth to begin the process again. Knowing the process of harnessing geothermal energy, harnessing geothermal energy should be accompanied by knowing the different types of geothermal power plant. The flash steam power plants, binary power plant, and the dry steam power plants may have difference in technical processes, but it always aims to produce efficient electrical energy for thousands of households. Important advantages of geothermal power plants are mainly being environmentally friendly than conventional fuel resources such as coals and other fossil fuels. The geothermal power plants utilizes hot reservoir within the earth, which are naturally replenished, making it both renewable and sustainable. The largest single disadvantage of geothermal energy is simply location and may run the risk of triggering earthquakes because of digging. However, since most of the geothermal power plants are away from population centers, the implication of these earthquakes are relatively minor. Let us now check if you understand our lesson for today. I want you to use your learning activity sheets, or if you don't have one right now, just use your science activity notebook. Please write true or false or true if the statement geothermal power plant is correct and false if it is not. To our viewers and listeners, please type in your answer in our chat box. Number 1, geothermal power plants are environmentally friendly than conventional fossil sources such as coal and other fossil fuels. Number 2, hot steam will spin the turbine, which when connected to a generator will not produce electricity. The flash steam power plants, binary power plant, and the dry steam power plants are the same in technical processes to harness geothermal energy. Number 4, geothermal power plants utilizes hot reservoir within the earth which are naturally replenished, making it both renewable and sustainable. Number 5, true or false? A disadvantage of geothermal energy is not simply location and may not run the risk of triggering earthquake because of digging. Now, let us check your answers. Number 1, true. Number 2, false. Number 3, false. Number 4,
True. And number 5, false. Did you get all the correct answers? Amazing, grade 9. Thank you so much, learners, for listening. Another part of your learning journey has been achieved. I hope you enjoyed today's lesson and thank you for your cooperation. Before we end our session, kindly write your assignment for our next lesson. Your assignment is to explain how different factors can affect the climate of an area. Write that in your learning activity sheets or notebook. Did you get that? That's great, amazing, grade 9. Always remember that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving quality education. Just keep on tuning to our radio TV station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. Don't forget to like and share. Once again, I am Teacher Peter Beltran, your grade 9 science broadcaster. That is all for today. And in this time of pandemic, let's take care of each other and be a blessing to everyone. Until next time, God bless everyone. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19.
Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Good afternoon, grade 9 Math Henyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Once more, this is Ma'am Renilyn Eliapitan, your teacher broadcaster in mathematics for grade 9 learners, broadcasting remotely from Tarlac City. I am glad that you joined me today for another challenging and mind-boggling lesson on problem solving, which is the most important part and the most essential skill to be developed as 21st century learners. For those who are on the FB live stream, I hope that you will participate by answering some questions in your comment box. Surely your teachers will give you additional points for your participation and performance. To those who are listening over the radio, please listen attentively and get the most out of this discussion. Please be with me until the end of this challenging discussion. For today, we are now in lesson 6. Our title of our lesson today is Solving Problems Involving Parallelograms, Trapezoids, and Kites. That is the last lesson on quadrilaterals. Are you ready, Math Henyos? All right, fasten your seatbelts and let us drive through the math world of problem solving. For today, you are expected to solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites. You are to apply theorems and properties involving parallelograms, trapezoids, and kites in solving. And lastly, you are to solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites completely and accurately. Please go to a comfortable place with your papers or notebooks, pen or ballpen. And please take note of the important things that you are going to remember, especially how to solve problems. Get your learner's material and let us explore and study together. In the previous lessons, you have learned about the 3 types of quadrilaterals, namely the parallelogram, the trapezoid, and the kite. You have also learned about each of their properties and theorems. And as students of geometry, remember
these properties and theorems, for they are useful in geometry problems. For our recall, let's have short true or false questions for you to answer. I will give you 3 seconds to answer. And at the end, write your answer in your chat box. Okay, let's have question number 1. In a parallelogram, any two opposite angles are congruent. I repeat, in a parallelogram, any two opposite angles are congruent. What is your answer? Ready? 1, 2, 3. Okay, the answer is true. Very good. Now, let's proceed to the next question. Please answer on your chat box if you want to answer. Okay, next question, a quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent is a pi. A quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent is a chi. Ready? 1, 2, 3. All right, the correct answer is true. Did you get that? I hope you're doing well. Now let's proceed to question number 3. The median of a trapezoid is parallel to the bases, and its length is equal to half the sum of the lengths of the bases. The median of a trapezoid is parallel to the bases, and each length is equal to half the sum of the lengths of the bases. Ready? 1, 2, 3. Very good. If your answer is true, are you excited with the next question? Now let's proceed. The legs of an isosceles trapezoid are parallel and congruent. The legs of an isosceles trapezoid are parallel and congruent. Ready? 1, 2, 3. Okay, the correct answer is false. Are you correct? Well done. Now for the last question. The area of a kite is the product of the lengths of its diagonals. The area of a kite is the product of the lengths of its diagonals. Ready? 1, 2, 3. The answer is false. Okay, so did you get a perfect score out of this short quiz? Now, let us move on. For those who got perfect score, congratulations. For those who did not make it or make it on the other time, study some more. Okay, now I have some here things to remember for you. And as you go on solving problems with parallelograms, trapezoids, and kite. First is the properties and theorems on parallelograms, including trapezoids and isosceles trapezoids and kites. The next is the steps or procedure in solving word problems. And the last is important formulas in relation to special parallelograms like areas and perimeter. Now, I have something to share to you, which is my secret. This is a method of solving problems. I have Aresk. My friend Aresk have been my companion in solving problems, and I hope you will adopt this method, for this is really tested and works on any kind of problems to solve. My Aresk has acronyms. A for analyzation, that is when you read the problem, you have to analyze it and identify the given and ask in the problem. For R, you have to represent the question asked or the unknown by a variable. So that is representation. E for equation, you are to know how to write the equation using variables or apply formula to use. And then S for your solution. Solve the problems using appropriate math concepts. And then for C, the most important is checking. Check your answer to be sure. This is now the method which we are going to use today in most of our problem solving. Now,
Open your material, learner's material on page 341, and let us do activity 20 entitled Show More What You've Got. These are sample problems that we are going to solve found in your book. Okay, let us begin. We have problem number 1. Given that quadrilateral WISH is a parallelogram, if the measure of angle W is equal to x plus 15 and the measure of angle S is equal to x plus 5, what is the measure of angle W? In geometry, drawing the figure is very helpful in analysis. So our arrest is to be used if it is possible. Sometimes there are problems that you do not need to use your arrest. Now let's have this one. We are to draw the parallelogram, and that is named as WISH. And then from the given, we are to label our parallelogram. Says that the measure of angle W is x plus 1. And then the measure of angle S is 2x plus 5. So from the given, think of the mathematical concept that we are going to use. What property or given? Since we see opposite angles, perhaps our property is in a parallelogram, opposite angles are congruent. So we can say that angle W is congruent to angle S, which means they have the same measure or equal measure. So what we are going to do, we are going to equate the two measures of the two angles, solve for x so that we can find the measure of angle W. So by transposition, you have 15 minus 5 equals 2x minus x. And then simplify the answer. Therefore, our x is equal to 10. Now, this value of x will be used in finding the measure of angle W. Let's take the measure of angle W, which is x plus 15. Can you guess the answer? Or can you find the answer? Well, the answer is plug in x with 10 and then just add. Then you have now the measure of angle W. So our angle W is equal to 25 degrees. Easy, right? Wow, you are doing good if you get the correct answer. Okay, there is a follow-up question here, which says that parallelogram WISH is a rectangle, and its perimeter is 56 cm. One side is 5 cm less than twice the other side. What are the dimensions and how large is its area? You see, we are in geometry, but we are to apply algebra. So we need also to master our algebra. Okay, now we have a rectangle. So draw the figure, name it as WISH. Now what are for our arrest? Now let's apply analyzation. What are the given? So based on the problem, we have 56 cm as our perimeter. Are there other values that you can see? No more. So proceed to ask. What are asked in the problem? So you have the dimensions. There are two dimensions of the rectangle, the length and the width, and also find the area. So there are two problems that you're going to answer. Now let's proceed to R in our arrest, the representation. So let's represent the unknown or what is asked in the problem. So let x be the width and let 2x minus 5 be the length based on the problem. Okay? Now, as soon as we have the representation, we can now proceed to finding the equation. What equation are we going to apply? Of course, since the given is perimeter, so let's apply the perimeter of rectangle. Since the area is also asked, so we need the area, which is length times width. So we are already halfway with our arrest. Now let's go to our solution. Our solution is based on the equations that we have. So first, we have the perimeter, which is equal to 2L plus 2W. Since in the figure, we already labeled out the length and the width, now let us substitute or plug in the given. So our P is 56 cm,
and our L is 2x minus 5, and our W, the width, is x. Okay? Perform the indicated operation, you come up with 56 equals 40. 4x minus 10 plus 2x. And then, combine similar terms by transposition. Now you have 6x equals 66, or 66 is equal to 6x. Therefore, what is our x? Now you can do that already. Divide both sides by 6 and you have x equals 11. Since x is our width, therefore, our width is now 11 cm. So we have already the width as x. And then, let's proceed on finding the length of your rectangle. So based on the measure 2x minus 5, substitute x with 11, then multiply and subtract. And then, what do we get? What is our length? Very good. Our length is 17 cm. Did you get that? So we have already the dimensions. Now let's proceed to the area. So the area is length times width. So let's just plug in the values of our width and length. So we have 17 times 11, and our area now is 187 square cm. Do not forget the square in your unit. All right? Did you get it, class? Did you understand how to solve problem using the RS? So it's easy, right? Does it help you how to solve problem? It helps a lot, isn't it? Now, don't get tired because remember, patience is a virtue. We need that all the way to success. Now, let's proceed to, we have checking, I forgot. So when we check, be sure that the two sides of our equation are equal. So if that is the case, then your answers are correct. If the checking on the area, we have to plug in the given, and then if both sides of the equations are correct already, then your answer is correct. Perfect, right? Now let's proceed to question number 2. Now we have isosceles trapezoid. Quadrilateral POST is an isosceles trapezoid with line segment OS parallel to line segment PT. Line segment ER is its median. So, if line segment OS is equal to 3x minus 2, line segment PT is equal to 2x plus 10, and line segment ER is equal to 14, the question is, how long is each base? So, we are going to find the base of your isosceles trapezoid. You know already what is an isosceles trapezoid, so let us draw the figure with its proper name. So we have P trapezoid POST with ER as its median. Let us label our figure. It says that line segment OS is parallel to line segment PT, and line segment OS is 3x minus 2. Line segment PT is also 2x plus 10, and our median is 14. So what concept are we going to use? Very obvious, right? So that is the median of an isosceles trapezoid. So the median, you know already the formula for the median of isosceles trapezoid, and that is 1/2 of the sum of the bases of your trapezoid, or the sum of the bases divided by 2. Okay, so let us solve for the bases. So just plug in the given in the formula. So our M, or the median, is 14. Our B1 is 2x plus 10. Our B2 is 3x minus 2. Perform the indicated operation, cross multiply, and then combine similar terms by transposition so that we can find the value of x. So our x is equal to 4. The x value will help us to solve for the bases. Now let's have first the line segment OS as one of the base. And we have 3x minus 2. Plug in the x, which is 4. So, what do you think is the answer? Easy, right? 12 minus 2, and that is 10. So, our base 1 is 10 units. Now, let's proceed to the second base. That is 2x plus 10. Substitute x with the value of x, which is 4. So, we have now 8 plus 10.
and our base 2 is 18. Easy, right? As if it's difficult, but it's easy with our method. Okay, so let's do the checking. So we have already found the values that we want to get. So for our checking, let's get the original equation, plug in all the given values, and then find out whether the two sides of your equations are correct. If that is the case, then our answers are correct. Okay, did you get our process in solving the problems? I'd like you to know the process so that even 1 million problems you can solve. Just you have the process. Okay? So now let's proceed to another problem. Same figure, but the question is different now. It says here that one base is twice the other, and the line segment ER is equal to 6 cm long. What is, or how long are the legs if its perimeter is 27 cm? Okay, so same figure, but our median is already 6 cm. So in our analyzation, we have to write the given, which is 6 cm, okay, and then 27 cm for our perimeter. What is asked? The length of each leg. Okay, so same process for our representation. We need the length of the bases so that we can find the length of the legs. So let x be the base 1 and let 2x be the base 2. So let L1 be the leg and L2 be the other leg. Okay, so we're going to use the median of isosceles trapezoid with its formula, and also the property, the legs of an isosceles trapezoid are congruent. Okay, so with those concepts, we can solve our problem. With our equation, we have the M, the median, and the perimeter. Why our perimeter is B1 plus B2 plus L1 plus L2? Because in perimeter, we are only getting the total lengths of the sides. So let's proceed with our solution. Okay, with our first equation, plug in all the given based on our drawing, and then solve, and we get the value of x. The value of x will help us find our bases. So x is 4, so that is already one base, and that is 4 cm. What do you think is the length of our second base? Easy, right? Since our second base is 2x, simply multiply 2 and 4. So that is 8 cm. Okay, so now let's proceed to finding the legs. Okay, so we have those representation. So we will be using now the perimeter. So plug in the P, the B1, the B2. And don't forget to substitute L sub 2 with L sub 1, since leg 1 is congruent to leg 2. Now let's have, okay, the computation. Then leg 1 is equal to 7.5. What do you think is leg 2? Of course, leg 2 is the same as leg 1. So leg 2 is also 7.5. Well done. So let's check. Okay. So if the two sides of the equations are already equal, then our answers are correct. Okay. Now let's have problem number 3. Okay. With this problem, we are just going, I'm just going to show you the analyzation, the representation, okay, and the concept. And then we have to use our equation, the perimeter, and then plug in all the given, solve for x, and then we have x as 3.5, and then we have line segment LE is equal to 2x. So our line segment LE is equal to 7. Okay, our checking, go to the equation, plug in all the given, and then the equations are already equal, then our answer is correct. So you've been
taught how to solve problems, and I hope you will be able to do it, apply it to real life application. So for your next activity, do activity 21, fantastic quadrant table. You will be creating a table with a shape of quadrilateral. So that is exciting. So you refer to pages 342 to 343. You ask the help of your teacher so that you can do your activity. So now, my dear learners, thank you for listening. Thank you for joining with me in this learning. I hope that you learned a lot today. So once again, I am Ma'am Renilyn A. Lapitan, your math broadcaster, telling you, till next time, keep safe and God bless us all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. Ako si Ma'am Ruela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay kasalukuyang naririnig mula sa Barangay San Rafael, Tarlac City, sa pamamagitan ng remote live broadcast. Maaari ring mapanood sa Facebook page at sa YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26 ang episode na ito. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Halina mga kapantas, samahan ninyo ako sa pagtuklas ng panibagong alaman. Handa na ba sa panibagong araw na ito? Naway ikaw ay nasa maayos na kalagayan habang hawak mo ang iyong self-learning activity sheet. Maglabas ng malinis na papel at panulat upang itala ang mga mahahalagang detalye at para na rin sa maikling gawain mamaya. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ka, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa comment section ng ating Facebook Live at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating programa. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan na lamang natin ito offline. Naaalala niyo pa ba ang araling tinalakay noong Lunes? Mahusay kapantas! Matapos matalakay ang maikling kwentong sino ang nagkaloob, napanitikan o maikling kwento ng Pakistan noong nakaraang episode at napatutunayang ang mga pangyayari o transformasyong nagaganap sa tauhan ay maaaring mangyari sa tunay na buhay. Natutuhan din natin sa araling ito na ang Diyos ay hindi nagsasawang magkaloob ng biyaya. Huwag lang tayong makalimot, magpasalamat at manampalataya.
Natalakay din ang mga elemento ng maikling kwento at batid kong hindi na rin bago sa inyo ang mga ito. At ang tinatawag nating tunggalian, ito ay ang labanan o pagharap ng tauhan upang masolusyonan ang problema. Alam kong hindi na rin bago sa inyo ang mga uri ng tunggalian, sapagkat mula noong elementarya hanggang ngayon ay ginagamit natin ito upang masuri ang mga tunggalian sa kwento, batay sa napakinggang pag-uusap ng mga tauhan. Bukod pa riyan, ay batid ko ring nakapanood na kayo ng mga programang pantelebisyon na kakikitaan ng mga tunggalian na maiuugnay ninyo sa tunay na buhay. Sang-ayon ba kayo sa aking sinabi, mga kapantas? Tama! Dahil dyan, bigyan ninyo ng naglalagablab na palakpak ang inyong mga sarili. Nabanggit kanina na hindi na bago sa inyo ang uri ng tunggalian dahil ginagamit ninyo ito sa paraan ng pagsusuri ng tauhan sa maikling kwento. Nabanggit din na nakapanood na kayo ng mga programang pantelebisyon at ang mga programang ito ay kinagkikitaan ninyo ng mga tunggalian at naiuugnay nyo sa inyong mga buhay. Bago tayo tumungo sa ating tatalakayin sa araw na ito, ay magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa mga tunggalian. Maglabas kayo ng papel at panulat o ballpen para sa ating paunang pagsasanay. Nakapaglabas na ba ng mga kagamitan? Magaling! Bibigkas ako ngayon ng mga sikat o pamosong linya ng mga artista sa iba't ibang pelikula na marahil inyo nang napanood. Sasabihin ninyo ngayon kung kanino kaya sila nakikipagtunggali o sino kaya ang kanilang kalaban. I-comment lang ninyo ang inyong sagot sa ating comment section. Narito ang mga pagpipilian. Makinig mabuti mga kapantaas upang maiwasang magkamali. Una, tao laban sa tao. Ikalawa, tao laban sa sarili. Ikatlo, tao laban sa kalikasan. At ikaapat, tao laban sa lipunan. Ulitin ko, narito ang mga pagpipilian. Una, tao laban sa tao. Ikalawa, tao laban sa sarili. Ikatlo, tao laban sa kalikasan. At ikaapat, tao laban sa lipunan. Uulitin ko lamang ang mga linya ng isang beses. Sa bawat item ay bibigyan kayo ng 3 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin. Handa na ba kayo? Kung ganoon, simulan na natin. Unang linya, mula sa pelikulang Aurora na pinagbibidahan ni Ann Curtis. Makinig mabuti mga kapantas. Lumubog ang barkong Aurora. Malapit sa lugar namin dito sa isla. May 1,000 pasahero ang kaagad namatay. Nakita na ang karamihan, pero hanggang ngayon marami pang nawawala. Inaanod hanggang maanod, dito mismo sa aming baybay. Lumubog ang barkong Aurora. Malapit sa lugar namin, dito sa isla, may 1,000 pasahero ang kaagad namatay. Nakita na ang karamihan, pero hanggang ngayon, ay marami pa rin ang nawawala. Inaanod hanggang maanod, dito mismo sa aming baybay. Anong tunggalian kaya ang nangibabaw sa linyang binagkas ko, mga kapantas? Isulat na ang inyong kasagutan. Ikalawang linya mula sa pelikulang Walang Himala na pinagbidahan ni Nora Honor. Walang himala
Ang himala ay nasa puso ng tao. Nasa puso nating lahat. Tayo ang gumagawa ng himala. Tayo ang gumagawa ng mga sumpa at ng mga Diyos. Walang himala. Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Nasa puso nating lahat. Tayo ang gumagawa ng himala. Tayo ang gumagawa ng mga sumpa at ng mga Diyos. Walang himala. Anong tunggalian kaya ito, mga kapantas? Ikatlong linya mula sa pelikulang Isang Bala Ka Lang na pinagbibidahan ni Fernando Poe Jr. Huwag mong sabihing malakas ka. Huwag mong sabihing marami kang tauhan. At huwag mo ring sabihing marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang. Huwag mong sabihing malakas ka. Huwag mong sabihing marami kang tauhan. At huwag mo ring sabihing marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang. Pumili na mga kapantas ng sagot sa mga nabanggit na pagpipilian kanina. At para naman sa apat na linya mula sa pelikulang Bituing Walang Ningning na isinaad ni Sherry Hill. You're nothing but a second-rate, trying hard, copycat. You're nothing but a second-rate, trying hard, copycat. Alam kong pamilyar ka rin sa linyang ito, kapantas, kaya isulat mo na ang iyong sagot. At para naman sa huli at ikalimang linya mula sa pelikulang Rizal na pinagbibidahan ni Cesar Montano. Ikinulong nila, pinatay nila, pinukay sa libingan, itinapon. Ganyan ang ginawa ng iyong mga kababayan at kasaysayan ng aking mga kalahi. Ikinulong nila, pinatay nila, hinukay sa libingan, itinapon. Ganyan ang ginawa ng iyong mga kababayan sa kasaysayan ng aking mga kalahi. Kapantas, ano kayang tunggalian ang ipinakikita ng linyang aking binasa? Ngayon, atin nang talakayin ang inyong mga naging sagot. Handa na ba kayo? Sa una, ang tamang sagot ay tao laban sa kalikasan. Bakit kaya tao laban sa kalikasan ang naging sagot? Dahil isinasaad dito na nagkaroon ng paglubog ng barko na may tuturing na trahedya sa karagatan at madaming bangkay pa ang hindi natatagpuan. Muli, ang tamang sagot ay tao laban sa kalikasan. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Mahusay, kapantas! Sa ikalawa naman, ang tamang sagot ay tao laban sa sarili, sapagkat isinasaad ng tauhan o ni Nora Honor ang pangungumbinsi sa bawat sarili na patungkol sa himala. Mga kapantas, muli ang tamang sagot sa ikalawa ay tao laban sa sarili. Nakuha nyo ba ang tamang sagot? Magaling! Sa ikatlo naman, ang tamang sagot ay tao laban sa tao. Dahil nagsasabi si FPJ sa kanyang katunggali patungkol sa lakas, tauhan at salapi. Ngunit sinabi na isang bala ka lang o isang bala ang kanyang magiging katapat kapalit ng kanyang buhay. Muli, ang tamang sagot ay tao laban sa tao. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Magaling! Dumako tayo sa ikaapat. Ang tamang sagot sa ikaapat na bilang ay tao laban sa tao. Bakit kaya ito ang naging kasagutan, mga kapantas? Isip-isip! Ayan,
Marahil ay naririnig na ng karamihan o ginamit na ninyo ang mga katagang ito na binanggit kanina. Isinaad ni Sherry Hill ang mga linyang ito sa sikat ding aktres na si Sharon Cuneta. At bukod pa riyan, matutukoy na sinabihan nito ay isa ring tao na kanyang katunggali. Kaya naman, naging tao laban sa tao ang naging kasagutan. Nakaapat na ba kayo ng tamang sagot? Napakahusay! Tignan natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang sagot. Dumako tayo sa huli at panglima. Ang tamang sagot sa panglimang bilang ay tao laban sa lipunan. Bakit kaya ito ang sagot? Dahil kung mapapansin, ito ay mula sa pelikulang Rizal at nabanggit ang kababayan, kasaysayan at kalahi. Muli, tao laban sa lipunan ang wastong sagot. Nakuha nyo ba ang lahat ng tamang sagot? Magaling kapantas! Batay sa aking isinaad pa lamang sa ating ginawang maikling pagsusulit, ay lubos na ninyong nauunawaan ang tunggalian na tao laban sa tao, sarili, lipunan at kalikasan. Kaya naman, bigyan ninyo ng umatikabong palakpakan ang inyong mga sarili. Nabanggit kanina ang mga sikat na linya ng mga artista mula sa mga programang pantelebisyon na naiuugnay natin sa ating tunay na buhay at ang mga uri ng tunggalian. Ngayon, atin pang payabungin ang talakayan patungkol sa kahulugan ng uri ng tunggalian. Kaya kapantas, makinig kang mabuti. At pagkatapos nito, mamaya ay susuriin ng mga tunggalian na tao versus tao at tao versus sarili sa kwento batay sa napakinggang pag-uusap ng mga tauhan. Handa na ba kayo mga kapantas? Kung ganoon, makinig mabuti. Narito ang 2 uri ng tunggalian. Ito ay ang panloob at panlabas na tunggalian. Una, panloob na tunggalian. Sa panloob na tunggalian, matatagpuan ang tao laban sa sarili. Ito ay isang uri ng tunggalian na nakapaloob o tunggalian na panloob dahil nangyayari ito sa loob ng tauhan. Ibig sabihin, sa tunggalian na ito ay kalaban ng pangunahing tauhan ang kanyang sarili. Nakikita o napapansin ito kapag ang mga pangunahing tauhan o ang pangunahing tauhan ay nahihirapan sa pagdedesisyon kung tama ba o mali. Muli, sa panloob na tunggalian, mayroon tayong tinatawag na tao laban sa sarili. Isang halimbawa ng tunggaliang ito ang nabanggit kanina na pelikulang Walang Himala. Ang ikalawang uri ng tunggalian ay panlabas na tunggalian. Mayroon itong 3 halimbawa. Una, tao laban sa tao. Ito ang pinakaunang halimbawa ng panlabas na tunggalian. Sa tunggaliang ito, ang kalaban ng pangunahing tauhan ay isa pang tauhan o kaya naman ang kanyang kapwa. Ito ang klasikong bida laban sa kontrabida na eksena. Kagaya ng nabanggit na halimbawa ng pelikula kanina na pinamagatang Bituing Walang Ningning. At para naman sa ikalawa, ang tao laban sa kalikasan. Sa tunggalian naman na ito, ang pangunahing tauhan ay naaapektuhan ng mga puwersa ng kalikasan. Halimbawa, ang biglaang pagputok ng bulkan na maaaring maglagay sa pangunahing tauhan sa panganib. Isang halimbawa pa nito ang pelikulang Aurora na nabanggit kanina. At para naman sa ikatlo, ang tao laban sa lipunan.
Ang pangunahing tauhan sa tunggalan na ito ay nakikipagbanggaan sa lipunan. Halimbawa nito ang pagsuway sa mga alituntunin ng lipunan o di kaya ang pagtakwil sa kultura ng lipunan. Gaya ng pelikulang nabanggit kanina na pinamagatang Rizal. Ito ay nasa tunggaliang tao laban sa lipunan. Mas lalo mo bang nauunawaan ng mga uri ng tunggalian? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang kahalagahan ng uri ng tunggalian. Ang tunggalian ay nagiging instrumento para sa madudulang tagpo. Ito ay ginagamit para makapagbigay ng kapanapanabik at kawili-wiling mga pangyayari. Ito ang pakikipagsapalaran o pakikipagtunggali ng mga sentrong tauhan laban sa kanyang mga hamong hinaharap o kinahaharap. At para naman sa ikalawang kahalagahan ng uri ng tunggalian, mahalaga rin ito dahil ito ay humuhubog sa pagkatao ng tauhan at siyang nagtutulak sa mga pangyayari sa kwento. Ngunit sa isang maikling kwento, kadalasan, isa lamang ang problema o hamon na hinaharap ng pangunahing tauhan. Samantala, kung nobela naman, maraming hamon ang hinaharap hindi lamang ng pangunahing tauhan, kundi ang iba pang mga karakter. Dumako na tayo sa pagsusuri ng mga tunggalian na tao at tao versus sarili. Sa kwentong batay sa napakinggang pag-uusap ng mga tauhan. Upang masagot ito, buksan ninyo ang inyong compendium sa pahina 38, pangwakas na gawain. Narito ang panuto, makinig mabuti. Basahin at suriin ang pahayag ng mga tauhan sa kwento. Isulat ang uri ng tunggaliang nangibabaw sa pahayag at ipaliwanag kung bakit ito ang uring iyong pinili. Ulitin ko, basahin at suriin ang pahayag ng mga tauhan sa kwento. Isulat ang uri ng tunggaliang nangingibabaw sa pahayag at ipaliwanag kung bakit ito ang uring iyong pinili. Ang pahayag o salita ang aking babasahin mula sa maikling kwentong tinalakay noong Lunes na pinamagatang Sino Nagkaloob. Makinig mabuti mga kapantas upang maunawaan ang aking babasahin. Sabihin ninyo, mahal kong mga anak, sino ang nagkaloob ng lahat ng inyong kinakain? 6 sa kanila, ang dagling sumasagot, Amang hari, kayo po ang nagkaloob ng aming pagkain. Ngunit ang 7 prinsesa ay laging tahimik lamang. Isang araw, pinilit ng hari na sumagot din ang 7 prinsesa. Sabi nito, Ama, Diyos po ang nagkakaloob ng lahat. Lahat ng nasa atin, lahat ng ating kinakain, kinukuha natin sa Kanya. Ang sagot na ito'y ikinagalit palalo ng hari. Lumayas ka! Sigaw niyon. At inutos ito ang isang alila para ilabas ang prinsesa at iwan ito sa gitna ng gubat. Muli, makinig mabuti mga kapantas upang maunawaan ang aking babasahin. Sabihin ninyo, mahal kong mga anak, sino ang nagkaloob ng lahat ng inyong kinakain? 6 sa kanila, ang dagling sumasagot, Amang hari, kayo po ang nagkaloob ng aming pagkain. Ngunit ang 7 prinsesa ay laging tahimik lamang. Isang araw, pinilit ng hari na sumagot din ang 7 prinsesa. Sabi nito, Ama, Diyos po ang nagkakaloob ng lahat. Lahat ng nasa atin, lahat ng ating kinakain, kinukuha natin sa Kanya. Ang sagot na ito'y ikinagalit palalo ng hari.
Lumayas ka, sigaw niyon. At inutusan nito ang isang alila para ilabas ang prinsesa at iwan ito sa gitna ng gubat. Atin nang alamin ang inyong naging kasagutan batay sa pahayag na ating binasa. Handa na ba kayong malaman kung ano ang tamang sagot? Simulan na natin. Ang tamang sagot sa aking pahayag na binasa ngayon, mga kapantas, ay tao laban sa tao. Bakit kaya ito ang tamang sagot? Bakit kaya tao laban sa tao ang tamang sagot? Isip-isip, mga kapantas. Magaling! Nalaman natin mula sa pahayag na aking binasa ang hindi pagkakasundo at pagtaliwas ng ikapito o bunsong prinsesa sa gustong maging tugon ng hari, kaya naman ang prinsesa ay ipinatapon sa gitna ng kagubatan dahil naiiba ang kanyang naging tugon sa 6 na prinsesa. Muli, ang sagot ay tao laban sa tao. Bilang inyong takdang aralin, dahil kayo ay napakahusay, isa pang gawain ang nararapat na inyong gawin. Maliban sa pagsusuri na ginawa natin kanina, ay iugnay ninyo sa kasalukuyang panahon ng mga tunggaliang tao versus tao at tao versus sa sarili sa napanood na programang pantelebisyon. At ipaliwanag mo ito kung paano naging magkaugnay ang programa o palabas na ito sa maikling kwentong Sino ang Nagkaloob. Isulat ito sa inyong sagutang papel at ipapasa sa iyong guro batay sa schedule na ibinigay ng inyong paaralan. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. At ang sumulat at kaagapay natin na sumulat ng script para sa araw na ito ay si Ma'am Rubelin Legaspi. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo na SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, Baitang 8, Ginang Lina, Manansala, Olonan, sumasahing papawid mula sa bayan ng Hirona na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilahok sa pagtugon at paglutas sa hamon ng buhay. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin na ating ipagpapatuloy sa araw na ito. Kailangan lamang tayo ay maging alerto, alisto sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngunit bago natin talakayin ang leksyong yan, nais ko munang balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo. Naalala niyo pa ito, mga anak? Alam kong naalala niyo pa ito. Ang sagot ni Windy na aking natanggap mula sa Tagumbao National High School ay tumpak at mahusay. Ito ang kanyang mga kasagutan.
Ang kanyang sagot ay mabisang paraan ng paglutas ng mga problema. Ang ilan sa mga problemang ating natalakay noong nakaraang aralin ay ang problema sa pag-ibig, problema sa pamilya, problema din sa pera, at maging ang problema sa kalusugan at marami pang iba. Alam niyo mga anak, kailangan nating paghandaan. Gayunpaman, ang pagsubok ay parte na ng ating buhay. Ito nga daw ay ating kakambal. Ang mga problema o pagsubok ay maaaring magdulot sa atin ng kapighatian at kabiguan o hindi kaya ay nagsilbing aral upang gawin nating kalakasan at katatagan sa ating buhay. Ngunit tandaan, ang bawat pagsubok, mga anak, ay may pasimula. Mayroon ding katapusan. Ngayon, bilang pasimula sa ating paglalakbay tungo sa karunungan, nais kong hawakan ninyong mabuti ang inyong mga sandata. Walang iba, kundi ang inyong mga module. Handa na ba kayo? Magaling! Simulan na natin. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating leksyon ngayong araw ay nakikilahok sa pagtugon at paglutas sa hamon ng buhay. At ano nga ba talaga ang ibig ipakahulugan ng salitang hamon? Marahil pinaniniwalaan mo na ang hamon ay pakikipaglaban o pakikipag-away, isang laban. Narinig niyo yung sinabi, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Pero anong nakasaad sa Biblia? Huwag ninyong gantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama, huwag ninyong sumpain ang sumusumpa sa inyo. Sa halip, pagpalain ninyo sila dahil pinili kayo upang tumanggap ng pagpapala ng Diyos. Subalit, hindi ang klase ng hamon na yan ang ating tatalakayin sa hapong ito, kundi anong klase ng laban. Ito ay labang espiritual, labang emosyonal, at labang pangkaisipan. Mga anak, halina't ating kilalanin at harapin ang mga hamon o laban ng ating buhay. Unahin natin ang kasalukuyang ng niyayari ngayon, hindi lang sa ating bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo, ang tinatawag nating pandemyang pandaigdig. At ano nga ba ito? Ang hamon na ating tatalakayin na nasa unang bilang ay ang hamon ng novel coronavirus o tinatawag nating pandemyang pandaigdig. Narito ang mga datos ngayong napapanahon. Sabi nga niya, sa buong mundo, ngayong ika-14 ng Abril, 2021, meron ng 138,013,074 kumpirmadong kaso ng COVID-19. Kasama na dito ang 2,971,864 deaths. Sa Pilipinas, ngayong araw din ito, may bilang po tayong 884,783 kumpirmadong kaso ng COVID-19 na may 15,286 na nawalan ng buhay. Nakakalungkot mang alamin ang mga bagay na ito, pero ito po ay isang katotohanan. Ngunit ang ating pamahalaan, hindi po siya nagpapabaya sa kanyang mga kapwa Pilipino. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo ang mga personalidad na nagkaroon ng sakit ng coronavirus. Naging positibo po sila sa sakit na ito. Unahin po natin ang ating senador na si Juan Miguel Mig Zubiri. Maging ang ating kalihim na kagawaran ng edukasyon, Leonor Magtolis Briones. Sila man ay naging positibo sa COVID-19.
Dagdag pa dito si Michael V., si Christopher De Leon, at marami pang iba. Ang mga salitang laban lang, kaya natin to, kapit lang, tuloy ang hamon ng buhay, matatapos din ito. Ang mga payak na salitang sinasambit ng mga taong nagpositibo sa COVID-19 virus. Sabi ko nga kanina, ang ating pamahalaan, hindi po siya nagpapabaya. Meron po tayong mga health protocols na maaari po nating sundin para po tayo ay maproteksyonan at di mahawaan ng sakit ng coronavirus. Una, kailangan po nating maghugas ng kamay palagi at magsanay ng magandang kaugalian sa pag-ubo at pagbahing. Pangalawa, limitahin ang paghawak sa iyong mukha. Hanggat maaari, kasali ang iyong bunganga, ilong at mata. Pangatlo, mga anak, lagi po tayong magsuot ng mask at iwasan ng matataong lugar at magsanay ng pagitan mula sa kapwa-tao. Ito po yung tinatawag nating social distancing. Pang-apat, kung ikaw na ay lubusan ng gumaling mula sa COVID-19, mag-donate ng plasma. Nagaya po ng ginawa ng ating senador na si Mig Zubiri, nag-donate po siya ng kanyang plasma. At panglima, ulat. Atin pong iulat ang mga pandaraya sa pagsubok sa coronavirus, bakuna at paggamot. Pangalawang hamon na ating tatalakayin sa hapong ito ay ang hamong pangkapaligiran. Unahin po natin ang hamon ng climate change. Mga anak, ano nga ba ang ibig sabihin ng climate change? Ang climate change ay maaaring isang natural na pangyayari o kaya ay maaari ding napapabilis o napapalala dulot ng masamang gawain ng tao. Ano ang patunay sa climate change? Patunay dito ang madalas at matagalang kaso ng El Niño at La Niña. Pagkakaroon ng malalakas na bagyo, malawakang pagbaha, pagguho ng lupa, tagtuyot, at maging ang forest fires. Pangalawa, sa hamong pangkapaligiran ay ang ating mga basura. Basura na tumutukoy sa mga solid wastes. Saan na nga ba nagmula ang mga ito? Nagmula ito sa ating mga tahanan at komersyal na establishmento. Mga nagmula sa sektor ng agrikultura at iba pang basurahang nakakalason. Ngayong 2021, ang ating basura, mga anak, ay dumadagdag kada araw ng 280 tonelada dahil sa mga medical waste na ginagamit ng tao araw-araw gawa ng pandemya sa kasalukuyan. Pangatlo, sa hamong pangkapaligiran ay ang pagkasira ng likas na yaman. Ang ating bansang Pilipinas at ang ating pamahalaan ay hindi po talaga nagkukulang para mapangalagaan ang ating kalikasan. Meron po siyang mga programa na inilunsad upang mapangalagaan ang ating inang kalikasan. Ang unang programa ay ang National Greening Program. Pangalawa, ang Forest Land Management Project. Pangatlo, Ecological Waste Management Act of 2000. Pang-apat, Integrated Natural Resources and Environmental Management Project. And letter E, National Forest Protection Program. Yan po ay mga programang nagkakaisa, nagtutulong-tulong, nagbabayanihan upang mapangalagaan ang ating inang kalikasan. Sana maging kaisa tayo para mapangalagaan natin ang ating inang kalikasan. Pangatlo sa hamon na ating tatalakayin sa hapong ito, mga anak, ay ang hamon ng edukasyon. Handa na nga ba talaga ang DEPED sa hamon ng New Normal Education? Ito ang kanyang layunin. Sabi ng DEPED, ang magpatuloy ng sama-sama habang inihahanda natin ang sistema ng edukasyon
para sa hinaharap. Sa laban na ito, sabi ng ating lokal na edukasyon, haharapin natin ang bagong normal, mga anak, ng may kahabagan, sensibilidad, at pagiging makabayan, upang ang paraan ng pag-aaral ay hindi maging pasanin para sa mga magulang, para sa mga anak at guro, ngunit isang pag-asa sa gitna ng krisis. Dagdag pa ng kagawaran ng edukasyon, kami, ang mga kawani ng DepEd, ay hinikayat ang buong bansa na muling isabuhay ang diwa ng bayanihan. Pahayag yan ng ating Secretary, ni Secretary Briones. Sabi niya, education cannot wait. Sa ilalim ng new normal na pag-aaral, gagamitin ng online o virtual learning sa pamamagitan ng computer, laptop, tablet, gagamitin din ng television at radyo. At module learning naman ang gagamitin para sa mga walang kakayanang bumili ng gadgets o mga nasa malayong lugar. Ang mga printed worksheets at modules na gaya ng nangyayari sa ating panahon ay ihahatid at susunduin ng mga guro sa mga batang nanirahan sa liblib na pook na walang kuryente at walang internet access. Inaasahan ng gabay ng mga magulang ang kakailanganin para maturuan ang mga anak. Mga anak, meron namang mga pamamaraan Meron namang mga tamang pag-uugali upang ang mga hamong ito ay magsilbing kalakasan ng ating buhay at upang ito ating malampasan at mapagtagumpayan. Una, kailangan po nating bigyang halaga ang ating sarili. Ayon kay Branden, ito ay kabuuan o kautusan ng pagtitiwala sa sarili. Umiiral ito bilang resulta ng isang lubos na pangangatwiran ng bawat tao, mga anak, ay mayroong kani-kanyang kakayahan na harapin ang hamon ng buhay at makaunawa at makalutas ng mga suliranin. Pangalawa, mga anak, ang pagiging optimismo. Alam kong gustong-gusto niyong malaman kung anong ibig sabihin ng salitang optimismo. Ipagpatuloy lang ang pagiging alerto sa pakikinig at ito ang kanyang kahulugan. Ang optimismo ay ang pagkakaroon ng magandang pananaw sa buhay at ang kabutihan ay laging panalo laban sa lahat ng anyo ng kasamahan. Pangatlo, kailangan din nating maging matatag, maging matibay sa lahat ng hamon ng buhay. Pwede nating sabihin sa ating sarili, tila ba ang pagsubok ay isang malakas na hampas ng alon sa isang kastilyong buhangin na kung saan ay sumisira ng buhay. Subalit, kapatid, huwag kang susuko. Lahat ay kakayanin. Kasama natin ang Panginoon. Mga anak, dumako tayo sa mga ilang mga personalidad na pinili na maging ugali ang pagiging optimismo. Alam kong kilalang kilala niya siya. Ito po ang kanyang kwento. Sino po kaya siya? Siya po ay alright po, ang inyong mga sagot ay si Arnold Schwarzenegger. Mahusay at magaling. Tumpak ang iyong kasagutan. Siya nga po ay si Arnold Schwarzenegger. Ito po ang kwento tungkol sa kanya. Siya ay isang personalidad na nagtagumpay sa hamon ng buhay. Bakit ko nasabi yon? Pakinggan po natin ang kwento tungkol kay Arnold Schwarzenegger. Ito po ang kwento. Sabi ng mga naysayers, si Arnold ay hindi mananalo sa kompetisyon ng bodybuilder. Pero anong ginawa ni Arnold, mga anak? Siya po ay nagsanay ng mahabang panahon. Ilang beses, hindi lang isa, mga anak, kundi 7 beses. Ano ba ang sabi ng mga naysayers? Siya daw ay hindi rin papasa bilang aktor sa Hollywood. Pero ano po ang nangyari? Si Arnold ay kilala ngayon bilang Hollywood movie star. So kilala po siya. Pangalawa, mga anak,
hindi po siya nawalan ng pag-asa. Siya ay naging matatag sa kanya at nagkaroon ng tiwala sa kanyang sarili na ipagpatuloy ang buhay. Mga anak, alam kong nagustuhan niyo ang ating aralin. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin sa araw na ito. Una, kailangan po nating maging matatag sa hamon ng buhay at huwag susukuan lahat ng pagsubok dahil lahat ng yan ay kakayanin mo kahit gaano pa yan kahirap. Pangalawa, maraming hamon ang ating kakaharapin sa buhay. Minsan, mapagtatagumpayan natin, minsan, tayo ay sawi. Pero sa kasawian, matututo ng aral sa buhay. At yan ang magiging sandata natin para sa ating kinabukasan. Pangatlo, huwag kang matakot sa hamon ng buhay, mga anak. Dahil nandyan ang Panginoon na kaagapay mong tunay. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakikita ninyo na kayo ay aktibo at alerto na nakikibahagi sa ating aralin ngayong hapong ito. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ating ipagpatuloy ang kagandahang asal, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na, mga anak, upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat na nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang paten sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat tanong. Sulat ang titik ng tamang sagot sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo, mga anak? Alam kong handang-handa na kayo at excited na kayong malaman at masagutan ng tama ang ating mga katanungan sa hapong ito. Unang tanong. Alin sa mga sumusunod na pahayag nang nagpapakita ng katatagan ng loob? A. Paglaro sa labas kahit umuulan. B. Magpabakuna laban sa epidemya o sakit. C. Mag-alaga ng halaman. D. Makipag-away sa kapwa. Inyong isulat ang inyong mga kasagutan. Ang tamang sagot ay B. Pangalawang tanong. Piliin sa mga sumusunod na sitwasyon ang naglalarawan ng katatagan ng loob. A. Kaingitan ng kapitbahay na umaasenso sa buhay. B. Pagtawanan at libakin ang mga taong tumutulong sa kapwa. C. Paghahatid sa publiko ng katotohanan at wagas ng paglilingkod upang tugpuin ang maling impormasyon. D. Sa panahon ng pandemya, iasa lahat sa gobyerno ang paglutas ng suliraning ito. Halina't piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter C. Pangatlong tanong. Ano-ano ang mga suliraning pangkapaligiran na higit na kinaharap ng bansa sa kasalukuyan? Ang tanong ay, ano-ano? Ibig sabihin, meron po tayong sagot na mahigit sa isa. Ang pagpipilian natin ay solid waste. B. Pagkasira ng likas na yaman. Letter C. Climate change. Letter D. Kawalan ng masasakyan. Ang tamang mga sagot ay A, B, at C. Mahusay kung ang inyong mga sagot ay tatlo. A, B, and C. Pang-apat na tanong, positibo sa pananalita tulad ng kaya ko ito o mahusay ako rito. Ano ang pinahihiwatig ng katagang ito? A. Pagiging positibo sa buhay. B. Pagiging bahagi sa pagdami ng problema. C. Pagiging maabilidad.
Or D, kulang ng determinasyon. Pumili ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter A. Panglimang katanungan. Alin sa mga sumusunod na pahayag ang hindi makabayang pamamaraan sa laban ng sulong edukalidad? A. Ang ating pagsumikap ay patakaran at nakaangkla sa paglilingkod sa kapwa Pilipino. B. Pagtitiyak sa kaligtasan ng ating mag-aaral, guro at kawani ay unang isaalang-alang sa ating polisiya. C. Sama-sama na habang inihanda ang sistema ng edukasyon para sa hinaharap. D. Salungatin ang gobyerno tungo sa hadikain nito na patuloy na paghilom ng ating bansa sa pandemya. Ang tamang sagot ay letter D. Yan po ang ating maikling pagsusulit. Pinabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man, mga anak, na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Mga anak, huwag po nating kalimutan ang ating mga natalakay na hamon sa hapong ito. Ang una ay hamon ng COVID-19, coronavirus. Alamin po natin yung mga protocols. Sumunod tayo sa ating mga health protocols. Pangalawa, hamong pangkapaligiran. Pangatlo ay ang hamon ng edukasyon. Mga anak, maraming salamat sa inyong pakinig. At maraming salamat sa mga nanood sa ating FB Live. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. At muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, Baitang 8, Ginang Lina M. Olonan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac.